mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Okay, naimbag nga bigat siya po, iti daytoy nga agsapa iti Sabado. Itatan ket 29, ti mabilang iti bulan iti Nobyembre, itagda mga tawen. Kablawan da kayo po, naimbag nga bigat, naimbag nga oras, sapay kumata okay kayo nga danunen, ti programa nga Bantay Bayan, kadagiti nadayaw po nga pagtaingan nyo. Sa dino mga lugar ti anyo kadagiti gundaway basta da kayo po nga dumdumngeg ke nagbibuya ti DZTP Digital TV na imbaga po nga aldawyo. Manen kadagiti amin nga kapada tayo po nga Candonians itata nga agsapa iti Sabado. Good morning Candon City. Ore pa dita bigan na po kablawan da kayo met tinaimbag nga agsapa itentero nga probinsya nga Ilocos Sur dagiti kabangibang tayo nga probinsya ken rehiyon. At kakadwa tayo dayto nga parang iti programa tayo nga Bantay Bayan aging gana iti alas 7. Okay, kumusta kayo na po? Iti dito agundaway ket kayat ko lang i-flex kada kayo, natudwang kayo kadimit. Nagpig sa laki din na po dati tudo na itatta nga parbangon. Ang kuha mo no dita lugaryo, medyo nagtudong at tikas jay kapigsa. Ngam dito Candon City apo ket nagpigsa laki din imbayakaba na mga gulpi. Dito panagtudo na. Medyo napaot pa ibasit mo. Tatatay agring tayo apo mga around 4:20 mangrugrugi nga agtudo. Iti amok ket aging gana lang nga kasjay. Ngam tatay medyo makapag pwesto nako, imbayakaba na mata na po dajay tudo na. Kita terumuar tayo talaga nga dimmanong manin na po ti kalsada. So dajay ti realidad na nga pasama ka po iti daytoy nga agsapa iti Sabado. Ti riga na po ket apektado nga talaga dagitay manalon ta isuda ket isagsagana da dagijay kataltalunan da tapno mulaan da kuman. Ti araramidin da garog ket land preparation nga umuna. Dayjay ket dayjay kataltalunan da dalusan da adu dagitay garami adda dagitay ruruot nga nagang upuuran da. Into na napuuran da aradwen da dayjay. Kalpasan na mabilag tupay ti sumagmamanungal daw kiwarin dan to. Into no nakiwardan isunto pa lang matati gundaway nga gulisan da mabalingag mula da. Ngem dayjay napasamak tatta I doubt apo agsipud ta imbayakabak na mo iti kalkalaingan na dayjay tudo na. Ngem anyway antay mo ta po nga control dayjay anya ta syempre dayjay nga banag ket because of nature mo apo dayjay isu nga kasjay ti pasamak. Ngem apay nga naibaga tayo apo dayjay nga sitwasyon baka met kadagiti daddu mga lugar apo ket awan ti kasjay nga pasamak. Baka na ibatog lang mo dito'y Candon City anya. No pay kasta, alaket no nyaman na po ti mabalin nga daytay ako na tayo et din na dayjay. Siguro damot ti pintas na ken adalat tamot ti side effect na mo tanya. Ti importante dayjay apo ket hanunay nga nagpaot. Ken of course siguro kadagitay na nga nga lugar mo nga datay timmang ka na no nakasjay nakatulong nga ta ngem no dagitay nababa nga lugar nga even as of this time kat dapay lati danom na adaya ke nadagdigan nga talaga siguro ti solusyon na dayjay ket kwa ag second crop ti pagay mabaling nga kasjay isu kada dya po iti sitwasyon na iti dayti agsapa iti Sabado ditoy Candon City
nasa pang nagbayakabak, no hang kayo pa'y apong rimuar, kadagiti nga gundaway, alakad bumangon kayo at rumuar kayo, takitain nyo. Tapno tikas takit may matangan nyo. Ngam ure pa siguro ang kay nga bumangon ta. Siyempre, ag tarakitik mo, tijay sim, di ba? Hambang nga simple nga tarakitik, no di kat adda pa dati imbigla na. Kasla adda pa ti angin na tatay. Iso nga, kung kunak nakaw, adakkel manan ti han nga napintas nga epekto na. Lalon dagitay agplan-plano nga agmula na po. Adda pa dagitay nakamula ti maisen. Adda pa dagitay nakamula ti maisen na po nga makikita tayo, imula dalang itay mga duangal daw, no idikalman, prior iti daytoy panagtudo na. Sa bagay, hanlaki di mga dimanom di taltalon, napinta siguro mo dayay nga sitwasyon na. Ngam no dimanom di taltalon, definitely akat madadael pa'y dayay bukal, dayay tiriga na. Kit no tabako timulam, kat dayay nadanuman, naitan, nakarkaro manen. Hopefully po, nga kadagiti sumarsarno agundaway, han kumamot nga daytay kumarkaro pa iti kastoy nga panagtutudo na tapno ti kasta po ket dagitay kakabsat tayo nga mannalon nga daytay agmula kadagiti kataltalunan adalat tamot dayjay gundaway nga maapit dagiti imula da tamuyo kami na po ket kwa basically agriculture tayo apo iso dayjay ti relasyon IT kahit nga sawen ket no agriculture tayo nakadepende tayo kadagiti mula kadagiti kataltalunan ket no madadael apektado tayo amin although adumot dagiti kapada tayo nga haan ngagbulmula kadagiti kataltalunan ta hanmot nga isu dagiti profession tayo ngem no basit iti baling nga apit dagiti kakabsat tayo nga mannalon apektado met laeng apo kanya tayo nga haan ngagtaltalon isu nga let's hope and pray nga sapay kumati panawin ket medyo daytay agbalbaliw tapno ti kastapo ket no adado ti apit dagiti kakabsat nga mannalong kadagiti kataltalunan adalat tamot na pakairanodan tayo kadagiti naglablabas nga panawon na pukot kwa no makita yo ken ma-analyze yo no kastoy nga agtaposen ti November kadagiti kataltalunan nagadun ti mula dita dadakkel pa yan dagitay mais. Adamot din dadakkel nga mais ngem han unay nga ado. Ngem no kastoy nga panawin kadwan na kumaket daytay panagmula dati mais kada tabako. Adda dagiti umununan ngem daytay kastoy nga panawin na yak lang mo no kasanunto ti sitwasyon na ngem hopefully nga dayjay nga banag apo ket adamot lang ito nga daytay awang ko pati sunot nan kunak kuma awang ko pati sunot na daytoy nga panagtutudo na although adag ito nga ba nagapukot imununan nga dati advisory manay po ti pag-asa nga ibagada garod ka laninya kadag ito nga panawin ngem at least sakit no mabalin la kuma awang kuma dagita nya nga ngarod ket siyempre sumungad apo iti Christmas di ba kalpasan ti Christmas, January, anya nga dita, sumungad apo iti kunatayon nga dry season. Wenno dati kunatayon nga kunatayo ket panagmumula iti tabako, iti mais, iti mani. Kadagiti kataltalunan. Ngem no kasta nga adda iti napigsa nga tudo na ket makadadael nga talaga. Isu dadya po. Siguro may sa kadagiti prayers tayo kini Apo Dios ket tapno ti kasta adda nga daytay kunatayon nga haan tayo nga daytay mayad adayo iti blessings na kunana nga rod ti Acts 16:31 na po ket dayjay kunana believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved you and your household. Isu dayto ti kunana ti Acts 16:31 isu nga napimpintas mo ta po no kastoy ti mapaspasamak hantay mo't nga control apo iti aglawlaw ken climate ken daddu mapay hantay latamot nga liplipatan apo ti dumawat iti blessings kini Apo Dios ken of course let's believe in the Lord Jesus Christ and of course karaman mo't na po ti pamilya tayo no household do kunana it is your family. Okay alangaro na po agsubli kami kada kayo kalpasan dagiti pakamo.
Iti panang irogi kada gito nga produkto ket gapo iti tagtaga inop nga nakita dagiti nangaramat nga saan nga mamo nga bababae ket kada lalaki ket ginaramid ko dagitoy gapo ta kahit nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na. Dagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang ammo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan. Ada ti kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na. No dagito ket tapno saan nga mapukaw no ada dagiti mayat nga mangsoro umay dalata ket may soro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid dapay dagiti daduma nga produkto kas kumaka dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya ang kwakas kasigudan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagiti makikita dito dragon kaskada bilit mabalin mo dagito built bags dagito backpacks kaskada daduma pa nga makunang pasit dagiti laga orayan niya nga disenyo kabailan dagito nga pataudin. Ay katuon na po no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awison ti numutibiyang ta danunin dagito no ada kasapulan. Let's wander Baguio's evergreen parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium will really did a lot of work because this area used to be our garbage area. Dito tayo naglibas basura. We place our garbage in this area for the past, I think, 40 years. After going around the aquarium, all the kids, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all who will be coming to visit our aquarium. So I'm happy indeed for your presence. I hope that our housemates will enjoy this facility, and most important, this facility is intended for tourism. That is why we invited the DOTV officials to deal with us this morning, and as well as educational purposes. As we all know, that facilities like this are
rare. We do not have so many aquariums in our country. I think it's just in Manila and us in Luzon and also Subic and then Visayas in Cebu and somewhere in Mindanao. This facility is will also be used for research. I had an occasion to discuss this with our Bureau of Fisheries, and they are happy to partner with us to make use of this facility for research purposes as well. So thank you very much for your presence and good morning to everyone. Okay, tultuloy po. Dati programa tayo nga Bantay Bayan. Kada kita kariring na, tinityo gundaway po, kanagigigop, tinabarang kape, naimbag nga bigatyo po. Amuen tayo man, ti sasaden, ti panawen na po, tinityo gundaway, apay nga tudtudo. Okay, partner. Magandang umaga po sa inyong lahat at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na nga ang lagay ng ating panahon ngayong araw ng Sabado, November 29, 2025. At sa ating latest satellite images, makikita po natin kung saan patuloy pa rin yung epekto ng northeast monsoon o yung hanging amihan, partikular na dito sa may hilagang bahagi ng Luzon, lalo na po dito sa may Batanes at gayon sa Ilocos Region at ilang bahagi ng Cordillera. Ang hanging amihan ang magdadala ng mga mahihinang mga pag-ulan, partikular na nga dito sa may Ilocos Region, Batanes at ilang bahagi ng Cordillera. Samantala, narito pa rin yung shear line na maaaring magdala ng hanggang malalakas na mga pag-ulan. Makikita nyo lalo na dito, may mga kaulapan po sa may bahagi ng Cagayan Province. So asahan pa rin yung mga pag-ulan na kung minsan po maaaring magdulot ng mga biglang pagbaha o mga flash floods at mga pagguho ng lupa or landslide. At samantala, makikita po natin na narito pa rin po dito sa may kanlurang bahagi ng Kalayaan Islands ang bagyong may international name na Koto. Ito po yung bagyong Verbena na dumaan sa Kabisayaan itong nakaraang linggo. Huli itong namatan 345 kilometers northwest ng Pag-asa Island sa Kalayaan. Ang mga kaulapan na dala ng bagyong Verbena ay maaari pa rin magdala ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Kalayaan Islands at gayon din sa ilang bahagi ng Palawan. Yung trough po nito o extension ng mga kaulapan ay maaari pa rin magdala ng maulap na kalangitan dito sa may bahagi nga ng Palawan at Kalayaan Islands. Mapapansin niyo naman, sa ibang bahagi ng ating bansa ay mga makakaranas ng mga isolated o mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog, lalo na sa dakong hapon hanggang sa gabi. At ngayon po, maliban dito sa bagyong Verbena, wala na tayo or yung bagyong si Koto. At mananatili po itong bagyong Koto dito sa may kanlurang bahagi ng Pag-asa Islands hanggang sa mga susunod na araw. At inaasahan po natin tutungo ito sa bahagi naman ng Vietnam. So wala pa tayong minomonitor na bagong low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility sa kasalukuyan. Ito nga sa Luzon, inaasahan pa rin natin malaki ang posibilidad ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Cagayan, Kalinga, Apayao at Isabela. Dulot po yan ng shear line o yung bangga na mainit at malamig na hanging amihan at yung mainit na hangin mula sa Karagatang Pasipiko. Ang nalalabing bahagi naman ng Cordillera at Cagayan Valley kasama
itong bahagi ng Ilocos Region, magkakaroon ng mga mahihinang mga pag-ulan dulot ng hanging amihan or northeast monsoon. Sa nalalabing bahagi ng Luzon sa Metro Manila, nalalabing bahagi ng Central Luzon, gayon din po sa may area ng Calabarzon, Mimaropa at Bicol Region, makararanas ng mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. So generally po, or malaking bahagi ng Luzon ay makararanas ng mas maliwalas sa panahon ngayong umaga hanggang sa tanghali. Agwat nga ng temperatura sa Lawag, 25 to 30 degrees Celsius. Sa Tuguegarao naman, 23 to 28 degrees Celsius. Sa Baguio, 17 to 23 degrees Celsius. Sa Kamaynilaan, nasa 24 to 31 degrees Celsius. Sa Tagaytay, nasa 22 to 29 degrees Celsius. Habang sa Legazpi, 26 to 32 degrees Celsius. Ito naman po sa may bahagi nga ng Palawan ay inaasahan natin ang malaking posibilidad ng mga pag-ulan pa rin. Dulot po ito ng trough o mga kaulapan na dala ni tropical storm, ni severe tropical storm Koto na tinawag nating verbena sa Pilipinas. Agwat ng temperatura sa Calayan Islands 25 to 30 degrees Celsius habang sa Puerto Princesa nasa 25 to 30 degrees Celsius. Ang malaking bahagi naman ng Kabisayaan ay makararanas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog bandang hapon hanggang sa gabi. Agwat ng temperatura sa Iloilo 25 to 30 degrees Celsius, sa Cebu naman 26 to 31 degrees Celsius, habang sa Tacloban nasa 26 to 32 degrees Celsius. Malaking bahagi rin po ng Mindanao ay makararanas ng mga isolated o mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog, habang posible po sa umaga hanggang tanghali, medyo mainit na panahon yung mararanasan. Agwat ng temperatura sa Zamboanga nasa 25 to 33 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro 25 to 31 degrees Celsius, habang sa Davao nasa 24 to 33 degrees Celsius. Sa lagay naman ng ating karagatan, wala na po tayong nakataas na gale warning ngayon. Bagamat dito sa may bahagi ng Palawan at sa may Northern Luzon, inaasahan natin na katamtaman hanggang sa maalon ang magiging kondisyon o lagay ng ating karagatan. Sa iba pang bahagi ng ating bansa, banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon, lalo na sa ating mga baybay dagat. Mag-ingat pa rin po, lalong-lalo na yung mga maliliit sa sasakyang pandagat na kung minsan po kapag may mga thunderstorms, mga pagkilat, pagkulog, ay maaari biglang lumakas yung alon. So mag-ingat pa rin po tayo. Narito naman ating inaasahang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw hanggang Miyerkules po ito, no. So inaasahan po natin bukas po, November 30 po 'yan, no. Sunday to Monday magpapatuloy yung epekto nung shear line at northeast monsoon, particular na sa may silangang bahagi ng Northern Luzon. So asahan pa rin natin itong area ng Cagayan, Isabela, medyo malaki pa rin yung posibilidad ng mga pag-ulan. Habang dito sa may Palawan at particular na sa Calayan Islands hanggang Lunes, possible na medyo maulap pa rin yung kalangitan. Pagdating ng araw ng Martes, inaasahan natin malaking bahagi ng ating bansa makararanas ng mas maliwalas na panahon, bagamat posible pa rin yung mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Pagdating ng araw ng Miyerkules, inaasahan natin ang muling paglakas ng northeast monsoon o tinatawag nating surge ng northeast monsoon, kaya posible pong magkaroon ng mga mahihina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan, particular na sa may bahagi ng Northern Luzon, itong Ilocos Region, Cordillera at Cagayan Valley. Base sa pinakahuling datos nga natin ay maliit naman yung posibilidad na magkaroon tayo ng bagyo at least hanggang early next week po, no? So hanggang Martes medyo maliit pa yung posibilidad na magkaroon tayo ng bagyo. At less po, no, magbibigay tayo ng update kung may bago tayong mamamonitor na low pressure area. Samantala po, no, ang araw natin sisikat, ganap na 6:04 na umaga at lulubog, ganap na 5:25 ng hapon. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook at YouTube, at sa ating dalawang websites, yung pag-asa.usc.gov.ph at ito pong panahon.gov.ph. Ito po ay isang website natin sa Pag-asa kung saan makikita po ninyo yung ating real-time na mga thunderstorm advisories, general flood information, gayon din yung rainfall information at mga heavy rainfall warning sa buong bansa. So, bisitahin niyo po itong ating dalawang websites para updated po tayo sa lagay ng ating panahon. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. A blessed weekend sa inyong lahat. Okay, sunod po ti latest manipod iti Pag-asa nga sasaadin na po iti panawen. Apektado tayo ka na po ti northeast monsoon. Uno di kunada nga amihan. Kasta pa yun, ada pa di kunada nga shear line. Siguro, iso na di ti rason. No? Apay nga nakapadas tayo apo ti medyo napigsabasit nga panagtudo tatay parbangon.
naman pa'y hanunay nga nabayag unay po kat dayjay ti realidad nga pasamak. Iso na po, iti latest nga sa atin ti panawen manipod iti pag-asa. It is about 26 days before Christmas po. Tagaming kat tatag 29, into no bigat kat 30. Dahita po kat isunto ti pagpatinggaan ti Nobyembre, into no Monday, akat December 1, 2025. Isuga po na nga dayjay nababati nga may sangal daw 30 plus 25 and that is 26 days before Christmas. Dayjay po ti sitwasyon na. Ala, kada kayo amin na po nga dagitay adda plano na nga daytay kunatayon pumasyar kadagiti na dumaduma nga luglugar. Medyo ingat-ingat lang nga po ta dagarod daytoy mga papektar kanya tayo nga northeast monsoon ko na naman kun shareline dalat ta dayjay mahihinang pag-ulan ko na naman po nangiganyo dayjay niya mahihinang pag-ulan ko na naman sa bagay kadagiti naglablabas nga panahon na po no kasto nga dumtengen iti December. Nalamis nga talaga po ti panahon lalo nanto no medyo adijay dandanik tapos wano katingaan na di tanto nga rumuarin dagitay ululusan nyo apo nga blank dagitay jacket yo wano haan dagitay blanket yo di ba rumumuar ti dagitan dapat dagiti panahon idi nga no kasti nga December ket mapangka aginnodo kunada agpuur ka dayjay open fire dayjay ije kataltalunan garami dagiti kakasjay nga mangpabara iti bagi agsipod ta nalamiis. Pero as of this moment apo hampay met nga kasjay ti sitwasyon na. Ngem hantay lang mo bakag bali tumanen ti panawon. Tipintas na lang dadya po ket isagsaganaan tayo tapno ti kasta ket hantay unay nga mabiglan no kas pagarigan daytay biglan to ko nga 5 miis. Aga po kadagiti na duma-duma po nga weather system nga mga pektar kada tayo at least po ket nakasagana tayo kasday ko natin pag-asa kada gito ya panahon na po dito lugar tayo nga Northern Luzon northeast monsoon kastamatan ti shareline iso na itapo ti mga pektar kada tayo. Okay, alang araw na po subli kami pay kada kayo kalpasan dagiti pakamo. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dalatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan nga full blast the implementation dati panakabangon ti community airport ti Candon City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Whoa! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Tayo, ang kanay nang magpagang ito yung siguro distrito, at least hanati nga babayan na po dagiti
ay managaya tunay nga leaderista dito kanunan kita Deputy Speaker Christine na po Mayor Eric Sison kaya tidak duma-duma pa na leaderista dito sa distrito. Inaalat ko for TESDA for 2023 ko 5 million and dagiti na duma-duma training na gabo TESDA, production of organic fertilizer, production of organic concoction, carpentry, masonry, welding, electrical installation and maintenance, tile setting, dressmaking, bread and pastry production, basta di pinagraduatean nyo, food processing, salting, food processing, pickling, food processing, sugar concentration, cookery and C2, prepare hot meals, prepare cold meals, and visual graphic design. So that yung pwede na ito ma-training, mapaling na ma-implement natin yung year for 2023. At I would like to thank our Deputy Speaker, Ma'am Christine, for having generously sponsored TESDA Scholarship Program and also awarding us these starter kits for each one of us. I feel very honored not only have received these starter kits, but also to live in a community where there are so many opportunities to get involved. Init. Umuulan na naman. Ang init. Umuulan na naman. Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Okay, tuloy po dati programa tayo nga Bantay Bayan. Alawatin tayo man na po ti may isang live report manipod tiruar tadno amwen tayo dagiti pasamak taglawlaw. Partner Ronald, naimbag nga bigat ti Sabadong partner, kumusta kan? Go ahead. Yes, thank you very much partner Jerry. Ada na ito pan naka-restar iti dua nga tao. Naigaputa na alaan na gito'y iti dua nga gramo ti mapapati Asyamu, iti probinsya ti La Union. Agaro palas 9.50, ganat alas 10.50 iti bigat iti Kalman, kadyay Bawang La Union. Babaan ka nagiti operating units iti Bawang Municipal Forest Station, Kaslig Unit, kadwa da nagiti kabang iti La Union Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence, Regional Intelligence, First Provincial Mobile Force Company, kan TSC Regional Mobile Force Battalion 1. Dagiti suspect, may isang SLI, one street level individual, 42 anyos, car mechanic, residente tila Trinidad Benguet. Kan may isang SLI mutlaan, nga 43 anyos, helper mekaniko, kan dato'y kat residente ti Bawang La Union. Basar iti report ti PNP nang isang katda iti bypass operation kontra kadagiti suspect na nagresultan ti panakarestarda dagiti ebidensya na alam ani kabayatan ti operation iti drug evidence 2 gramo iti mapapati Asyamu nagkatadan ti 13,600 pesos
anay palaon ti maysa nga iti transparent testing sa siya. Dagiti ng drug evidence maysa pedaso iti papel, maysa pedaso ti metal nga gateng ken maysa nga digital weighing scale, maysa nga 1,000 pesos kas by bus money, maysa nga motor ken kastamatan maysa nga cellphone. Sa inventaryo ko na markan na gito ikas ebidensya tineta nga oras ken kanito nabaan ti presensya dagiti witness sa mandato ti lintag kanit dagiti mismo a suspect. Kabayatan natin sa Bali Padamag dati panaglabsing ti Municipal Ordinance number 86-2017 on illegal gambling. Agro pala stress 55 malon iti Salman sa Balawan, La Union. Mabaan ka dagiti operating unit iti Balawan Municipal Police Station. Dagiti naglabsing mo violators, may isa babae 48 anyos sa sawaan, agtagilako. May isa pa babae 20 anyos sa sawaan, agtagibalay. Babae pa nga may isa 43 anyos sa sawaan, agtagibalay. Ken may isa pa babae 50 anyos na sawaan, agtagibalay. Agpapada dagito nga taga Balawan, La Union. Nang isayangkat dagiti kamang ti PNP tanta illegal gambling operation tinadakamat a lugar. Nakatiliwan dagiti natakamat a violators. Nga akto nga dagito kat natiliwanda nga agaayam iti pusoy. Nakupiskar iti data kanito ti maysa nga set iti inipis ken 174 pesos tinaduma-duma denomination. Dagiti na dakamat nga violators ket na-issuean dati citation ticket talpasana na ipan dagitoy iti Balawan Municipal Police Station para ipitan na kay dokumento iti resulta ti operation. Kabayatan nat sa Bali Padamag dati na pasama ka disgrasya garo palas 8:20 idilaing rabi sa Rosario, La Union. Dati gat nakairamanan iti maysa a babae 27 anyos sa nasawa estudyante agimot iti lisensya ng agmaneho at taga-Pugo, La Union. Nangimaneho na ito iti Yamaha and Max motorsiklo, gray black. Iti color na that plate number 737 CMR. Idinto nairaman dito iti magmagna nga tao, babae 56 anyos sa Dan Philippine Partner at taga Rosario, La Union. Iti investigasyon ti PNP naman nga ti pedestrian, wano dati magmagna iti kalsada. Dito iti bumangir kuma, iti kalsada manipod laod kagpadaya. Iti sungadanen dito iti agpabagatan nga no sa dino kat dito iti nakasakay iti motorsiklo kay sun tinakadungparan na iti magmagna ti kalsada dagito yon ti nadisgrasya. Nagresulta ti pedestrian ket ti driver nagsagrap dati sugat ti bagbagida dagitoy ket naipan iti ospital ti motorsiklo ket nadadaalan ti di pa mo tigatad para iti pan nakatarimaan na. Kandi sa Bali Padamag daytoy panagkapasamak ti pamagsol agaro alas 12:30 iti parbangon idi Kalman sa Rosario, La Union. Di biktima may sa lalaki 28 anyos sa sawaan mekaniko. Idinto ti suspect may sa lalaki 55 anyos sa sawaan awanan ti trabaho agpada at taga Rosario, La Union. Ti investigasyon iti PNP naman nga ti suspect iti naggapo iti palayda nga daytoy ket may pagarok nga nakakainom iti arak. Idita daytoy iti adati sanda ng kinawatan iti biktima kanaigan iti makinbagi ti sari-sari store. Kabayatan iti riri dagito dita nga nangirwar ti suspect iti kutsilyo ket pinagsul na iti biktima. Kagpasan na dati iti naglibas iti panakan naglumeng iti parangan. Nagresulta ti biktima nagsagrap ti dua nga pagsul iti tiyan na nga dito tinaitaray o no itaray na itibagina sa Rosario District Hospital. Kalpasan na dito tinaipan sa Ilocos Training and Regional Medical Center ti San Fernando City, La Union para ti panakaipakat pa itadado pan nakatabing na. Ti suspect kat naisayangkatan iti follow-up operation
Babaan ka digiti kamang ti Rosario Municipal Police Station nganong sa dino kat naman nga ada ito kat naarestar karaman anaala itinausar nga palto nga igam nga pinagbagsol na iti biktima. Para ti damdamag agsapa Ronald Ucoyanon, Tirad Pasmo. Thank you, partner Ronald. Kada kita nagduduma nga damdamag. Okay, agtultuloy pa lang nga po. Dati programa tayo nga Bantay Bayan itatang nga bigat iti Sabado. Kada kita kariring na pa lang nga po. Iti dati agundaway. Naimbag nga aldawya po. Kumusta kayo? Kastamat kada kita adda plano na po nga umay makitsanda dito Candon City. Itatang nga aldawa po ti Sabado. Isugamin ti maysa kada kiti market day apo dito Siyudad Candon. No kasto nga Sabado. Kastamat din ito bigat nga Domingo, kano datay regular day, Miyerkules apo dayta. So dayay, kat no kaspagarigan umay kayo apo, makitsanda dito Candon City. Kat just in case nga da kayon to dita Central Business District, nalakalay nga po nga sa pulan ti Candon City Farmers Market at da daytay kalsada dita. Amyananen apo ti dati nga supermarket po, makita yun dita building tatta dita nga barbaro ti tsura na kunayo siguro niya mariretropit kuna dita mapapintas. At kalsada dita po, agpalaod kayo dita. Manipod dita, mabalin nyo ti magmagna, unuhan no kaya gilugan kay tricycle. Makita yun to dita ti Candon City Farmers Market. Ti Candon City Farmers Market po, dito ti pagkagatangan nyo, uno dita ti anti-wet market kunak kuma. No wet market no kunada ngamin, iso dita po ti karne, sida, kenda dumapay, adamin dita. Adamat dagiti nateng nga magatang yupay dita. Ngamno kaya yupay tinalawlawa apo nga paggatangan. Mabalin nyo apo ti mapan ijay Candon City Agri Center. Ijay Bypass Road, ijay Barangay Ayudante, Candon City, Ilocos Sur. Just in case, nga hanyo pa'y nga napada sa po, tinapanijay. Siguro, napintas no padasin nyo kadag ito yung panawin. Ado ti magatang dijay apo nga Baguio vegetables, ado pay iti prutas. Okay, kasangwanan nga pumakada po. Dahil programa tayo nga Bantay Bayan, sumagmamano nga minutos pay. Iti kadakkelan nga issue tata, mga kaibigan, kayat tayo man kinhaan, iso da ito'y panag-celebrate tayo iti umadanin nga Christmas. Iso da ita apo. Kat kunada ti DTI, nga 500 pesos kanwa po iti gasto sa mabalinan nga celebrate mo iti Christmas within dayja apo ket dayja kamang ti pamilya nga celebrate dijay upat ni nanang ni tatang ken of course duwa nga anak. Para kada kayo apo, okay kadi kanyayo dayjay nga dayjay 500 pesos ket makapag-celebrate kayo. Day taman tata po ti sitwasyon na niya. No kontrolado ti presyo, siguro niya, wano simple nga daytay panang celebrate iti Christmas with 500 pesos. Tay specific mat di kunana ni DTI Secretary, family of 4 kunana mat ni tatang, ni nanang, kendua nga anak. Siguro no dagiti anak mo ko binglang mat ke nalakalang engineer niya. Nalakalang no dagiti anak mo ko dati handa pay unay nga dadakkel niya. Dagiti grade 1 kasjay wenuhaan ubing pay dagiti anak mo may gatangam ti duwa nga tudok nga hotdog kasjay siguro. May gatangam mo ti drinks. Kenda duma pa mabalin siguro tayo 500. Baka pag-celebrate da siguro tayo dyan. Ngem no, dayjay kamang ti pamilim ket ninanang kinitatang dagiti anak mo ket high schoolen. Nalaing damang nga mga dagijayan, di ba? Siyempre, medyo siguro tagilid dayjay. No kasjay apo ti sitwasyon. Dayjay 500 pesos mo nga no pampanunutem medyo no nalaing kayo nga manganan dayjay upat aket agkurang aday dyan. Agkat katawak lang met po anya no kasjay kasi mabaling ka kanumot di dyan nga ada anti hotdog, ada ti ham, ada ti spaghetti.
Dahil ti kunana, da kano pa iti macaroni salad, kunana, DJ ayan ti paset up po ti panang explain da, well, DJ nga ba nagapo kat, no pampanunutin tayo, kadagiti nga panawin, hantayo gamin nga agpaparis apo ti lugar ken sitwasyon. Isu DJ, mabalin nga kadagiti dadto mga lugar nga kontrolado ti presyo, mabalin siguro met nga adda DJ, ngem no dagiti daduma, akit narigrigat siguro. Ken of course, kaste ko na kon, even a family of 4, no, dajay ubing dagiti anak mo nga duwa, okay lang dagiti, tas ang taunay agsapsapol, ti makan dagiti. What if no dagiti kat nataingandan, dagiti man tata, upat kayo nga natainganan. Oh, medyo agkurang dagiti. Drinks pa lang, gumatang kanti ko may isa nga soft drinks, no drinks ko may isa nga, orean niya dita, may isa nga litro, kunamon, dagiti. Gumatang kanto ti anya pa spaghetti, anya ham, hotdog, kasjay ti pagsasangwan nyo. Definitely no talaga nga deje kita amot akot adamot ti kay batugan na. Ngem ngamin apo no Christmas no kunam ngamin iti adje panunot ti tunggal may sa kanya tayo ket nabuslon ta Christmas time nga rod, di ba? Kasjay ti kapampanunutan tayo isuga po na nga agsagana iti tumunggal maysa, iti daytay Noche Buena nga kunada. Ngem no dayjay 500 pesos met apo, makagatang kamot. Definitely, adamot ti magatang na dayjay. Pero no dayjay kunatayon nga dayjay beneg na, iti panangi celebrate mo, simple la siguro nga panangan, mabalin iti dayjay. Takadagiti nga panawon apo ket no gumatang ka ti may nga lechon nga manok. 320 pesos ti bayad na dayjay. Ay kasano no ipangato danto. Into no umadan iti Noche Buena taka syempre adogarud ti gumatang anya. If the demand is high, the price is high. Uno, if the demand is high, the price is low. Okay lang no kasya po, low of supply and demand. If the demand is high, the price is low. If the demand is low, the price is high. Mabalim nga masuro dagiti ngem kadagiti practices apo kinapasama ken. Kadagiti naglablabas nga panawin, hantayo mo't nga kontrolado ti presyo apo, dagiti magatgatang. Naman pa iti basis na dayjay apo, imbaganan ni Secretary, DTI Secretary, ket kunada ket kwa, basis na dayjay, kadagitay presyo nga nagibasaranda manipod iti DTI. Dayjay ti kunada. So nga, dayjay nga banag apo, adamot ti kinapudno na dayjay, ta no simple laeng, nga pa nag-celebrate, gumatang ka ti hotdog, gumatang ka iti ham kunada pa gamin amo gumatang ka ti ham, ada ka nung tinalaka nga ham. Ngem definitely no ham no kunam, from the word pa lang nga ham, dagiti dadto mga luglugar ket medyo ada tinginan na dayjay. No spaghetti no kunam ken ada tay macaroni, dayjay apo ket okay lang siguro no naluto ti gatangamon. Mabalin nga may budget mo dayjay kwartam nga dayjay. Ngem no lutuom to pay laeng medyo mas malabo apo dayjay. Ngem no pay kasta kanya tayo matapo, kanya tayo nga Pilipino gamin nag-celebrate tayo ti Christmas. Since Christmas time nga kunada, kaduan na kanya tayo ket agsagana tayo ngamin. Dayjay apo ti kapanunutan ta. At dapat nagiti gundaway ket November pa lang ke baybayo pa lang data tayo no dumtong ti Christmas ke isunto ti isagana tayo parchimento data talo nga pato. Kunada ri jay kunuhan gumatang kami to ti talo nga 45 days nga manok isunto ti parchimento. Kunada met dagiti daduma. Sa bagay dayjay nga kultura apo kanya tayo nga Pilipino. I mean kanya tayo nga Ilocano dayjay. Ta kanya tayo nga Ilocano gamin na po. Kanya tayo ket amo tayo ti agtrabaho. Talaga nga nagaget ni Ilocano nga kunada. Tano daduma ket kwa. Ti maysa nga tao no daduma. Oh, nakita ko yung dumating partner. Maitim Maitim siguro Ilocano yon. Kunada dagiti daduma. Isura ti basis da po. Maitim yung dumating. Ilocano siguro yon. Kunada isuga po ng daduma titatak tayo apo nga Ilocano.
talaga nga amo tayo ti agtrabaho. Meaning to say, amo tayo pa imot apo, iti agsagana, amo tayo ti budget. Parte na mo po na iti daytoy umay nga Christmas season. Hopefully mga kaibigan nga dadya po nga isang ti issue tata makapag-adjust ti itong galmaysa ngem no talaga nga iso dayjay iti ayan ti kabailan tayo ala katawam mo ti daytoy mangi parparita niya. Iti importante dijay we can celebrate Christmas nga Natal na can of course dayjay meaning ti Christmas adda nga sumangbay ti puso ken panunot tayo. Okay, awanan ti oras apong, awanan ti nabati pa nga oras ti programa tayo nga Bantay Bayan. Agyaman kami manen kada kayo, ti panang tarabayo kada kami. Sapay kuma, tanited me kada kayo. Dagiti damag kinisyo sa po, iti daytoy nga aldaw, ken kadagiti naglablabas ng aldaw, ken kadagiti sumarsaruno pa ng aldaw, tapno ti kastapo, dagiti ket isumot ti basis. Dagiti aramiden tayo kadagiti sumarsaruno agundaway. Kadwami na po nga pumakada ti 693 Radio Tirad Pas ni partner Alex Molina. Iti DCTV Digital TV adamot nita ni Jo Marie Habab. Dagiti damag kanisyos tayo po manipon nga mismo ti newsroom ti TPN ken DZTP. Dagiti gayem anak ken kapsatyo Jerry Gabaon mga kaibigan. Intono umay apong Domingo aldaw ti Lunes. Isumit lang estasyon ti radyo ken telebisyon. Dumanong kami tumanen kadagiti na dayaw nga pagtaingan nyo kastamot ten ti sumarunong tupay apo nga Sabado. Dumanong kami tumanen apo kadagiti na dayaw nga pagtaingan nyo. Babae niti programa tayo. Bantay Bayan, happy weekend. Siya ni Corazon Agusto, ngagnaay ti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos. Alos nga gapabol dito ako nasursura kami, sir. Siya abot ti kapagkatanan nga gapabol. Paramidin diyang abado, bed cover, table runner, ado ti pakaramidan ng sir, ti sapatos. Nangabak pa yun ti sinela, sir, ti abol ko, di kanawidan tatay. Tapos usaran da nga sinulid di ko kapas. Yung tatanawang matagmumulang ti kapas dito yun, sir. Iso nga, aggatang kami. Ti apok tito mga babalasan. No bakasyon, sir, agabol na. Makadano mo di Amerikan, kadahapan. Adumot ti umay dumanon dito yun, sir, nga gumatang. Nagarami dakti pagsakarandan, sir, tanoy ti kasta kuno niya tigay ti agorder, sir, nalakadala nga arami dinan. Nagiti apok, sir, narsusarok tayo dang nagdesignan. Sigurado ako, sir, nagtutuloy ta. Nagpigsamot tan, sir, ti kuan agla ko nagadumo nga may gumatang, sir, lingjak kay kaya kabaalan na supplyan, sir, agiti susuki ti order. Ta agon online dati apok, sir, ka dapat agorder di Amerikan. Wala daw ito naggatangan. Kuyogan ta pa kaya kuyogan pa ni Congresswoman. Lernal Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, aglaku itinalaka ken de kalidad a piyasa dagiti lugan kas kumay ti Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Fuso ken Jeep, aglaku na pa iti aming klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Ada pay pilit a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China tires. Agraman iti interiors da. Ada pay mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapay aparador, stante, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapay piyesa ti Yanmar ken Kubuta ken appliances. Masarakan iti main store Waig Daya, Canton City 077-254-0115
Lerner Branch San Jose 077-254-0067. Santa Cruz Branch 077-302-0705. Ken Lerner Bodega San Juan Candon 077-254-0085. Lernel Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, kukwa kanimat matunan da Nelson ken Lerma Chua ken dagiti annakda. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Magandang umaga, Pilipinas. Ako po si Radyo Manel Maracol. Araw na po ng Sabado, Nobyembre 29, 2025. At ako naman si Radyo Man Angel Garcia. Narito na Pangulo ng mainit mga balita. Good news mga kasama, malaki ang bawas presyo sa produktong petrolyo abay na kauman sa pagpasok ng buwan ng Disyembre. Maximum Suggested Retail Price o MSRP para sa imported na pulang sibuyas, epektibo na simula sa Lunes. Malacanang ayaw magkomento matapos umani ng batikos ang 500 peso budget ng DTI na pang Noche Buena. Depende yan eh. Kung anong bibilin mo. Ano ba ang balak mo? Kampo naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, hindi pa nawawala ng pag-asa. Muli maghahain ng apela matapos na ibasura ng International Criminal Court ang hirit na interim release. Mga kaanak naman ng drug war victims nagbunyi sa hatol. Having rejected the 3 grounds of appeal presented by the defense in the appeal brief, the appeals chambers unanimously confirms the impugned decision. Samantala naman ang PNP magpapatupad na ng gun ban kasabay ng ika-2 trillion peso march sa linggo. Full alert status itinaas na. Mahigit 100 million pesos na kickback sa flood control projects ay sinauli sa pamahalaan ni dating DPWH engineer Henry Alcantara. Hindi ho parehas at hindi ho matatanggap ng DOJ na pagkatapos po tayo mapasakay sa sistemang ito, magtitira pa sila. Diba? Pero di syempre, patuloy po ang ating pag-aaral doon sa kanilang inilalahad ng mga impormasyon. Samantala naman, mahigit 50 Pilipinong apektado ng malawakang sunog sa Hong Kong ligtas at accounted for na ayon sa Konsulado ng Pilipinas bilang na nasawi. Abay sumampa na sa 128. RMN Network News. RMN Weather Report. Mga kasama, sa lagay muna ng panahon, 3 weather system ang makakapekto sa bansa ngayong araw. Magdadala po ang shoreline na tinatawag ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pagulan sa lugar ng Apayao kasamang Kalinga, Cagayan at Isabela. Northeast monsoon naman o amihan ang magpapaulan sa bahagi ng Ilocos Region, Batanes at titirang bahagi ng Cordillera Administrative Region. Makakapekto naman ang easterlies sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon. Kahit nakalabas na po ng bansa, makakapekto naman ang trough ng Bagyong Verbena sa lugar ng Palawan. RMN Network
Network News. Mahigit 2,000 magsasaka na apektuhan ng bagyong Verbena at Shearline ayon sa Department of Agriculture. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Marjo Domingo. RMN Live Report. Sa huling ulat ng Department of Agriculture, nasa kabuang 2,010 na magsasaka ang naapektuhan dulot ng manalasa ang bagyong Verbena at Shearline sa bansa. Matatandaan ang mga lugar sa Mimaropa Region, Western Visayas at Eastern Visayas ang naapektuhan ng nasabing pananalasa. Ayon sa DA, nasa 3,205 na hektarya na lugar ng agrikultura ang naapektuhan at 165 metric tons na agricultural products ang nasira. Samantala, umabot sa 57.53 milyong piso ang tinatayang halaga ng pinsala sa agrikultura sa bansa. Kaugnay nito, ang mga partikular na nasira ay ang mga pananim na palay, mais, high-value crops, livestock at poultry, pati na rin na kagamitan at makinarya sa pagsasaka. Ayon pa sa DA, ang nasabing bilang ay maaari pang magbago dahil patuloy sinasagawang assessment at validation sa mga nasalantang lugar sa bansa. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Marjo Domingo, Tutok RMN. RMN Network News. Sa mga Ilonggo, maayong aga, alas 7:05 na po ang oras sa buong kapuluan. Samantala muna mananatiling nakakulong si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa detention facility ng International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Kasunod ito ng pagtanggi ng Appeals Chamber sa apela ni Duterte para sa pansamantalang paglaya. Isa-isang ibinasura ng Chamber ang 3 grounds na inilatag ng kampo ni Duterte sa kanilang apela. Kabilang dito ang umano'y pagkakamali ng hukuman sa paghusga na flight risk si Duterte sa kaso, pagtanggi sa state guarantee at ang hindi pagsasaalang-alang sa mga makataong konsiderasyon. The Appeals Chamber notes that the Pretrial Chamber reached its conclusions in relation to the risks enumerated in Article 58(1)(b) of the statute on the basis of a comprehensive assessment of the information before it. In the present case, having rejected the 3 grounds of appeal presented by the defense in the appeal brief, the appeals chambers unanimously confirms the impugned decision. Kaugnay niyan mga kasama, hindi dumalo si Duterte nga sa pagdinig at ang kanyang abogado na si Atty. Nicholas Kaufman ang kumatawan sa kanya kagabi. Sa isang pahayag, sinabi ni Kaufman na antay muna nilang resulta ng medical evaluation ni Duterte at muling hilingin ang pagpapalaya rito. Halos 9 na buwan nang nakadetine ngayon si Duterte sa The Hague dahil naman sa kinakarap na kasong crimes against humanity kaugnay ng kanyang war on drugs noon. RMN Network News. Sa kaugnay na balita, pagbasura ng ICC sa hirit na interim release si dating Pangulong Duterte, nirerespeto ng Palasyo ng Malacanang. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Chanel Salazar. RMN Live Report. Nererespeto ng Malacanang ang naging desisyon ng International Criminal Court Appeals Chamber na muling tanggihan ang kahilingan para sa pansamantalang pagpapalaya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, malinaw na nakapagdesisyon na ang ICC at wala na itong dapat pang dagdag na komento. Nauna nang iginiit ng palasyo na wala na silang jurisdiksyon sa anumang magiging proseso ng ICC sa kaso ng dating Pangulo. Nitong Biyernes, hindi pinagbigyan ng Appeals Chamber ang apela para sa interim release ni Duterte matapos din itong mabigo sa una ng desisyon sa Pre-Trial Chamber 1 noong September 26. Si Duterte ay halos 9 na buwan nang nakakulong sa The Hague kaugnay ng kaso niyang crimes against humanity na nag-ugat sa kontrobersyal na kampanya laban sa illegal na droga noong siya ay nakaupo pa bilang Pangulo. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chanel Salazar, Tatak RMN. RMN Network News. Mga kasama, kaugnay pa rin ang balitang iyan. Disyo naman ang ICC tanggap ng pamilya Duterte. Kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano. Grace. RMN Live Report. Buong pusong tinatanggap ng pamilya Duterte ang desisyon ng International Criminal Court o ICC na huwag pagbigyan ang hiling na pansamantalang kalayaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Base ito sa mensaheng inilabas sa kanyang Facebook page ni Davao City 2nd District Representative Omar Duterte na apo ni FPRRD kay Representative Paulo Duterte. Ayon kay Congressman Omar, patuloy nilang susuportahan ang dating Pangulo sa pamamagitan ng araw-araw na pakikipag-usap dito. Binanggit ni Representative Duterte
Duterte na patuloy din silang makikipagtulungan sa mga abogado ni former President Duterte para sa pagdepensa laban sa kinakaharap nitong kaso sa ICC. Si Congressman Omar ay nasa The Hague at kasama ng mga supporters ni FPRRD na nag-antabay sa pasya ng ICC. Pinasalamatan naman ni Duterte ang lahat ng nagdasal para sa kanilang pamilya. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Network News. Nag-iyakan at nagpalakpakan ang mga kaanak ng drug war victims matapos na hindi pagbigyan ang interim release si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa St. Arnold Johnson Kalinga Center sa Maynila, emosyonal nilang pinanood ang live stream ng ICC at sinabing nagbukas ito ng panibagong pag-asa para makamit ang hustisya. Nagbunyi rin ang mga pamilya ng biktima at human rights advocates sa UP Law Center sa Quezon City nang marinig ang hatol ng ICC. Ayon po sa grupong Karapatan, mahalagang hakbang ito sa pagtutulak ng pananagutan sa libu-libong napatay sa kampanya kontra droga. Giit nila dapat ang simulan ang paglilitis sa kaso ng dating Pangulo. Ang pagbasuraan yan ng interim release ay nagbibigay proteksyon sa mga testigo at kaanak ng biktima at nagpapatatag ng takbo ng kaso sa ICC. RMN Network News. Sa mga Bisaya, maayong buntag, alas 7:10 na po ng umaga. Sa ibang balita tayo mga kasama, sinubukan ni Palace Police Officer Undersecretary Claire Castro na pagkasyahin ng 500 piso para sa Noche Buena ngayong Pasko. Sa gitna pa rin ito ng kontrobersya sa pahayag ng DTI Secretary Cristina Roque na sapat ang 500 pesos na budget para sa Noche Buena ng isang pamilya. Ay dito kay Yusek Castro, nakadepende pa rin ito sa maging diskarte ng mamimili at may nabibili rin umano ng mga discounted items kapag malapit na ang Pasko. Magkukompute ako kung bibili ako ng 1 kilo na ham na mumurahin, hindi yung may brand, pwede. Ham lang. Wala po si spaghetti. Depende kasi. Depende yan eh. Kung anong bibilin mo. Ano ba ang balak mo? Kasi di ba may nabibili naman na nakapack na yung pang chop suey. Mura lang yun. Tapos bumili ka ng bihon, toyo. Depende. Kasi kung yun lang naman ang kaya ko. At kaya ko namang tumingin sa mga may discount. May mga grocery stores na may discount. Pag malapit na yung, let's say, 3 months na dapat mabenta na ito lahat, depende po yan si diskarte. Samantala naman sa isang panayam, tinawag ng Ibon Foundation na hindi makatotohanan at isang government propaganda ang pahayag ng DTI. Ayon sa grupo, ginagamit umano ng DTI ang issue para tabunan ang lumalalang sitwasyon pang-ekonomiya ng bansa imbes na tugunan naman ang problema. RMN Network News. Samantala, inanunsyo ng Department of Agriculture na simula sa Lunes, December 1, ipatutupad na ang maximum suggested retail price para po sa mga imported na pulang sibuyas. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, nananatiling mataas ang retail price sa mga iniangkat na pulang sibuyas kahit pa sapat naman ang supply nito. Ilalabas ang MSRP sa Lunes at magsasagawa ang ahensya ng mas mahigpit na monitoring at supply tracing lalo na't papalapit ang holiday season. As of November 26 mga kasama, naglalaro ang presyo ng imported na pulang sibuyas sa pagitan ng 200 hanggang 300 pesos kada kilo at maaari namang mabili sa halagang 240 habang ang mga lokal na sibuyas ay nasa pagitan ng 250 at 330 pesos. Sinisiyasat at pinag-aaralan din ng ahensya ang mga parusa sa ilalim ng Price Act sa pakikipag-ugnayan sa DTI. Hinihimok naman ni Laurel ang publiko na huwag itolerate ang hindi makatwirang presyo sa mga lokal na pamilihan at tumulong sa pagre-report ng mga mapagsamantala. RMN Network News. Samantala mga kasama, makakabili na rin good news para doon sa mga guro at non-teaching personnel sa mga pampublikong paralan ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa ilalim ng programang 20 Bigas Meron, BBM na.
Ito'y matapos pirmahan na rin ang Memorandum of Understanding sa pagitan ng Department of Agriculture at Department of Education o DepEd para mas palawakin pa ang maabot ng programa. Nasa 800,000 mga DepEd personnel ang target ng programa at naglalayong maabot ang mga isla at upland communities doon po naman sa mga lugar ng Camarines Sur, Romblon, Camiguin at iba pang malalayong mga lugar. RMN Network News. Good news mga motorista, matapos kasi ang ilang linggong oil price hike, asahan po ang malakihang bawas presyo sa petrolyo sa susunod na linggo. Posible kasing umabot ng 3 piso kada litro ang tapyas presyo sa diesel at kerosene na abot ng 3 piso. At habang 40 centavos naman sa gasolina. Ayon po sa Department of Energy, bunso dito ng oversupply at ang posibilidad na ceasefire ng Ukraine at Russia na maring magresulta ng pag-alis ng sanctions sa Russian oil. RMN Network News. Sa ibang balita mga kasama, bawal magdala ng baril sa Metro Manila simula na po ngayong araw, November 29 hanggang December 1, Lunes, kasabay ng malawakang kilos protesta kontra korupsyon bukas araw ng linggo. Epektibo na kasi simula kaninang hating gabi ang suspension ng permits to carry firearms. Tatagal po yan hanggang alas 11:59 ng gabi Lunes. Tanging yung mga miyembro lamang ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines at iba pang mga law enforcement personnel na naka-uniforme at naka-duty. Samantala, ay naman kay PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatis Jr., all set na rin ang pambansang pulisya sa 2 trillion peso March Rally doon sa Rizal Park sa Maynila at sa EDSA People Power Monument sa Quezon City. Nasa 15,000 mga pulis ang ipakakalat sa Metro Manila habang naka-full alert na rin ang lahat ng PNP units sa buong bansa. Pinalalahanan pa ni General Nartates ang mga pulis na manatiling professional, kalmado at patas sa lahat ng kilos at mga desisyon. Inimok din niya ang publiko na sumunod sa batas at agad namang isumbong anumang kahina-hinalang mga kilos. RMN Network News. Iligan City People's Council kumpirmadong lalahok sa March Prayer bukas. Higit 5,000 Iliganon inaasahang sasali. Ang kasama natin sa balita mula sa RMN Iligan, si Rajuman Jade Ubarco. RMN Live Report. Kinumpirma na ng Iligan City People's Council o ICPC na lalahok sila sa March Prayer Rally na gaganapin sa City Public Plaza ngayon darating na linggo. Ayon kay Abel Moya, chairman ng ICPC, nakipag-ugnayan na sila sa iba't ibang organisasyon kabilang na ang religious sector upang maayos ang nasabing pagtitipon. Sinabi ni Moya na magsisimula ang marcha 1:00 ng hapon sa post office at magtatapos sa City Public Plaza kung saan isasagawa ang prayer rally ng mga religious groups. Dagdag pa niya, ang mga civic organizations ay babalik sa post office upang doon ipahayag ang kanilang mga saloobin ukol sa mga nangyayari sa bansa. Inaasahan niyang lalahok ang mahigit 5,000 Iliganon sa naturang rally. Binigyang diin ni Moya na ang rally ay isang pagpapahayag lamang ng sama ng loob laban sa laganap na korupsyon sa bansa at hindi isang political na aktibidad. Hindi ring papayagan na magsalita ang mga politiko sa entablado, ngunit maaaring ipahayag ng mga mamamayan ang kanilang damdamin sa naturang pagtitipon. Ayon sa schedule, tatagal lamang ang rally hanggang alas 5 ng hapon upang hindi makaapekto sa night market na gaganapin din sa linggo. Kasama mo sa RMN DXIC Iligan, Radyoman J. Dubarco, Tatak, RMN. RMN Network News. Mula sa Iligan, dumako tayo ng Negros Island. Ang PNP naman doon, inlatag na rin ang mga hakbang na gagawin upang masiguro ang seguridad sa sagawaring trillion peso March Rally sa Rion. Mula sa Rimin Bacolod, Meditali, Radyoman Albert Hiner. RMN Live Report. Magpapakalat ng 2,000 police personnel ang Police Regional Office Negros Island Region para sa seguridad sa isasagawang trillion pisong March Rally sa lungsod bukas Nobyembre 30 at bilang bahagi ng papasiguro ng seguridad ng publiko, inilatag ng Pro-INIR ang Comprehensive Security and Public Safety Plan kasama ang local government unit, emergency responders at iba pang ahensya. Ayon sa kay Police Regional Director Brigadier General Arnold Tamas Ibay, kasama sa inilatag ay ang crowd management, traffic flow, emergency response at monitoring sa anumang security concerns. Una na ipinasiguro ng simbahan, civil society groups at mga lalahok sa protest rally na ito ay magiging peaceful, non-personal at non-political protest rally na nakatutok kontra korupsyon
sa gobyerno. Yeah, to sustain this advocacy to make our government officials, especially those that are responsible for this great corruption and plunder, accountable. Sila ang manabat. Not only manabat sila as very well developed by Governor Lito na iuli ang kinawat kag i-prosecute sila. Kasama mo sa RMN DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hener. Tatak Ramen. RMN Network News. Mga kasama, abangan pang detalye ang Manila Police District. Naglabas na rin ang mga listahan ng mga saradong kalsada at alternatibong ruta para sa Trillion Peso March bukas. At ang Kaap nakikipag-ugnayan na sa Malaysia at Singapore. Kaugnay po ng frozen air access si dating Congressman Zaldico. Mga kasama, huwag pong bibitaw sa iba pang malalaking mga balita. May bundag Pilipinas sa idupos. Dalawang foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangampanya. Narito ng ulo ng mga mainit na balita. Ako po si Radyo Manel Maracol. Magbabalik ang RMN Network News. Mabilis ang daloy ng mga impormasyon mula sa mga naririnig, napapanood o nababasa. Chances are, may lalabas dyan na detalyeng liku-liko na nagpapanggap bilang credible news. Teka, ayaw natin yan. At ito ang dahilan kung bakit mahigit 7 dekada nang narito ang Radio Mindanao Network upang ipagpatuloy ang tungkulin mula noon hanggang ngayon na mangalap ng mga impormasyong kumpirmado at totoo. Maging mapanuri ang balitang walang basihan, huwag basta paniwalaan, huwag magpalinlang. Siguraduhin verified ang balitang sinusundan, kaya't tutok lang. Dahil sa RMN News, ang mga balitang budol hindi pinapalusot. RMN Network News. RMN Network News. Sa pagpapatuloy ng ating balitaan mga kasama, naglabas na ang Manila Police District ng listahan ng mga saradong kalsada at rerouting scheme para po sa Trillion Peso March na gaganapin bukas at inaasahang dadaluhan ng mga ralista. Ayon sa MPD, simula 12:01 ng November 30 o bukas, sarado po ang mga sumusunod na kalsada. Ang magkabilang linya ng Bonifacio Drive mula sa Andes Circle hanggang sa may P. Burgos Avenue, Rojas Boulevard southbound mula Katigbag Drive hanggang sa may P. Quirino Avenue, gayon din po ang Rojas Boulevard northbound mula Quirino Avenue hanggang sa may P. Burgos Avenue, Katigbak Drive at South Drive, Independence Road, ang east at westbound lane ng BF Calao Avenue mula Taft Avenue hanggang sa bahagi ng Rojas Boulevard. Gayon din po mga kasama ang east at westbound lanes ng P. Burgos Avenue mula Taft Avenue hanggang sa may Rojas Boulevard. Maria Orosa Street mula UN Avenue hanggang sa may P. Burgos Avenue. Finance Road mula Taft Avenue hanggang sa bahagi ng P. Burgos Avenue. Gayon din po ang Palacio Street at General Luna Street. Ang Mabini Street mula Calao Avenue hanggang sa may UN Avenue. CRB Mendiola, CM Recto Avenue mula N. Reyes hanggang sa may Mendiola. Sarado din ang Legarda mula Figueroa Street hanggang sa may San Rafael Street, Lewasang Bonifacio, Magallanes Drive mula Jones hanggang MacArthur Bridge, ang Ayala Bridge at sarado rin ang eastbound lane ng Ayala Boulevard mula San Marcelino hanggang Romualdez Street. RMN Network News. Sa mga Bisaya, Samar at Leyte, maupay nga aga, alas 7:23 na po ang oras sa buong kapuluan. Samantala pa rin, naglabas na rin ng travel advisory ang US Embassy kasabay ng Trillion Peso March sa araw ng Linggo. Sa kanilang abiso, pinayuhan po ng embahada mga mamamayan nito na iwasan ang mga lugar na pagdarausan ng mga kilos protesta. Maging alerto rin at mapagmatsyag sa naturang araw. May payo rin ang embahada sa iba pang mga dayo na huwag makisa sa mga pagkilos dilan paglabag ito sa kanilang immigration status. Sa patakaran nga ng Bureau of Immigration, sinumang dayuhan na makikikilos sa anumang political activities ay maring magresulta sa deportation. RMN Network News. Ang Department of National Defense umaasang mapayapa ang protesta bukas. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Conde Batak. RMN
RMN Live Report. Inaasahan ni National Defense Secretary Gibo Teodoro ang isang mapayapang pagtitipon o protesta sa trillion peso march na gaganapin bukas November 30. Sa panayam kay Teodoro matapos makalusot sa deliberasyon sa plenaryo ang DND budget, sinabi niyang sa kabila ng mga posibleng bantay na asahan niyang matahimik na rally ng iba't ibang grupo. Lagi naman anya silang nakahanda sa anumang worst case scenario kaya mayroon silang nakaabang na mga ambulansya at iba pang emergency services bilang bahagi ng contingency. Samantala, nagpaalala naman si Teodoro hinggil sa umano'y panawagang reset sa gobyerno. Anyang sino mang manawagan ng ganito sa protesta sa linggo ay maaaring hulihin at makasuhan ng inciting to sedition dahil labag at illegal ito sa batas. You know, that's totally illegal and that's inciting to sedition. What you cannot do directly, you cannot do indirectly in the law. So, when you say withdrawal of support, it's an indirect way of saying, I'll take over, which is illegal. Pwede hulihin. I mean, it's illegal. It's an indirect way, it's an artful way na if any prosecutor naman is listening, hindi maniniwala, of saying what you are not allowed to say. So, pero nasa sa pulis na yun. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. RMN Network News. Sa kabilang dako naman mga kasama, nagsauli ng mahigit 100 milyong piso si dating DPWH Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara sa gobyerno na bahagi umano ng nakuwang kickback sa manumalyang flood control projects. Ang dito kay Justice Secretary Frederick Vida, unang bugso pa lamang ito mula sa 300 million pesos na napagkasundo ang ibalik ni Alcantara bilang parte ng restitution. Sinabi ng DOJ na susuriin muna ng Land Bank ang mga ibinalik na pera bago dalhin naman sa Bureau of Treasury. Hindi ho parehas at hindi ho matatanggap ng DOJ na pagkatapos po tayo mapasakay sa sistemang ito ay magtitira pa sila. Nilinaw pa ni Vida na bahagi lamang ito ng kondisyon para sa aplikasyon ni Alcantara na maging state witness at hindi garantiya na otomatiko itong maaprubahan. Sa ngayon, nanatiling provisionally admitted si Alcantara sa Witness Protection Program ng pamahalaan. Kanyang discharge from criminal liability ay patungkol lang dun sa katapat na halaga na yon. Kasi hindi ho nagbibigay ang DOJ ng blanket immunity sa lahat ng iba pa. Kaya pag may na-discover po kami, di ba, na siya ay sangkot pa sa ibang usapin, na pag ibinangga namin sa aming datos, na, uy, teka, nag-withhold ka pala sa amin ng information, meron ka pa, kasangkot ka pa rin pala dito, di ba? Hindi ho siya absuelto sa pananagutan doon. Bahagi pa rin yan ang pagpapaliwanag ni Justice Secretary Frederick Vida. Bukod kay Alcantara, nangako rin si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na magbabalik ng 7 milyong piso na nakuha mula sa anomalya. RMN Network News. Mga kasama, nakikipag-ugnayan na ang Civil Aviation Authority of the Philippines Aviation counterparts ito sa Malaysia at Singapore. Kasunod dyan ng freeze order ng Anti-Money Laundering Council o AMLAC sa air assets si dating Congressman Zaldico. Ayon sa CAAP, sumulat na sila sa Civil Aviation Authority ng Malaysia at ng Singapore. Sa liham po ng CAAP, nakapaloob dito ang mga aircraft ni Co ay kasama sa freeze order ng Court of Appeals. Kasunod na rin na ex parte petition ng AMLAC. Una nang napaulat ng 2 Augusta Westland helicopters ni Co ay nasa Kotak, Kinabalu, dyan po sa Malaysia, habang isa namang Gulfstream aircraft ng dating mambabatas ay nasa Singapore. Samantala, ay naman kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang mga sasakyang panghimpapawid ay sinasabing nakarehistro sa Misibis Aviation and Development Corporation. Igit pa ng Pangulo na hindi maring gamitin ang mga ari-arian na pinaniniwalaan na mula sa Kaban ng Bayan bilang ruta ng pagtakas sa batas. Babala nito sa mga pugante na hahabulin sila ng Republika ng Pilipinas kahit pa may pera at sasakyang panghimpapawid. RMN Network News. Sa mga Ilocano na imbaga-bigat, alas 7:28 na po ng umaga. Sa kaugnay pa ring balita, air assets ng mga pugante na nanggaling din sa nakaw, hindi titigilan ng pamahalaan ayon kay Pangulong Marcos. Detalye mula kay Radyoman Chanel Salazar.
RMN Live Report. Iginiit din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi maaaring gamitin ang mga ari-arian na pinaniniwalaang mula sa kaban ng bayan bilang ruta ng pagtakas sa batas. Ayon sa Pangulo, maaaring may kapasidad ang ilan na tumakas pero hindi maaaring maging ligtas na ruta ang pagtakas ng mga ari-arian, kabilang na ang mga pribadong sasakyang panghimpapawid, lalo na kung ito'y pinaniniwalaang nagmula sa pera ng taong bayan. Kung dati anya'y maaaring magtago at maglakbay ng malaya, ngayon ay hinahabol na ng batas at dapat nang umuwi ang dapat managot. Sa lahat ng mga pugante, hindi pwedeng gamitin ang mga ari-arian na galing sa kaban ng bayan na tinakaw ninyo para tumakas o umiwas sa batas. You cannot steal from Filipino people and expect to hide or fly away on your private jets. You have the money to run, but you cannot outrun the Republic of the Philippines. Kaya kayo mga pugante, umuwi na kayo. Ang payo ko sa inyo, hindi na kayo turista. Hinahabol na kayo ng batas. Babala ito ng Pangulo sa gitna ng pagtugis ng mga otoridad sa mga air assets ni dating Congressman Zaldico na pinaniniwalaang nasa Malaysia at Singapore. Tiniyak din ng Pangulo na mababawi ang bawat pisong ninakaw, bawat ari-ariang itinago at ang bawat individual na may pananagutan upang maibalik ang pondo sa taong bayan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Mansional Salazar, Tatak, RMN. RMN Network News. Samantala, bigo naman na maisilbi ng Philippine National Police at ang National Bureau of Investigation ang mga warrant of arrest laban po sa 3 opisyal ng SunWest na nagtatago umano sa isang hotel sa Pasay City. Ayon sa PNP-CIDG, una silang nakatanggap ng impormasyon na nagtatago sa nasabing hotel ang 3 opisyal ng SunWest sa subsidiary owner ng establishmento at nagpapanggap di umano ng mga empleyado. Samantala, itinanggi pa ng PNP-CIDG na overkill ang pagkakasalbi ng arrest warrant matapos umabot sa 100 ng pulis at NBI agent na sumama sa nasabing operasyon. Mahirap kasi they have the capability, no? They have the resources. Pwede silang magpalipat-lipat. Kagaya ngayon, lumipat na naman sila sa ibang properties nila. Kasi kung tutuusin, di ba yung nilalabas doon sa media is ganito kalaki yung nawawala at na napunta sa kanila, sa kumpanya nila. And hindi may pagkakailan na pwede na lang gamitin ito to evade the law. But again, as I said, sabi ko nga, maaaring makapagtago ka na 1 o 2 araw, but in the long run, the long run of the law will come at you. Yung mga kasama si PNP, CIDG National Capital Region Chief Police Colonel John Giagi. RMN Network News. Sa kabilang dako naman, sinimulan na po ng Philippine National Police ang maigpit na kampanya laban sa mga iligal na paputok. Bagamat ilang araw pa bagong salubungin naman ang bagong taon, sinabi ni Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatis Jr., inatasan na niya ang lahat ng police unit sa buong bansa magsagawa ng regular na inspeksyon sa mga tindahan ng paputok. Ayon pa sa pamunuan ng PNP, agad na aaksyonan kapag may nakita o nahuli nagtitinda ng illegal na mga firecrackers. Nanawagan din ng PNP sa publiko, isumbong o i-report sa otoridad ang illegal na tindahan ng paputok lalo't kalimitang lumalabas ito pagpasok na ng buwan ng Disyembre. Network News. Sa iba pang balita, kinumpirma ng konsulada ng Pilipinas sa Hong Kong na ligtas at all accounted for ang 58 Pilipinong naapektuhan ng malaking sunog sa residential complex sa Taipo District. Ayon po sa konsulada, patuloy pang hinahanap ang isang Pinay domestic worker habang isa pang nakakonfine sa ospital. Benebrepika pa rin ng konsulada ang lagay ng 71 Pilipino na nagkarehistro sa Wangfu Court na posibleng lumipat na ng tirahan, nagpalit ng employer o umuwi na ng bansa bago ang insidente. Sa ngayon, umaabot na sa 128 ang nasawi habang nasa 200 naman ang naiulat na nawawala. 8 individual ang inaresto dahil sa muna'y pagkakasangkot sa sunog. RMN Network News. Samantala, pinabulanan po ng Malacanang ang kumakalat ngayon na balitang recruitment di umano ng US government sa mga Pilipino para naman lumaban sa giyera doon naman sa bansang Ukraine. Ayon po dito kay Palace Press Officer Claire Castro, fake news sa naturang recruitment at tinanggi rin ito ng Ukraine Embassy. Tinihag naman ni Russian Foreign Ministry spokesperson Maria Zakharova ng US ay kumukuha mano ng mga Pilipino para sumali at lumaban sa panig ng Ukrainian Armed Forces. Yung mga natanggap umano ay bibigyan ng Schengen Work Visa para sa German Embassy sa Manila. Itinanggi naman ng German Embassy ang paratang ng Moscow. RMN
Network News. Mga kasama, dapat igalang ang naging desisyon ng International Criminal Court o ICC Appeals Chamber na nagbabasura sa hirit na interim release kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa panayam ng DZXL News kay Atty. Gilbert Andres, ICC Listed Counsel at Center Law Executive Director, malabo ng pagbigyan ng ICC ang anumang apela. Paliwanag ng abogado na kahit katulad ay iba pang korte, malabong mahilot ang naturang korte, lalo na mabibigat ang kaso gaya po ng kinakaharap ng dating Pangulo. Wala nang pagkakataon kasi appeals chamber na nga yun eh. Appeal na nga yun eh. Hindi siya kagaya sa atin, no? Mayroong pang motion for consideration. Wala na po sa ICC appeals chamber. Kaya yun na po yung katapusan nun. So, yun din ang panalangin ng mga biktima ng war on drugs. Kaya nga they're quite relieved. Nagpapasalamat sila sa Diyos kasi talagang sagot sa panalangin po nila ito. Inihalimbawa pa ni Atty. Andres ang kasaysayan o mga nagdaang kaso na idinulog sa nasabing hukuman kung saan 2 pagkakataon lamang ang pinagbigyan ng appeals chamber na mapalaya ang detenido. Now, yung charge po ay Article 5, yung mga crimes against humanity, genocide at war crimes, wala pa pong pinagbigyan na interim release application. Pero kung ang crime po ay offenses against the administration of justice under Article 70, yan po yung equivalent ng direct contempt of court, meron na pong binigay ang ICC na interim release. Pero sa 2 pagkakataon at may special circumstance, mukhang namatayan pa po yung isa sa mga detainee. Kaya ito po, consistent po yung appeals chamber decision sa naging jurisprudence po ng ICC. Sa ngayon mga kasama, itinuturing ng panig ng prosekusyon at mga biktima ng war on drugs sa paunang tagumpay ito sa paghahangad nila ng katarungan sa sinapit ng kanilang mga kaanak at mga mahal sa buhay. RMN Network News. Mga kasama, balita naman sa ibayong dagat. Doon sa Thailand, umabot na sa 145 mga individual ang nasawidalan pa rin sa nangyaring malawakang mga pagbaha. Ayon sa Department of Disaster Prevention and Mitigation, tinatayang aabot na sa 3.6 milyong mga individual na naapektuhan ng pagbaha. Dalan pa rin sa malakas na pagbuhos ng ulan na nagpalubog sa 12 probinsya sa lugar. Pinakamaraming naitalang nasawi sa lalawigan ng Songkha. Muli namang nagpalalang Meteorological Department ng Thailand na kahit bagyang umuhupa ng baha sa ilang lugar, posible pa rin makaranas ng mga pagulan dala naman sa mga thunderstorms. Balitang Sports. Mga kasama, binago ang venue ng 11 mga sports ng Southeast Asian Games o SEA Games doon po naman sa Thailand. Kasunod ito sa nangyaring malawakang pagbasa na sabing bansa, partikular na ang syudad ng Songla na malapit naman sa border ng Malaysia kung saan gagawin ang ilang regional sports. Kabilang sa mga sports events naman na nailipat ang venue ay ang men's football, ang chess, ang judo, karate at wrestling na idaraos na sa Bangkok sa Thailand. Kasabay nito sinabi ng SEA Games organizers na malagang matiyak ang kaligtasan ng mga atleta na lahok naman sa sporting event. Aarangkada nga ang SEA Games simula December 9 hanggang December 20. Entertainment News. Ay sa ating balitang showbiz, matapos nga pong questionin ng publiko ang pahayag ng DTI patungkol sa 500 pesos na budget para sa Noche Buena, hindi rin napigilang makisawsaw na ilang celebrities. Ang actor-host sa si Edu Manzano ay isa lamang po sa mga nag-react online kalakip ang code card ni DTI Secretary Cristina Roque kung saan tinawag pa niya ito na 500 pesos sa Noche Buena Challenge. Saad pa niya para sa mga hindi updated, ito ang breaking news na nagpataas ang kilay ng buong Pilipinas. Dahil dito sinabi ni Edu na kung confident ang DTI, curious siya kasabay ng hamon na subukan ito at aabangan daw niya ang magiging resulta. Sa comment section, nag-react at natawa pa nga ang aktres sa si Alessandra De Rossi at nagtanong na kung ilang slice. Tilang tinutukoy niya ay kung ilang slice ng ham ang pupwede magkasya sa budget na sinasabi ng DTI. Una na pong sinabi ni DTI Secretary Cristina Roque na ang isang pamilya ay pwede na daw makabili ng ham at ingredients para sa macaroni salad at spaghetti sa halagang 500 piso depende sa bilang ng mga kakain o miyembro ng pamilya.
Pati mga artista, partner, ha? Oo, 500. May mabibili pa ba nun? Tuloy pala pahayag itong DTI, ha? Paliwanag sa issue na yan. Sige, at tipid lang tayo mga kasama. At partner, happy weekend, partner. Happy weekend at sa mga lalahok bukas, partner, sa Trillion Peso March. Ingat po kayo ha at huwag kakalimutan magdala ng payong at yung mga kalat. Iuwi nyo rin po. Tama. Alright, maraming pong salamat. RMN Network News. Mga kasama, sumayin niyo po ng unang mga balita. Ito pa rin si Radyo Manel Maracol. At ako po si Radyoman Angel Garcia. Mula po sa Ramen Broadcast Studio sa Atlanta Center, Manila, sa mga taga Bicol, marhay na aga, Diyos mabalos. Inyo pong natunghayan ang RMN Network News. Malaki ang tumutok para huwag mahuli sa maiinit na mga balita at impormasyon. Reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Tatak RMN. Metro Manila, oras sa buong kapuluan, alas 7:39 ng umaga. So dahito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dadatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan nga full blast the implementation dati panakabangon ti community airport ti Candon City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Whoa! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Nyaman ti programa da, nyaman ti pag-racing da, nyaman livelihood ti mapanunot da, kanya-kanya isuda amin. So from my part, they
seed funds dahil ng Rugida, lagi donarak idi, and then every year, adamot ititad ko additional na seed fund just to adapt na the continuity dahil ito'y raramidan da and to show my support dahil ito'y raramidan da makita na very active and very motivated to do good for their own community. No, yaman tin local community na kahit natulungan, kahit nadatuyak na mamsup-suporta kanyada. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium, we really did a lot of work because this area used to be our garbage area. Dito tayo naglibas basura. We place our garbage in this area for the past, I think, 40 years. After going around the aquarium, all the kids, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all who will be coming to visit our aquarium. So I'm happy indeed for your presence. I hope that our housemates will enjoy this facility, and most important, this facility is intended for tourism. That is why we invited the DOT officials for this morning, and as well as educational purposes. As we all know that facilities like this are rare. We do not have so many aquariums in our country. I think it's just in Manila and us in Luzon, and also Subic, and then Visayas in Cebu, and somewhere in Mindanao. This facility will also be used for research. I had an occasion to discuss this with our Bureau of Fisheries, and they are happy to partner with us to make use of this facility for research purposes as well. So thank you very much for your presence, and good morning to everyone.
elections are proof that good governance that is focused on the people will always yield good fruit. Let us welcome our guest of honor, Senator Amy Marcos. Malawak ang langit kesa sa lupa. Kaya anuman ang problema ay may solusyon. Ay may solusyon. Kayo ang solusyon. Agbyag ni Siyudad Kanton, agbyag ni Manalo ng Tambako, agbyag tayo ang Diyos kaya kinakatakayan. Mabuhay Apo, the Candon City, and our province of Ilocos Sur. Happy Tobago Festival 2023! Festival. Pangagday man apo ni kapigsaan, kapalakpak tayo! Congratulations kada tayo amin na po. Happy Tobacco Festival. Kat palakpakan tayo apot ipagbagi tayo para hindi napintas kahit tayo pa nag-celebrate at the City Fiesta. Thank you very much and congratulations to each and everyone. Okay, mabuhay kayo na kayamin nga participants in street dancing. Candon City is all geared up to attain inclusive growth by leveling up our economic activities to meet the demand of our growing population and to make headway in our desired goal of becoming a smart city. Our 7-kilometer bypass road, which we name Heroes Bypass Road, ease the traffic congestion along our business central district. But more importantly, it will become our economic driver as it is the home of major government-funded projects and the main extension of our commercial and business district. Thus, it will eventually become the new city center of Candon. Among the major government projects along our 4-lane bypass road is our 8,000 seating capacity Candon City Arena and Convention Center. This will open the opportunity to the city of Candon to host major national and even international sports events and conventions, exhibits, and conferences. We made it also as a multi-purpose center for the first and second floors will be the satellite offices of national government offices. With the combined events and government offices in the center, we expect throng of people to be in and out of the center, which, by the way, has a unique roofing to give an artistic scenery. To complement
is a hotel currently being constructed beside it to cater to tourists and visitors who will attend the programs and activities in the center. Also adjacent to the sports complex is the new LTO branch that caters to our city and of course our second district of Ilocos Sur. Another big ticket project is the construction of the Candon City Airport. The city government initiated the acquisition of lots for the said project. Under the General Appropriations Act for the year 2022, CAAP allocated the initial funding for the construction of a runway in the amount of 275 million. We will start as a community airport and we will upgrade as the need arises for more air transport for domestic and foreign tourists. I push for this project knowing fully well that an airport is an integral part of the development and growth of an area. Besides, it will also benefit nearby towns, provinces like Abra, Mountain Province, and Ifugao. It will be the shortest road in going to known tourist destinations like Sagada in Mountain Province and Banawe Rice Terraces in Ifugao, cutting the travel time to half as it will only take 3 to 4 hours to reach those tourist destinations from Candon City. Health is wealth, and with our experience with the current COVID-19 pandemic, the city government collaborated with Deputy Speaker Christine Singson and the Department of Health for the establishment of the Ilocos Sur Medical Center, located also along the bypass road, which will be one of the premier hospitals in the region, with initial 20 buildings being completed. We appreciated the hard work of Deputy Speaker Christine Singson, who pushed for it in the House of Representatives and eventually become a new law, Republic Act 11705. We hope to complete the necessary infrastructure and facilities and equipment operational by June next year for Candonians and will have a huge economic impact because of the business and service opportunities as we expect new establishments and food businesses to sprout in the area. The hospital's ambition to reach level 3 by next year and will serve as a training center for medical courses interns. It will also augment the healthcare requirements of neighboring provinces from Region 1 and CAR. We have an annex project which is the recently completed building of the City Candon Hospital, which it is a 5-story building with 2 elevators equipped with modern facilities and equipment. We will also pursue our tourism development, and despite the pandemic, we took the opportunity to build and develop tourism destination areas. We plan and build in our 395 hectares ecotourism zone covering 4 eastern barangays. The ecotourism zone declared as a tourist destination by law, Republic Act 11407, which I authored when I was in Congress. Our aim is to put up an environmental friendly park and tourism haven within the forest. To be more detailed, it has its own dairy farm consisting of animals like Holstein cows, buffalo with Italian, Indian breeds, and we also have dairy goats with an alpine breed, Saanen and Anglo-Nubian. We extract milk regularly that we use to sell to local foreign tourists visiting the Eco Park, as well as we give as a nutrition program of the city, we give our milk to our daycare centers. In general, the Eco Park and other developments in our ecotourism zone is our humble contribution in the preservation, conservation, regreening of our environment, including the preservation of wildlife. And most important, it is our intervention to address climate change in the world. The city government has regularly allotted funds for the planting of trees and bamboos inside the Eco Park. Meanwhile, on the western side of the city, particularly along our 8.5-kilometer coastal area, we continue to develop it as a tourist destination. In Barangay Darapida, we have already our Baywalk
and Coastal Park that will soon house an aquarium for tourists and educational use for our children to learn more about aquatic species in our country. That area was once a dumping site and now it is already a tourist destination. One of our major programs in our city is food security. Being an agriculture-based city, we have numerous support for our local farmers and fisher folks in various assistance as we provide 60% of the requirements of our farmers for mechanization, fertilizers, and farm inputs. The same with our fisher folks, we provide feeds for fish pond owners, fish cages, fish nets for fishermen. We recently launched the Candon City Microfinance Program for additional needed funding requirements for the two sectors. The city government also included MSMEs and OFWs to give them a source of capital for their fund requirements. With only 3% interest and 3.5% service fee for this program, we allocated 80 million and a counterpart fund from our partner bank, the Ilocos Consolidated Cooperative Bank. In sum total, we will have 160 million for the program. For education, putting in mind that human resource is our main asset, we put much emphasis on our education sector. We have established a scholarship program for college students. At present, we have 350 city college scholars and 4,000 under the district scholarship program under the Office of Deputy Speaker Christine Singson. Deputy Speaker Christine Singson initiated the merger of our two state colleges in the second district of Ilocos Sur to be a university, which is named University of Ilocos, Philippines. This was made into law through Republic Act 11755, which was signed by former President Rodrigo Roa Duterte. To sum up, what I presented is a glimpse of the blueprint of our master plan that we have formulated and will implement in our quest to continue elevating from poverty the lives of our beloved people, strengthen our middle class, which will result to inclusive growth in the city and will make into reality our collective aim to be a smart city. As a smart city, we will be able to implement various programs of our city efficiently and we will be able to serve our people better and enjoy life in effective use of our resources. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Brush in hand, a vision in their mind. Artists paint the world and colors are so kind. From canvas to streets, they share their dreams. Art breathes life, it's more than it seems. Creating magic one stroke at a time. Every piece tells a story in rhythm and rhyme. Musicians strum their chords, melodies unfold. Rhythms of the heart, stories told. Unified by one passion, spreading love and unity. A shared goal dedicated to serving the community. As one family, boundless thanks to God Almighty. Forever grateful to God Almighty. The words and verses take flight. Ink on paper through day and night. Sculptors shake the stone into life they mold. Chiseling dreams from marble, stories untold. Crafting masterpieces from day to night. Artists, poets, musicians make the world bright. Unleashing their spirits, creativity so vast. With every stroke, their legacies are cast. Creating magic, one stroke at a time. Every piece tells a story in rhythm and rhyme. Musicians strum their chords, melodies unfold. Rhythms of the heart, stories told. Unified by one passion, spreading love and unity. A shared goal dedicated to serving the community. As one family, balance makes it God Almighty. Forever grateful.
with fresh eyes they see, blending past and future in perfect harmony. From traditional realms to digital arts, they redefine beauty with brave, bold hearts. Crafting masterpieces from day to night. Artists, poets, musicians make the world bright. Unleashing the spirit, creativity so vast. With every stroke, the legacies are cast. Millennial artists with fresh eyes they see, blending past and future in perfect harmony. From traditional realms to digital arts, they redefine beauty with brave, bold hearts. One passion, which surely brings love and unity. One goal continues to serve the community. One family, endless thanks to God Almighty. Forever be grateful to God Almighty. All right. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, Ciudad Ticandon. Good morning, Province of Ilocos. Good morning, mga kamaris. Oh, baka may kawa kayo gayam kan kakabsat. New look. Nalawag nga bigat kada kay amin gagayam kan kakabsat. Anyway, dito mo lang dating nga pugis ko lang years ago. All right, baka makikawa kayo, baka makakita kayo ti Shaolin dito nga nagsasaw gagayam kan kakabsat. Okay. Bueno, kablawak man digiti kablawak man digiti kakadwak nga officers gagayam kan kakabsat. Our Vice Presidents, ni Mr. John Larry Cruz, our Executive VP, our Vice President for Literary and Performing Arts ni Ma'am Josie Biadong, our VP for External Affairs ni Ma'am Rene Grace Tungpalan, kung kastamutan digiti dumapay nga kakadwak nga officers, our Secretary ni Ms. Russell de Guzman, our Treasurer ni Chang Arnel Digia, our Auditor ni Ms. Lovely Kay Talavera, our Business Manager ni Mr. Benedict Bautista Jr., our PRO ni Mr. Ruel Gamboa, stamutan digiti trustees tayo, Vice Mayor Attorney Cristel Singson, Dr. Cesar Sigi Perlas, Dr. Ryan Victor Abaya, and Ma'am Yolanda Susimablang. Okay. Baka tamuyo ni Kririn deto ni Master Buten na po. Okay. Bueno, gagayam kan kakabsat, kablawak man aming kamaris ay manipod sila, taginggan at tagudin, kan kastamutan digiti kamaris na dito Upland Municipalities, amin na nawan labas na imbag nga bigat. And of course, happy anniversary po ti DCTP Radio Tiradpas. Di kalman na po iso ti may ka talupulok at may isang tawon na dito DCTP. Gagayam kan kakabsat. Okay, happy anniversary DCTP manipod ti Maris Apo. Okay. Kan di kalman gagayam kan kakabsat ket mapadayawan ti Maris ta inayaban ni Mayor Ninya Hironelia Itchon and the whole LGU ti Salcedo tapno ma-witness ti panakalukat ti Christmas tree da po, panakagangat ti Christmas tree da. Ket naka-receive met ati pamadayaw ti Maris ta digiti kakadwagamen ti Maris ti nangaramid kadigat do mga decorations na daytoy Christmas tree. Particularly dayjay chocolates kan dayjay cacao nga nayarkos around the Christmas tree. Okay. At dadigay makita yung nga chocolate bars, dapat digiti tableya, dapat digiti digi naibagak di cacao. Kat data apo kat naaramid ti duwa nga Sunday
ket intultuloy mat digiti kakadwatay ti dita Salcedo. All right. Nangrugi idi November 16 apo. Dayta nga panagaramid ti Arcos dita Christmas tree. Ket ti motif ket chocolate. O yan. Ket napangkamimat imaymot ni Sir Badik, our Amaris business manager ni Mr. Benedict Bautista. O yan. Imaymot ti secretary tayo ni Mr. Russell de Guzman. And of course, imaymot ti Maris Executive VP tayo ni John Larry Cruz. O yan. Kan, digiti kakadwapay, nga kamaris tayo, daman ng Del, nga kaburnay, ni Ana May. Yan aminan nga digiti kakadwatay mat dita ti ili nga Salcedo. O yan, gagayam kan kakabsat. Nangrugi di 16, intuloy mi manan di 23, kan digiti remaining days na matan, isumutan di intultuloy matan digiti kakadwa tayo iti Maris Salcedo. So nga congratulations kanya tayo gagayam kan kakabsat ti Maris Salcedo kastamatan kada nang runa launay ni Sir Badik gagayam kan kakabsat. Okay, all the way pa from Santa gagayam kan kakabsat. O yan. Siyempre for the love of organization can for the service of the community gagayam kan kakabsat. O yan. And kablawan tayo mat adig iti kamaris tayo mat nga nagkasangay diti naglablabas nga aldaw gagayam kan kakabsat. Idi November 25 iso ti panagkasangay mat ti kamaris tayo diti Santa Lucia ni Miss ni Mayjet. O yan. Kastamatan the following day, November 26, isumat ti panagkasangay ti dua nga kamaris tayo. One of our pioneers ni John Michael Rebodos. So, happy birthday, J-Lo. Kastamatan, one of our deputies ni Mr. Rayjan Gadong. O yan, nagkasangay mat di November 26. Happy birthday, Rayjan. Kaya di November 27 mat, nagkasangay mat ti maysa kadagiti kamaris tayo dito yung Syudad Tibigan ni Zaira Alice Perlas. Ti maysa kadagiti anak ni Sir Sigi Perlas. Okay, happy birthday manan, Zaira. And of course, into no bigat, ada manan ti kamaris tayo ngagkasangay. So nga happy birthday kini Miss Altea Marie Salingbay. Ti Banayuyo, gagayam kan kakabsat. Okay. And alak mo tanda ito kagundaway nga bang kablaaw ganti maysa kadagiti barkadak since high school ni Mr. Andrew Umalos. Happy birthday, Andoy. Agkasangay ito no bigat mat, gagayam kan kakabsat. Okay. Kat manulang aldawan, dua lang aldawan kat sarkantay mutan ti bulan ti Disyembre. Kat sapay kumagagayam kan kakabsat, nakaradgat kay lata nang nangruna digiti kakadwa ti organization sapay kumata nakaradgat kay lata kan very blessed detoy masungad ti bulan ti Disyembre kada kay amin gagayam kan kakabsat. Okay, kat okos ko nakmanan baka duti may kawa kanyayaw. Wanta manipod 1 or 2 years nga adamot abuk ko. Ngam dati talaga nga semikal bunak mo't ideya. Untat ta pure Shaolin na. Okay. And lak mama dito yung gundaway nga kablawan dito kakadwatay dito yung Ilocosur Polytechnic State College. Mangrugin apo ti enrollment kat into no December 9 gagayam kan kakabsat mangrugi matan ti second semester ti dito Ilocosur Polytechnic State College. So nga dagiti kamaris tayo nga students kat sabay kumata nyo ti naka-schedule pang kay to enrollan. And we will be welcoming you again into no
second semester. O yan, gagayem kan kakabsat. And of course, dagiti kamaris tayo mat dito yung USPSC main campus. O damat dagiti na project damat nga activities da barbarang may sayangkat damat dito yung second semester gagayem kan kakabsat. All right. And again, itinagan ti maris gagayem kan kakabsat kablawan mi manan ti DCTP Radio Tiradpas ti may katalupolo kat may isa nga anibersaryo na. Kat agyamyaman mo't ati maris ta nagbalin kami nga pasat ti daytoy DCTP family. Kat agyamyamanan mi launay nang nangrunmat ti suporta ti City Government of Candon headed by Honorable Eric D. Singson. And of course, Congresswoman, Deputy Speaker Christine Singson Mihan. And the whole LGU of the city and of course, the whole DCTP family, gyamyaman kami, nagbalin kami nga paset, daytoy nga radio station. Again, happy anniversary, DCTP. Agsublita ito, kalpasan na ito'y nga palagip. Ang kanayin ng magpagang dito yung Segundo Distrito at least hanating ababayan na po dagiti ay managaya tunay nga leaders na dito yung kanunan kita Deputy Speaker Christine na po Mayor Eric Singson kaya dito na dumaduma pa na leaders na dito yung Segundo Distrito. Inaalat ko for TESDA for 2023 ko 5 million and dagiti na duma-duma training na gabo TESDA, production of organic fertilizer, production of organic concoction, carpentry, masonry, welding, electrical installation and maintenance, tile setting, dressmaking, bread and pastry production, basta di pinag-graduatean nyo, food processing, salting, food processing pickling, food processing sugar concentration, cookery NC2, prepare hot meals, prepare cold meals, and visual graphic design. So nandiyan pwede na ito training, mapalim na ma-implement natin yung year for 2023. At I would like to thank our Deputy Speaker, Ms. Christine, for having generously sponsored TESDA Scholarship Program and also awarding us these starter kits for each one of us. I feel very honored not only have received these starter kits, but also to live in a community where there are so many opportunities to get involved.
Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries. From the 38 barangays apo nga identified. So ito ay may tagtata di barangay pagpatrol iti barangay Tanod karigiti barangay kan kasama na katulungan ti barangay karigiti kasapulan da o dari kiti masaksakit kan da dumapay nga baka sapulan ti barangay datoy nga nayon yay multicam nga naiwaras pay kada. Kasapulan daw na datoy ta nalawa ngamin ti barangay kada rigat damat nga gikot no awan ti lugay da. Brush in hand, a vision in their mind. Artists paint the world and colors are so kind. From canvas to streets, they share their dreams. Art breathes life, it's more than it seems. Creating magic one stroke at a time. Every piece tells a story in rhythm and rhyme. Musicians strum their chords, melodies unfold. Rhythms of the heart, stories told. Unified by one passion spreading love. Okay, subsubliti programa tayo Maris on the Go dito ay DCTP Radio Tirad Pass. At pagyamanan tayo mananti DCTP Radio Tirad Pass tayo nekano tayo mananti gundaway no may sayang kat dito na mga programa tayo. Bueno, datoy man dagiti some photos di kalman na po dito naangay nga opening. O yan, dito di Christmas tree ti Iliti Salcedo. O dito in my day ti may sakadoy kamaris dito ni Miss Nalin Grace Baracchio. O yan, data di masterpiece di taga Salcedo apo. O yan, di Christmas tree. O di chocolate bars na eh. O yan, gagayam kan kakabsat. So nga congratulations kanya tay amin. O yan, data di rabi ilang apo. Kat naalamimat di plaque of recognition from the LGU. So nga gamyaman kami manan ti LGU Salcedo headed by Mayor Niña Ironelia Itchon. O yan. Deta po di uray tayo di panakalukat di Christmas tree. Okay. Taniman ng Del apo kadwa tayo matimari secretary tayo ni Mr. Russell de Guzman. Ni Manang Del iso ti head ti Maris Salcedo apo. O yan, dito di nagangatan apo jay Christmas tree ti Iliti Salcedo. O yan, dito apo ti dadumang nagayad na kanya kapong nga photos. Yan na barbardan tumat di dumapay nga photos nang nangro na launay di na receive tayo DJ award dapo kat kan pagyamyamanan mi manan ti LGU ti Salcedo ta nikanda tay ti gundaway nga mangi showcase ti talents tayo nga agaramid ti decorations ti daytang Christmas tree. Ket adamot ati ongoing pay nga activity ti Maris dita Salcedo isu di acting workshop nga initiative mat ti Maris Executive VP tayo ni Mr. John Larry Cruz. O yan, dita ti ongoing mat nga activity ti Maris apo. Ket again, very thankful ti Maris ti LGU Salcedo iti suportada. O yan, gagayam kan kakabsat. And
and adamot tan adagiti na receive mi pay nga request nga conduct mat ti Maris ti other art related activities nang runala unay ti upland municipalities lata ket adamot adapay digiti ongoing activities apo nang runala unay dita sa Lakong Elementary School ongoing pa yan gagayem kan kakabsat kastamot tan jay dinalawan data po ket tuloy-tuloy data ket alaket again agyamyaman kami launay nang runa dagiti kakadwak ng officers agyamyaman akta dadalat ta nga sumursurot ken mangmangted ti support for the organization ket sapay lakuma we pray that this organization will have more activities and maitlata ti panagkuyog nga mga isayang kat gitoy nga activities. Bueno, nung pay kayat nga pautan dito nga programa klak mapamutan ti orasan ket pagyamyamanan mi manan ti DCTP tanay kantemanan ti gundaway nga mangi sayangkat dito nga programa tayo. Bueno gagayem kan kapsat again. We extend our greetings again and again to DCTP Radio Tiradpas. Happy 31st anniversary DCTP. Greetings from Maris gagayem kan kakabsat. Thank you very much and nagkikita tayo tumanan next nga program tayo. Thank you and God bless. Brush in hand, a vision in their mind. Artists paint the world and colors are so kind. From canvas to streets, they share their dreams. Art breathes life, it's more than it seems. Creating magic one stroke at a time. Every piece tells a story in rhythm and rhyme. Musicians strum their chords, melodies unfold. Rhythms of the heart, stories told. Unified by one passion, spreading love and unity. A shared goal dedicated to serving the community. As one family, boundless thanks to God Almighty. Forever grateful to God Almighty. And verses take flight, ink on paper through day and night. Sculptors shake the stone into life they mold, chiseling dreams from marble stories untold, crafting masterpieces from day to night. Artists, poets, musicians make the world bright, unleashing their spirit, creativity so vast. With every stroke their legacies are cast, creating magic one stroke at a time. Every piece tells a story in rhythm and rhyme. Musicians strum their chords, melodies unfold. Rhythms of the heart, stories told. Unified by one passion, spreading love and unity. A shared goal dedicated to serving the community. As one family, balance thanks to God Almighty. Forever grateful to God Almighty. We are artists with fresh eyes they see, blending past and future in perfect harmony. From traditional realms to digital arts, they redefine beauty with brave, bold hearts. Crafting masterpieces from day to night. Artists, poets, musicians make the world bright, unleashing the spirit, creativity so vast. With every stroke, the legacies are cast. Millennial artists with fresh eyes they see, blending past and future in perfect harmony. From traditional realms to digital arts, they redefine beauty with brave, bold hearts. One passion which surely brings love and unity. One goal continues to serve the community. One family, endless thanks to God Almighty. Forever be grateful to God Almighty.
nyaman ti programa da, no nyaman ti fundraising da, nyaman livelihood ti mapanunot da, kanya-kanya isuda amin. So from my part, the seed funds dahil ng Rugida, lagi donarak idi, and then every year, adamot itad ko additional na seed fund just to adapt na the continuity dahil ito'y raramidan da, and to show my support dahil ito'y raramidan da, makita na very active and very motivated to do good for their own community, no nyaman ti locally nga community da kahit natulungan, kahit nadatuyak na mamsup-suporta kanyada. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Ada ti may isang ubing nga pagbilbiliban tatta iti lubong ti basketball. Natakwatan lang isu na iti may isa nga interbarangay basketball tournament gagayem kung kakabsat ti may isa nga lugar. Pinagpila dalang dagiti natatayag iti sango, ti sangwanan ti mayor, iti dayta agundaway ti 14 anyos at taga-barangay San Nicolas, ti induron laeng dagiti kakadwana, mababain, ngem idi marukod ti katayag na. Ni isu gayam ti katayagan 6'4" in height kagayem kay kakabsat. Fast forward tatan kalpasan iti 2 atawen maysan analata ka player iti basketball iti Pagilian tatan. Makikita ti dakkel potential na iti professional league. Asino dayta nga ubing anya tinagudud na kalpasan iti dayta nga inter-barangay basketball tournament. Daytoy man ti presentasyon tayo iti Ilocano daytoy nasiglat. Isuna ni Jeremiah Antolin, 16 anyos tatan ka nagnaed iti barangay San Nicolas. Iti dayta atawin na 6 feet 7 inches ti katayang nan. Amumlatan may sa prospect iti basketball. Ini 2023 dinarami ti inter-barangay basketball tournament iti Candon City, nayaban dagiti natatayag a player ni Jeremiah tinay tagudtaway pinilit da pay ngagpasango kaputa man nagbabain ngem kidi isu ti katayagan iti dayta agudaway saan pay anasiglat unay nga gayayam ngem kidi nasiputan the coach Tony Madarang ken Roger Gallian ti potential na. Iti kami ada interbarangay ti Candonera nga nagawidak ditoy. Nakita ni Jeremiah nga natayang ubing. Tapos dinamag ko manatawanan 14 sa pelaan. Tapos niya ti height mo 6'3" kuna na 6'3" pelang. So kaya mo tag basketball kuna sir mo na naman.
So dahil na binuya di ayam na makita ti kadakkel na napaspas nga tumaray ken nagaget nga nakita di shooting form na medyo okay. So dayay imbagak nga in recommend so na di Manila. So dahil nag-click nalad may di coach nga kontak ko ni Coach Snap. So nakita na di ubing. So mabalik di panta di Manila. Jadi problema kide ubing pelaan bakan na kayat na makaya nga mag Jesu kwani mamang na may dayo so dayay ngum di kadwa ni parents na di perpetual mo di na pang kami. So decide mo di ubing agbate. So dayay nang rugi dayan makita di future na di ubing. Ngum di damo-damo makita pang kuji sa Nicolas di Balayda. Adda duwa nga baka nga guy-guyo din na idi. Nga si Mangput di Balayda ta ni muna kapay ayan nang nakong datoy taltalon sir umaya ko nagawid ako kunana. So nakita kada do nga baka nga guyud-guyo din na. So na parang nakuha nga mayat ito tuno no medyo nagsikat ito ko big mayat nga story na kun tingnan. Of course, malaksid ti dayjay nakita mo potential na di development na kasano nga sinuportaran tayo dayjay development na. So jay development na idi datoy adamat intertown nga ditoy kandon so may makiprak-practice kanya may lalo no may ditoy na gawid so nakita nga medyo okay tapos jay training jay Manila sa Baligabiti training da so dayan medyo umangangat ni Jeremiah T. James na nakita ko nga medyo mayat di pakpakitan. Okay, so karaman ni Sunan DJ Gilas and champion dang iti dayjay nga panakita anyat assessment mo kanya na iti dayjay nga ayam na. Jay pinakita na mayat ti pinakita na at least nabigyan siya ng break. Pinakita naman nung bata kung paano siya maglaro. Pinakita niya yung role niya, ginawa niya yung role na binigay kay ni Coach L.A. sa kanya. So yun yung maganda sa kanya. Nag-click naman, okay naman yung pinakita ng bata. Okay. Posible pa yung adjustment nga makikita mo? So adjustment na shooting form jay shooting na pay kun jay medyo i-develop na pala jay shooting kun day mo lang ni depensa okay mo i-depensa na. How does it feel para king kang datoy nakita mga ubing ket championen iti hanlang national no di ket international competition di basketball? I'm so proud, hindi lang ako ang proud ng taga Kandon. Proud from City Mayor Eric Singson. So meron na tayong future na bata na taga Kandon. Yung naman ang ano ko. Pero sinasabi ko kay Aaron, be humble lang. Yung bata, be humble. Malayo pa yung dadaanan mo. Nag-umpisa ka pa lang. So yun ang inano ko sa kanya, nag-umpisa pa lang siya. Sir, kasanomot nga dagiti advice mo kasi yung napagdaan ng dagiti injury and all kasano na papigsan by the physical aspect ti ay. So siya ibagbak kanya na yung disiplina ti bagi amo yung matan it being tatang ke mahilig puyat sulayan mati ko kasi siya idi na injury ak siguro di puyat di paggigan kami hangko balay mabay na nga maturog na nasapa so dayay so ibagbakin na aron nga kailangan kompleto yung tulog vitamins, tapos yung katawan dapat ready lagi. Hindi yung pwedeng maglaro ka na puyat ka. Yun lang naman. Nagiti coaching staff tatatigilas under 16 sir. Inya timakonam kanya ta. Naikan mo talaga iti playing time ni Aaron sir. So di coaching staff ang naigam kini Aaron. Okay kasi nabigyan siya ng break at alam naman natin yung sistema ni Coach LA. Talagang professional basketball din yan. So na-adapt niya yung type of playing ng mga professional team. So yun ang maganda sa team ng Gilas. Saka yung suporta ng Gilas talagang hindi ka hindi ka papabayaan. What's next sir? Para iti karera na dan sa laban ti August. Mapandati international na gayayam siguro ang makakalabang world FIBA ata yun. Hindi ko pa 16 under. So yun lang God bless sa mga game nila kasi ganoon na talaga yung papunta na dun sa hindi lang dito sa Pilipinas kundi international na yung pupuntahan. So magandang experience, magandang sa mga bata na makapunta ng ibang bansa.
Pwede ba siya nakikita mo ba siya, sir, sa PBA or even TICWA international team? Yes, malaking malaking future ni Antolin sa PBA. Kung wala sa PBA, maraming pero mas sa international. Yun ang inaano niya, ine-aim niya. Yun naman ang pinag-usapan namin, international muna. Kung kaya, pero kung nandiyan naman yung PBA, nandiyan yung MPBL. So wag lang hindi naman natin yung injury lang kalaban. Injury lang naman sa basketball naman, injury lang kalaban natin. Mani po diti dayta akan ito, naibaw ni Suna iti panag-training na iti maysa a pagadalan di Manila. Ngam di nagbayag, nagustuhan, the manager, Pineda, tinapaspas agaraw na, ket itinalisto panakasursuro na, ket gapu iti nakita da at talento, nairaman isuna iti rooster dagiti players para iti 16 under iti FIBA Basketball Southeast Asia Basketball League. Saan na pinay dagiti nagtalek ken kuana, impakita na ti potential na kas maysa a budding pro player iti masangwanan ngal daw. Number 19 for the side, Jeremiah Tutu. So dajaya po inrugrugi ni Datan City Mayor Eric Singson idi apo Deputy Speaker Eric Singson suna idi time nga Congressman suna apo naipan na jay pondo. So actually 2019 nga nalpas dati nga rangtay ket tatalang nga na inaugurate. So agyaman tayo man with the national government and jay tulong ni Datan City Mayor Eric Singson idi Congressman suna. And of course, the mayors na nagpal-follow up di pinagpatatag na dito nga rangtay. Amo tayo kakabsat ko no basta nagtudo pagpagnaan mo tilogan da kita idi nang rugin idi rumwar kami dito yung panag-eskwela ti kolehiyo 1990 basta nagtudo orayom latan nga umbaas sa kamakabalasiw ta daktol mo takarayan nakakita mo ten nga natay napukawan ti Kalbaryo dagiti adda kadagiti ada yung barangay nakita pa kitin oray market day oray chimpo ti dapiksa nga saksak ti todo maiya danon da dito poblasyon dagiti agkakaimas at kakapintas na produkto da.
original asawa tayo ako Ket dayjay maited kanyada ket bilang na po dayjay kaslan na trabahuan dati 10 days nga minimum wage. So dayjay ti maawat da so makatulong maten iti kasapulan dati balay da. Nagkampiyon da, iti dayta abaligi, nagampayag tinagan a Jeremiah Antolin, nang runa dito probinsya nga Ilocos Sur. Imadun dagiti ubing amang idolo kengkwana. Adun dagiti nagbilib kengkwana. Ken adun timang namnama amakita isuna iti Philippine Basketball Association. Ken dadumapay ngay ayam iti pagilyan. Uray ni Jeremiah naragsag isuna iti daytoy a naragpat na. Para kanyak atoy ko dakkel nga opportunity para kanyak tado ti ubing nga mga nga agay ayam ngam syakti may sa DJ nga agay RG court nga agay ayam. For sure haan lang nga swerte dito nga napabilang kay ti national team adu dagiti napadpadasam training and all. Inya ti pinaka-memorable. Aji pinagbiyabiyak nung ti Rinabi kasi agapunak pala Pampanga tapos mapanak Manilag practice. Kasi adayo ang mga 3 hours pwede biyayak bago na makapag-practice na kung managawid ti Rinabi. Sino ti kasda may bagata yung idol mo, PBA o NBA? Ti PBA ko ni Junmar. Tas ti NBA ni Antetokounmpo. 2 years ago, ket hanggang sa tayo na iti basketball, kasano nga nang rugi? Kasla nang rugi dati ko, kasla napanunot ko sayang ti dakkel ko kun kailangan ti bumawi di pamilya. So nga nagporsigido na nga mapanji Manila. Basketball. Dito kasano nga ko natakwatan na ka. Nahilig na alay di elementary ken dagiti uncle ko mahilig dapan dumay dayo sumursuro tak. Tas ko sir. Nahiliga mo ton. Kasano nga nakapangka di Manila? Kani Coach Emmanuel ti nang tulong kanyak ta nagay I'm later barangay di nga nakita nak. Tas sa akin pandiji dati nga coach na. Hindi ko kasano ti sumarsaro nung ginapasama kayo. Napanak di Manila ko sa nung panak na may sa ngayon university mayat mo di dyan ng maji lang ta agkurang ti allowance so nga malis nak. Kasano nga naipangkatigilas? Ti tulong ni Gobernador Delta Pineda. Ta pinag-try out na kami ta turayan kami nag-ayam di dyan. Okay. Napili ka? Nag-try out kami di muna ko 130 plus 2 days tas si Marsaro nga weeks 36 kami di ko dual daw ajay pinagsublida kami nga 19. Hindi ti bagata di 19 kayo lang. Da kayo ti nalan hanggang pa nga da kayo ti final line up kailangan nga pagrigatan nyo ta 12 sila ti may line up. Okay. Iti Di ko nagtatrabaho na impakitak no impakitak di kakayak tap no may kabila di final lineup. Playing under coach L.A. Tenorio, kasano karigat eh? Narigat nung kasi kailangan nga surutan di sistema kun kailangan mo nga ubrahan da di sistema i-kwakwada isursuro da kan di depensa. So han nga talaga nga ano niya tay ayam mo isa ti masuro to awan di system. Kuna nang organya mi kawan ti star di jay ta amin kami. May kanti bola ko na aji playing amin ko awan ti kasla birbiro ko nga tao kasla amin. Nya mo ti feeling mo nga in-representer mo ti pagilyantahan lang ti Candon lang ti Ilocos Sur no di ti Pilipinas. Naragsak no.
ta manulat ti ubing nga makapag-ayayam ti kasdi nga international. At tan, dato'y ka, nakasublikan as gold medalist. At nagiti ubing nga, mamuda ka pa yun. Niya mo ti may bingay mo kanyada, aka sa advice, kasmanong da. Sla, ay, hard work lang kayo. Kailangan da nga obran at nga obraon. Handa nga turay no awanti sla mangyari-yari yung makikita da. Dapat i-push da to da di bagida kasi agdan to nga da ken handa nga liplipatan na apo ta agkarkararagta so na ti agararamid namin. Ti Candon City buong pwersa ti suportada kanya ti may bagamay. Agyamyaman ak ti suportayo ta may sangamang papa kasi papapigsa kanyak dato yung suportayo ta tinulungan da ken kini mayor ti suporta na agyamyaman ang matunay. Muna nga international competition, national competition nga napanang datoy. Well, Okay. So kasakno ti nagbaling nga experience pa niya ti nagbaling nga karirik namin ti dajagon daw. Naragsak nung kasi talagang amok nga da plano kanya na aputa. Nagdi ayayam ko nga ay liga nga ako sa nagpangit na ipakpakitak tapos di na pa international ko mayamutan. Nayo ba nag-champion kayo ti dajagon daw? Nung ta na mapigsada mo ta nagtiwala kami na di sistema kami ni Coach LA. Kasakno nga nariknam nag-champion kayo kano anya nga gundaway. Ang ko nga nariknam. Oray di maudin yung laban yan, di final set. Ay di final sa nakaman kasi talagang mayat di starting minta inubrami ay ko inung tanan kami ni Coach LA. Nagpangit kami di depensa amin nga naipakita. Patan, dakan, kumbaga iti basketball anya ti target mo iti. Makapag-ayam di Japan Uno Korea. Agbaling nga pro. Okay. Possible ba iti PBA? Possible. Yung nariga nga sa awan ng kailangan lata ti hard work kasi kailangan dato yung atay asi-asi nga ako. Kailangan hard work lata. Nagtali na di na pakumbaba dahito yung ubing basketballista. Makita dahito yung kadagiti garaw na. Ken panakilangan-langan na. Nalakalata masasagan ken amuna mangipay ti respeto kadagiti tattao. Tayo na palabas nga Inter-Barangay Basketball Tournament ti Candon City, adamanan isuna. Ngam saanan akas may sa basketball player iti barangay. Nudikat may sa nga inspirasyon dagiti basketball players ito'y a henerasyon. Isuna pa yan, tinamag sa pata iti oath of sportsmanship iti daytagod daway. Go hereby to abide, adhere, and uphold all conditions which have been set forth by the organizer of this sports competition. As a competitor, how I conducted myself and played the games in this arena, in word, in thought, and in deed. Iti kinapakumbaba na mangipapaay itinagan iti Candon City ken iti dakkel a potential na todo suporta ni Mayor Eric Singson iti arapaap ni Jeremiah. Kinapudno na bayat iti panagpasyar ti ubing akadwa na tinaganak na ken coach na iti balay ni Mayor Singson. Unikan na dayto iti maysa a token, maysa a bola nga dan iti pirma dagiti na dumaduma PBA players anagay ayaman ijay Candon City Arena. Imbaga na pa iti suportana iti daytoy agagem ni Jeremiah. Away nakat naibagang arod kanya nga nagdakkel ti maited na nga inspirasyon para kadagiti bubing iti Candon may panggap ti basketball tani Jeremiah Antolin kat iso ti imo nga taga Candon nga nakadanon iti Gilas.
Kat maragsakan nakta, jay panag-participate na, ti jay level, ti age na. Kat ada jay tournament na nagpartisiparan na, kat napili pa yung nagbalin nga best player. Dakkel unay nga banag dayay ta ada kailan tayo naleng nga gayayam di basketball. Sir, kasama ko sir, suporta ngayon tayo kay Jeremiah nang runat amo tayo mo ng rugby pa lang so na ngayon. Adu ti pampanunutin tayo so nga imbaga kanya ng anyaman ti masapol na kan datayo ti may isa nga mabalin tayo nga maitulong kat kaya tayo nga ti karir na kat tumakal ngumato so nga naibagak nga no dumanon to ti tiyempo kat kayat nanto ti sumbrek ti PBA diya kunto nga siguro makatulong ta amamu tayo maten ligiti magipatpataray ti PBA kan kastamad ligiti aking kukwa ti digiti teams na agayayayam. Sir, nagruna tayo masiligmatan sir ti panag-host tayo ti R1EA development is sports sir. Makita nga nga ito litig ato sa ngayon. Kaya tayo nga talagang i-develop ti sports tada ito part of the training ti bobing. It is part of the education the ubing. So nga datoy R1AA ti manghohold datoy kat the DepEd so that the host so that the mangipatpataray. So nga nakita mat datoy nga venue nga so ti tumulungan ti LGU Candon City daytoy panangisagana ti panagayayam ti R1AA ditoy Candon inawat tayo dayta nga responsibilidad and we will try our best ikabil aming digiti kasapulan ti panagayayam facilities so muna nga patayo idi nga problema ka swimming pool so napadata yon and then dayjay oval na ongoing maten ti panakaramid na. So hopefully by the time na host tayo by April siguro next year kat nakasaganan to amin. Adayon tinaragpat ni Jeremiah Antolin kasmay sa Abuma Basketball. Kinapudnuna itay nabiit ket tumayab isuna kadwana ti team na mapanda di Mongolia para iti sabali manen nga elimination round para iti FIBA SIA Basketball League. Nga may sa ti makikita king kuana. Dakil pa iti madanon na iti daytoy a karera na. Adu ti mangikarkararag itag tultuloy a panagdakkel na. Panangaywan iti bagina kensan nga panagbaliw iti disiplina iti bagina. Katalagamot gamen. Sana may libak. May isa nga inspirasyon dagiti Ilocano daytoy nga ubing tatan. Ilocano dayta nga ubing nasiglat. Ket maragsakan dagiti pada na maragsiday iti saluyot iti daytoy anagunod na. Jeremiah, saludo kami kengka. Agyaman kami manen iti daytoy programa mi gagayong kakabsat dito iti Radpas Network iti ingkayo panagbuya den panagdengeg. Sapay kuma, tayo iti sumarsaruno, nga feature tayo, iti Ilocano daytoy nasiglat, si kameteng ti adda, ngay feature mi ditoy. Agyaman kami, kahit naimbag nga oras tayo amin, Apo. May dalang pang heart disease, lung disease, cancer at stroke. Kaya mag-quit ka na, kaya mo yan, huwag nang mag-smoke. Hindi kulang sirang ngipin at mabahong hininga. Alam mo kung anong cool kapag may bisyo, free lifestyle ka. Stay fresh, stay healthy. Kahit kailan hindi kulang pag-hindi. The best kapag healthy. Ang kalusugan ay walang kapalit. Huwag ka na magyosi, huwag ka na
nang mag-vape. Huwag ka nang mag-vape. Huwag ka nang mag-yosi o mag-vape. Quit ka na before it's too late. Don't fool yourself with smoking or with vaping, cause a quit line 1558. 1558. Huwag magpaloko, huwag magyosi, huwag mag-vape. Siguraduhin healthy ang inyong pamilya dahil bawat buhay mahalaga. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgidan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kaykayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rodor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed iti igid ti baybay kalpasan ti kenggened mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan a natalgeden ti sitwasyon. Amuan no adda mapukpukaw a kabagyan, ammo wenno kabarangayan, ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaan na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alukatan ti linya ti kuryente. Kitaan analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Natural kada tayo nga ilukan at kinamanagtulong. Kinaman nga asi, saan tayo gamin maiturin ngagtakder latay ngagbuy-buya bayat nga dati tao ang mag-agrabyado.
Agkuti ket agkuti tayo lata, tapno tulungan wino sa lakniban, dahitang agkasapulan iti sa laknib. Adu kada tayo ti banwar, ti daduma ket nalimed, anay talimeng, latan dating aramid da, apakasaritaan, saan anay maldit, wino nay pakamo, kabayatan na dagiti daduma ket may rakurak. Nang runa itan apanawen iti teknolohiya amabalin amay video ti maysa apasamak. Kasla kuma di jay Santa Maria Ilocos Sur. Pagsalsaluduan tatta ti maysa a pulis agraman dagiti sumagmamano a residente ditoy. Iti panangalawda iti biag ti maysa a lalaki manipud iti panakalmus na. Agyamyaman daytoy iti panakaypay kengkuana. Iti sabali pa'y abiyag. Dayto ita ti bida tayo iti programa. Ilocano daytoy nasiglat. Iti daytoy a video nga ni-upload ni Emil Dumendin Ronquillo, makita ni Alvin Delia, a residente tinaan Santa Maria, ang awananan iti puot paylaeng, gapu iti panakalmus na, bayat iti panagdigos na itigid ti baybay, iti barangay Nalbo Santa Maria Ilocos Sur. Makita pa'y dagito'y talo alalaki, ada Vincent Jan Sisuka, Von Mark Antolin, ken Denver Lay Pineda, amang revive kini Alvin. Dahito ket kalpasan nga inalawda iti kabaybayan, kalpasan aginuyod tinadawol at daluyon iti dayta agundaway ni Alvin. Idi simangpet ni Police Chief Master Sergeant Larry Mondave. Insigida nga inikan na iti CPR, wino cardio pulmonary resuscitation. Kalpasan iti sumagmano agud daway makitan nga isarsarwanan, wino isarsarwan ti biktima ti danom baybay anainom na. Para kini Alvin Delia, may kadwa abiyag na daytoy. Ket napalalo iti panagyaman na, kadag iti tattao, anang isalakan ken kuana, kaslahuma iti pulis, ken dagiti residente iti barangay Nalbo. Napintasen ti kasasan na iti binisita ti DCTP, ijay Ilocos Sur District Hospital, ijay Narbacan, Ilocos Sur. Kastoy man iti panakiumanuman ken kuana. Hindi man ako ti pinangtulong na kanya nga taga-Nalbo kung sir puntang siya nga kuwadaran niya ti Jaco, pinagbitas di pinagakot di baybay nga pinagalungod ko. Makasubalit to kanya yung ako ti ko. Napuutam da jay i-revive da kawin awan talaga puot mo din. Awan po din. Kano nga nadang nga ti puot? Hindi dagtuyak konserti. Ay, dagtuyak. Operating room di Narbacan, sir. Oo. Ngam idi jay igiti baybay nga kasla nadang nakaangos ka basit hamon napuputan da jay. Darang puta basi sir yung slati awang pala ang slatik pa parunot ko pala ti buong ko ti ritna. Okay. Apay nadawol di tidaya ko daw ti baybay. Dagto sir aji ko ano sir. Kayo kitaan sir? Oo, madadaman to. Okay, madadaman. Okay. Gapu iti dajay, so agyam-yamang ka kanapada. Oo sir, tsak to. Pulos nga ko sir, masap sa balidan to. Nagiji pinangkuhadaran niya sir, pinangtultulong na niya. Sir, kung dami, kung nagiji talong na taga Nalbo sir. Nalbo nga Santa Maria, okay. Kuha, ada kayo dijay, agparty niya din, nag-party, kasla siya, birthday, amat? Napag kami lang minum pag-bait sir, tapos Di dimbagas kami na pag nagdidigos. Adi kad may saji lakay. Nagigidang kami na pag nagdidigos. Yung ti ko nagpatpating nga mo nagtaji lakay. So ay ginutan mo sinurot. Ako ti sinurot sir ta at ko lang makakuha. Yung sabot ti ginuti ko ti baybay daluyo nun siya. Okay. So anya marinam tata. Bayatid sir Bagi juga ruda di nang tultul kanya sir ke panguntoy baga sir da pasalamat kanya da sir. Ngam nagpatang kayo mateng kini sir mundamin sir ya mundamin. Na icachat ko ni sir mundamin sir nga thank you ti pinang tultul kanya sir.
Insalaysay mo titinay ta gundaway ni Police Sergeant Mondabe. Tinagbaling nga aksyon da. Iti nasaong insidente kalpasan nga maawat da titawag iti emergency. Sir, Kalman, madamat iti patrolling mi together with COP, Police Major Dolawan, COP, then ni Sir Decop, Sir Reperso, pat kami sir ni Master Benito, ti layangan ti sir ti asidag ti Barangay Soson. Pero di sir dati biglang tawag di base di police station nga dati mapaspasamak nga drowning incident di Nalbo. So di nga momento sir dagos kami sa nga nagresponde di jay. Ngem ti nagtaray ti panunod ko sir sa Cymex lang na kami di programa ti Chief PNP nga Cymex to response within 5 minutes. Pagdanon mi di Nalbo sir di shoreline di jay pinaspasak sir ti Rimar. Ta intudo dati nang intudo sir nga bandana ti insidente ko nara sir. So napanak sir di jay si Marunong ti kadwa kada sir. Hindi magkitak sir na dahil bang aja ko sir gitaw je nga medyo sir nga medyo awan sir first aid je siguro je kadwana bet lang sir je bukot na ngem nakitak sir gitaw nga medyo marigatan na awanin sir mapanen sir mapanen di mapakakon sir je ko di mapakakon je kadaratan then sinigod ko nga kinapatang je tao sir je wadjay je sir nga waya nyo apo ta parasyo man nga first aid kunak CPR sir, pump ko sir, jabarokong na, lagi madadal tayo sir during iti seminar kada training tayo, in-try ko, ta makitak sir, barang masurvive tayo konak sir. So, at dahil bilang sir, in-try ko sir, pinaspasa nga yung pump ta barang masurvive konak sir. Ala, hindi bandandama sir, mga nakabilang siguro ti 1,001, 1,002, 1,003. Nagko sir, medyo naggaraw di iman na sir di tao. Sapos, kuna na sir, impam ko lang tasin, impam ko, sako di mag-relax sir nga mahala na di oxygen na di baginan, imbalikid ko sir, tapos kinaot ko sir di nga wanatan no maikat dagi di nakabarag di karabukop na nga dagi siguro impapaunag na sir. So di talaga binalusak sir di nagana di mga rinak nga sa stable di panagangas nan sir. So jak pala sigod kikinwa sir, jak pala sigod nga binagbagkat magyagaraw ta ipator ko sir nga kwag simpaji balagangas nakin kung di bagina idi nagsinyasa di nga to sir ta DJ spine board kasapulan ta panday kasi nga ospital ko nak sir so na dagos mat nga babada di spine board sir da COP di Sir Decop di da Sergeant Sotyo ken di MDR nga kadwami sir. So di sir taray kasi ganyo ospitalin sir. So di sir tira pasamak sir. Okay. Yes sir. Kasla ko tawag ng serbisyo or tawag ng pangangailangan so nga naaramid mo dahil sir? Oh yes sir. Dati mandatory ti PNP sir to save life. So nagkataon mo sir nga darang pasama ka dyan sir impakat tamin dyan sir to siyempre sir mo tayo mga tibiyag kami may sa to save life ta mo tayo sir nga da pamilya na to baka di palang mati so ti sir mamano na po Diyos nga matulungan so na sir ganata sir kat di hospital stable din sir. Kinuna ni Sargento Mondabe aday tuyen ti may kadwa agundaway nga danay sa lakan na gagayong kakabsat manipud iti panakalmes. Ti umununa ket iti panawon iti bagyo Maring malagip yu pay lang dajay ijay Santa Maria tawen 2021 daytoyen iti may kadwa kinuna na adakkel abanag tinat atendaran na at training may iti first aid ken iti wasar wenno water search and rescue ken daddo mapay a training astuman ti kinuna ni Sargento Mondabe. Actually sir, hindi pala sir iti training tayo iti wasar. The region way back to 2017 naadal mi diga sir. Then during sir iti schooling mi ti SLC adalat ta diga nga sir nga seminar.
Tapos, murag PSBRC, sir. PSBRC, adalta sa basic life support ako kunara, sir. First aid, in case of emergency. So, naipakat mo, sir? Yes, sir. Well and good, sir. At nakatulong tayo. How does it feel, sir? Yes, sir. Naarabit mo? Sir, yes, sir. Kastigayam diri na, sir, iti makatulong iti padatay nga tao. Nagkasapulang lalo kasi ang hihingalo, sir. Kuno lifeless na kunada, kuno mabalim pa lang survive. Maka kabaanang man, sir, diri na. Nakaragragsak diri na, sir, nga makatulong ako kasi lalo, sir, amok. Ti background na ni Alvin, na biktima, adado ang anak na, sir. So kasapulang pala ti pamilya na, sir. Biyagso na. Sir, iti unos, iti kinapulis mo, iti serbisyo, tatalang ba nga na encounter mo di kasya? May kadwa nga durasyon, sir. Di way back ni 2021, sir, di nabigsa nga bagyo. Di numalagip pa, sir, di nalapunos ti Santa Maria MPS, Santa Maria Buong Santa Maria. Dadaman di din sebtun, sir, nga ubing nga duwa. Ngayon sakay ko ti Planggana. Impang ko, sir, dyan 999 trading. Hindi ko ti save more. Then dito, sir, ti may kadwa. Okay. Kasla niya dahil sa calling para yes, sir. Calling the service of talagang commitment ti PNP, sir. Commitment to save life ako na, sir. Okay. Sir, nudya kagriro, itay nabiit, dati na award nga na itigking ka, nga sabalin sa datoy? Yes, sir. May satay mo nga nakagundod ti pamadayaw, sir, iti Provincial Police Office. Dadalwan ti Provincial Director tayo Anos, Police Colonel Darnel Dulnuan. May panggapan, sir, iti July PCR month, sir. Celebration in culminating, sir. May saamat, sir, nga napili, may sa nga nawardan ti senior PCR PNCO, sir. So, dagi mas sir, may isang accomplishment tayo, sir, manin. Kano na ito, sir? Idilaang, sir, July, the last Thursday, sir. Last Wednesday, sir. Last Wednesday. Okay. Sir, nung okay lang, manutaw mo iti servisyon, sir? Sir, kasi na po, sir, 20 years nga ako, sir. Mahigit, sir, 20 years mahigit. Ang 21 to dito, palubos na po, sir, dito no bomber, sir. Okay. Sir, within 5 minutes, nadya ikuha ni Apo Torre, talaga. Yes, sir, applicable, sir, hangay na abot, sir, hindi 5 minutes, no, hindi 3 minutes lang, sir. 3 minute response, sir, swift response, lang dyan, sir. Yes, sir. Thank you very much, sir. No, adapay kayo mo nga ipadanon iti dati Gundaway. Sir, ulak, sir, ti mayo panangi iti Gundaway kung mapagdamagan, sir. Ken pamalobos ni COP tayo, sir, may Police Major Dulawan. Ken customer, sir, iti ama iti Iling Santa Maria. Thank you, sir, Sir Michael Florento. Ken di Provincial Director tayo, sir. Nakasasayada, sir. So, sumot iti may isang inspirasyon, sir, nga agserbi at nga puno iti may isang munisipyo, sir. To help task, give tasking people to save life, sir. Kailang nabiit ket naikanan ni Sergeant Mondabe manipod iti Ilocos Sur Police Provincial Office kas Senior PCR PNCO gapu iti dedikasyon na iti serbisyo kas may sa pulis nasurok meten 20 atawen na gaminan ngagseserbi babaen iti Philippine National Police. Kastan Ilocano, talagaan na turod, talagaan na siglat, saludo ti ipay tayo kadakwada, ta isuda ket mapagwadan, mapagtalkan ken mapangnamnamaan, isuda ti banwar tayo. Daytoy gagayong kapsat, iti presentasyon tayo iti daytoy nga aldaw, agyamanak manen, iting kayo panagbuya. Ket sapay kuma, tanakaypay kami manen, iti nakaypay kami manen, iti inspirasyon, pagmenamenaan. Siyempre, kadagiti tattao nga mangipapaay kada tayo, iti pakasaritaan iti biagda. Toy namutibiyang babaen iti Ilocano daytoy nasiglat. Darian talan.
ikat na niya kwarta na ang mamanay. Tamasapon lang, mayroon kayo sumayin doon ini 2018. Di sumuglat ni Christine di 2019. Ituloy mo na ito ay pararangkay na aglasat iti Burgos na mapanti biplita kaya naging tumapay nga ili tarno ti kastan at dan lumasatan ng tao kaya ito'y nga ili at dati ng parna ti daya. So makasin na ako Diyos, ituloy na nga unong putuan nalpas ako kaya ito'y rangkay ng tayo inisita at tanagaw. Tata, mayda nakita da nga kabarbaro, ada pa yung aircon dagat. Pag tiya man alaw na napansin da ito nga gymnasium Mitila Burgos ket sapay kumbatan. At tanto pa'y kurang na ito sinanama ka po ngagpatulong to kentuwa na nga maddanto manan da ito basketball court may tinapinpintas ako. Commitment ni ako at tinulong kami lang with Mayor Boyd, Vice Mayor Rio. Aming programa, projects na payat para hili nga Burgos at tinulong kami lang awan ti kontra support kami aming projects na mabalik na may pan dito yung Burgos. Ladies and gentlemen, the Palace Press Officer, Undersecretary Claire Castro. Magandang araw, Malacanang Press Corps. Bilang bahagi ng advokasya ng Pangulo na iangat ang kalidad ng healthcare sa bansa, inanunsyo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang karagdagang 15 million pesos na pondo para sa Baseco Hospital. Ito'y sa gitna ng kanyang pagbisita kahapon kasama si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa Baseco Compound at mga mamamayan nito. Iginiit din ng Pangulo na mapapaganda pa ang sektor ng kalusugan kung paiigtingin ang pagtutulungan sa pagitan ng local and national governments. Ang President Quezon C. Aquino General Hospital o mas kilala sa pangalang Baseco Hospital ay kayang tumanggap ng hanggang 220 patients kada araw. Nakatakda rin itong gawing isang ganap na level 1 hospital upang madagdagan pa ang mga serbisyo nito sa taong bayan. Bukod sa dagdag pondo para sa ospital, iniulat rin ni Pangulong Marcos Jr. ang pagkakaroon ng PhilHealth insurance ng halos 20,000 residente sa Baseco. At dahil accredited ng PhilHealth at Yakap Clinic ang nasabing ospital, mas malapit na sa mga residente ng Baseco ang libreng consultation, check-up, at mga diagnostic at screening tests. Ang mahakbang na ito ay pagsunod sa hangarin ni Pangulong Marcos Jr. na gawing abot kamay ang mga serbisyong pangkalusugan para sa bawat Pilipino. Kahapon din matapos bumisita sa Baseco ay pinangunahan ni Pangulong Marcos Jr. ang ribbon cutting ceremony ng San Lazaro Residences sa Maynila.
Kasama si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso at Vice Mayor Angela Ley Atienza. Kinamusta ng Pangulo ang mga residente ng bagong tayong 20-floor condominium project na may kabuuang 382 units at nagkakahalaga ng 1.9 billion pesos. Ininspeksyon ng Pangulo ang kalidad ng mga gusali kabilang ang mga amenities nito upang siguruhing ligtas at maginhawa ang mga kababayan nating maninirahan dito. Labis na ikinagalak ng mga residente ng komunidad na makadaupang palad ng Pangulo. Ang pagbubukas ng socialized housing project ay katuparan sa pangarap ng marami sa ating mga kababayan na magkaroon ng sariling tahanan, disente, ligtas at may dangal. Mas matatag na water system sa bansa, isinusulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Upang magkaroon ng mas matatag na water system sa bansa, pinangunahan kaninang umaga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang inaugurasyon ng Angat Water Transmission Improvement Project o AUTIP Tunnel No. 5 sa Bulacan. Sa kanyang mensahe, binigyan diin ni Pangulong Marcos Jr. ang kahalagahan ng proyekto na siyang magpapatibay sa Umiray Angat Ipo Lamesa System na nagdadala ng tubig mula Angat Dam patungo sa Kalakhang, Maynila. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., mahalaga ang Tunnel No. 5 sapagkat 89.6% ng tubig na ginagamit ng halos 20 milyon ng mga residente sa Metro Manila, Bulacan at ibang bahagi ng Cavite at Rizal ay dumaraan dito. Ang water conveyance tunnel naman ito ay kayang magdala ng halos mahigit 1.6 billion liters ng tubig kada araw. Magtataas din ang capacity ng water system mula 6.2 billion liters hanggang 7.9 billion liters ng tubig kada araw. Pinasalamatan naman ni Pangulong Marcos Jr. ang pribadong sektor, ang Maynilad, Manila Water, mga engineer at ang lahat ng nagsani puwersa upang maisakatuparan ang Tunnel Project 5 or rather No. 5 project ng pamahalaan. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., patunay lamang ito sa pagtutulungan nagiging magaan ang hangarin na iangat ang pamumuhay ng taumbayan sa ilalim ng bagong Pilipinas. Celebrate an achievement that brings us closer to that goal that we have had for many years, the inauguration of Tunnel No. 5 of the Angat Water Transmission Improvement Project. This new tunnel strengthens the decades-old Umiray Angat Ipo Lamesa system, the backbone that delivers water from Angat Dam to Metro Manila and to Mega Manila. Right now, almost 90% of the water used by almost 20 million people in Metro Manila, in Bulacan, parts of Cavite, and Rizal pass through them. Ngayong araw ay makakasama natin sina DICT Secretary Henry Aguda, Assistant Secretary Luis Miguel Planas at SSS President and CEO Robert Joseph Montes de Claro upang bigyan tayo ng update sa bagong SSS portal at mga benepisyong handog nito sa ating mga kababayan. Magandang araw po, Secretary. Magandang good morning. Good afternoon na pala. Thank you, Yusek Claire. Sa ngalan ng Department of Information and Communications Technology, isang mainit na pagbati sa ating mga kababayan
Saan man kayo naroon, sa lungsod man o sa malayong komunidad, at saka Happy Thanksgiving po dun sa mga nasa North America po. Nandito po kami ngayon para ibahagi ang isa sa mga pinakamahalagang hakbang ng gobyerno sa larangan ng digital governance. Layunin nito na gawing mas malinaw, mas bukas at mas accessible ang impormasyon tungkol sa kung paano ginagamit ang pera ng bayan. Bahagi ito ng vision ng bagong Pilipinas, kung saan ang bawat Pilipino ay may karapatan at kakayahang makita at maunawahan ang pamamahala ng gobyerno. Ngayong araw, nais naming i-highlight ang Transparency Portal. Ano po ba ang Transparency Portal? Sa pinakasimpleng paliwanag, ito ay isang AI-powered website na nagpapakita ng budget at paggastos ng gobyerno sa paraang madaling maintindihan. Kasi po, minsan, mahirap pong matanto kung ano yung mga transaksyon. With the AI-powered Transparency Portal, meron po kayong kasama na mag-figure out kung ano yung mga bagay na gusto nyong masagot. Noong pong November 24, ngayong taon po, ilinunsad po ni Presidente Ferdinand Marcos ang DPWH Transparency Portal kasama po si Secretary Vince bilang bahagi ng mas malawak na push para sa open government at mas malinaw na pag-uulat sa publiko. May dalawang pangunahing features po ito. Una, meron po siyang visual dashboard. Makikita agad ang breakdown ng budget gamit ang charts, graphs at infographics. One screen view lang, kaya madaling intindihin at mobile-friendly pa siya. Kaya kahit sa basic smartphone po, pwede nyo na pong ma-access yan. Pangalawa po, meron po siyang AI chatbot. Pwede kang magtanong sa chatbot gamit ang normal na lengguwahe. Kung sanay po kayo na English, Taglish pwede rin, Filipino pwede, or regional languages. Halimbawa, magkano ang budget ng PhilHealth ngayong taon? Sasagot agad ng AI, kasama ang breakdown at context. Hindi kailangan maging expert o marunong sa technical jargon. Hindi nyo na po kailangan maging accountant. Yung AI po tutulong sa atin para ma-figure out kung paano nagagastos ang isang bagay at ano yung impormasyon na kayang maintindihan natin pong lahat. Ang goal natin ay magkaroon ng malawak na digital transparency system kung saan bawat Pilipino ay may access sa malinaw at updated na impormasyon tungkol sa pera na ginagamit ng gobyerno. Kamakailan po, linaunch po yung PhilHealth last Tuesday po. Nais naming ibahagi ang transparency portals ng PhilHealth at SSS. Inilunsan din po ng Pangulo to. Para sa PhilHealth Transparency Portal, live na ito at pwede nang bisitahin sa philhealth.open.gov.ph. Pwede nyo rin pumuntahan sa PhilHealth mismo or dumiretso kayo dun sa open.gov.ph. Dalawa pong website ang pwede nyo puntahan. Dito makikita ng bawat Pilipino kung gaano ginagamit ang pondo ng PhilHealth sa paraang visual, malinaw, at madaling maintindihan. Mobile-friendly din po ito, kaya kahit nasa probinsya or baryo, basta may access, kaya nyo na pong makita. Para naman po sa SSS Transparency Portal, kasama ko po si PCOJ po. Kasama natin dito mamaya si Assistant Secretary Miggy Planas at ide-demo niya po live yung SSS portal. Ngayong araw din po ito naging live. So ito po yung first time na makikita nyo rin siya. Bakit po mahalaga ang Transparency Portal? Para sa mamamayan, malalaman kung saan napupunta ang buwis nila. Madaling gamitin kahit hindi high-tech or savvy, accessible kahit sa smartphone at sa lahat ng probinsya o baryo. Para naman po sa gobyerno, para po sa amin, nagpapalakas ng tiwala ng publiko. Mas mahirap maitago ang irregularities. Mas mabilis at standardized ang reporting sa bawat ahensya. At ito po'y panglaban po natin sa korupsyon. Sa simpleng logic, mas maraming mata sa datos, mas mahirap magtago ng anomalya. Ang bawat Pilipino ay pwedeng maging watchdog ng gobyerno. At dyan po sa ating Transparency Portal, makakaasa kayo walang fake news. Malinaw ang mensahe ng Pangulo. Gamitin ang teknolohiya para labanan ang korupsyon. Gawing
episyente ang serbisyo at ibalik ang tiwala ng publiko sa gobyerno po. Ang Transparency Portal ay bahagi ng mas malaking vision para sa digital governance. Nauna lang po ang DPWH, PhilHealth at SSS, mga susunod na linggo po. Nakikipag-ugnayan lang po kami sa mga ibang ahensya. And there's more. So in the coming weeks po, lalabas po yung mga Transparency Portal ng ibang ahensya. Matapos ang taon, magiging standard na yan at normal. Siguro po, isa rin po sa gusto naming ibahagi sa inyo, si DICT po, nagsimula na rin ng live bidding. Alam ko po, mga naririnig nyo, yung mga ibang ahensya at saka ibang LGUs nagla-live bidding. Kami po'y nagsimula ng mag-live bidding April 15 pa. Ginanap ng DICT ang kauna-unahang live stream public bidding sa Facebook. Isang makasaysayang hakbang para buksan sa publiko ang procurement process na real-time. Layunin nito ang gawing mas bukas, transparent ang proseso ng government procurement at bigyan ang bawat Pilipino ng pagkakataong masubaybayan kung paano ginagamit ang pondo ng bayan. Ito po ang klase ng governance na gusto nating itaguyod. Ngayon po naman, kaya namin ina-announce yan, kung hanapin niyo po kami sa Facebook, nag-transition na po kami sa YouTube. So simula noong Setyembre naman, lumipat na ang DICT sa YouTube platform para sa mga live stream bidding. Mas malawak ang reach ng YouTube at mas interactive po siya. Just in case po yung mga ibang binabantayan siya sa Facebook, tapos nagtaka, baka na-miss nila yung announcement, lumipat na po kami sa YouTube. At sa YouTube po, pwede nyo pang i-replay at panoorin ulit yung mga bidding. Panghuling dagdag na lang po bago ko i-turn over yung demo kay Asik Miggy. Gusto rin naming ibahagi ang pinakabagong updates sa Bayanihan SIM program. Isa sa mga hakbang ng gobyerno para siguraduhin walang estudyante o guro ang maiiwan sa digital learning, lalo na po sa mga lugar na unserved and underserved. Ang Bayanihan SIM ay isang government initiative na nagbibigay ng free SIM cards na may internet access sa mga estudyante at guro. Bilang bahagi ng DICT's Digital Inclusion Program, nakikipagtulungan dito ang mga major telcos po, Smart Communications, PLDT at DITO, at saka Globe. Para sa mga estudyante, bawat SIM ay may 25 gigabytes data per month, valid for 1 year. Magagamit ito sa online classes, modules, research at communication sa teachers and classmates. Layunin nito na walang estudyante ang maiiwan dahil sa kakulangan ng koneksyon. Ito po ay isang project na inatasan sa amin ng Pangulo. Kasama po natin dito ang DepEd, DSWD at DILG sa pagpili ng mga beneficiaries, lalo na sa mga schools na hard to reach. Unang 3 paaralan na makakatanggap ng Bayanihan SIM, Kalawakan Elementary School sa Doña Remedios, Trinidad, Bulacan, Bani National High School, Coto Annex sa Masinloc, Zambales, at San Nicolas Integrated School sa General Luna, Quezon. At 500,000 po yan na ipamimigay in the next coming months, tapos another 5,000 towards January and February. Para sa susunod na distribution po, abangan nyo na lang po ang announcement ng mga schools at ito po ay pagtupad dun sa SONA promise po ng Presidente. Kahuli-huli na lang pala yung pinakahihintay po natin na konektadong Pinoy. Ito po yung latest. Just in case matatanong nyo mamaya, sasagutin ko na. Ang Konektadong Pinoy Act, ang IRR ay napirmahan na ng lahat ng partner agencies, meaning mga more than 5 or 6 secretaries po yan. Ito ay isang malaking hakbang tungo sa mas mabilis, mas abot kaya at mas maasahang koneksyon para sa bawat Pilipino. Ito po ay ipapublish na this weekend. And hintayin nyo na lang ang 15 days, fully effective na po yung IRR. Panghuling salita ko na lang po bago ko ibigay kay Asik Miggy. Gusto naming iparating, ang DICT ay patuloy nakikilos base sa datos at katotohanan. Hindi sa haka-haka. Patuloy kaming maghahatid ng teknolohiya na nagsisilbi sa publiko, malinaw at may integridad. Sa media, malaking tulong ang inyong papel para may parating ang tama at malinaw na impormasyon. Kami po ay nakikipagtulungan sa inyo. Nagpapasalamat po kami sa effort nyo
to carry yung news namin on disaster advisory. Yung kayo po yung nagsasabi sa kanila, ina-amplify nyo na dapat yung cellphone naka-charge. On cybersecurity, yung mga programa po natin tulad ng Oplan Paskong Sigurado at saka Oplan Cyberdome. So maraming pong salamat sa kaibigan natin sa media. At sa bawat Pilipino, karapatan nyo malaman kung paano ginagastos ang pera ng bayan at tungkulin naming siguraduhin na malinaw at bukas ito sa lahat. So maraming salamat po at sa pagkakataong ito, I will turn it over to our Gen Z ASEC Miggy Planas for the demo of the Transparency Portal AI. ASEC Miggy. Maraming salamat po, Secretary Henry. Magandang hapon po. So, sa DICT po, lagi namin tinatanong paano namin magagamit ang teknolohiya for transparency. And one of these initiatives is the open.gov.ph initiative po. And our first po, earlier this week, nilaunch po namin ang philhealth.open.gov.ph, or this is the PhilHealth Transparency Portal. So we can, ngayon po, i-demo na po namin ang PhilHealth Portal. So while we're waiting po sa PhilHealth Portal, nilaunch po ito ni Presidente at ni PhilHealth just this Tuesday, right after po ng DPWH Transparency Portal. And again, you can access it at philhealth.open.gov.ph or sa PhilHealth website po. May transparency tab po sila doon. Doon po natin makikita yung PhilHealth Transparency Portal. Ang initiative po talaga ng Transparency Portal here is mapakita natin sa taong bayan ang mga datos ng ating mga agencies just so we can track yung actions ng ating mga agencies katulad po ng PhilHealth. Dito po sa screen, makikita natin yung Healthcare Impact Dashboard. Salamat po sa PhilHealth for being very transparent with their data. This is real-time din po. And as we scroll down, may performance analytics dashboard din po tayo. Makikita natin yung claims and benefits and statistics ng ating PhilHealth. There po, PhilHealth nationwide coverage. Makikita po natin sa screen. And we know po na ang numero, they're just numbers if the people don't really understand. No? So we also created an AI for all the transparency portals. And this is for the AI to help laymanize o para mapadali ang pag-intindi ng taong bayan sa ating datos na ipinapakita po sa transparency portal natin. Ang unang tanong po natin dyan, patingin po ng claim statistics. So we can talk to our AI in both Filipino po or English. Ayan na po. So this is live na po, again, philhealth.open.gov.ph. And today lang po, we're also proud to announce with here po as our SSS President, live na rin po ang ating SSS Transparency Portal. And you may access it at sss.open.gov.ph. And we're here din po to live demo our SSS Transparency Portal. And again, here you will see also live data po ng ating SSS. And again, thank you po SSS for being transparent with your data and sharing it in real time. Ayan na po. Nakita po natin ang datos ng SSS. And we can now track SSS data. And again, sa lahat po ng ating transparency portals, meron din po tayong AI. And yun lang po. And as much as possible po, ng ating AI, it will only answer data ng ating SSS or with regard sa PhilHealth lang din po. Hindi po magsasagot ang AI if it's other topics outside of SSS and ng PhilHealth po. So again, please, we may expect din po other agencies, as mentioned din po ni Secretary Henry,
Aguda. So now po, may we call on SSS President and CEO Robert Joseph Montes Declaro for a message. Maraming salamat po. Magandang hapon po, Malacanang Press Corps. Good afternoon, Yusek Claire, Secretary Henry. Kinagagalak ko po to be part of this briefing this afternoon. Transparency has always been one of the core values of SSS. And hindi naman ho bago ang information na translate natin dito sa transparency portal. Ito ho ay part ng mga normal submissions ng isang government agency, whether it's sa Congress or sa ating regulator. No? But through DICT, through technology, we are able to communicate better ang performance and datos ng SSS. Mula sa kung saan ho ginagamit, saan ho ini-invest ang pondo ng SSS, kung nasan ho ang mga miyembro ng SSS, at kung paano ho in the future mag-avail ng different services ho ng aming ahensya. So again, congratulations to DICT. Alam niyo ho, isang linggo lang ho, it took us 1 week before this transparency portal was put into place. No? So we had the discussion, we had a late meeting last Friday, and in a span of 1 week, DICT was able to translate our transparency portal into an AI-powered portal. So nagpapasalamat ho kami ng malaki kay DICT, Sec Henry, sa being part of the first 2 GOCCs na napili to transition into the AI-powered transparency portal. At hindi ho dito nagtatapos. So eventually ho, ang aming mga charters, gusto ho sana namin mailagay din dito sa AI-powered solution ng DICT para mas maintindihan ho ng bawat Pilipino kung ano ba po ang batas na napapaloob ang SSS, ano ba ho ang aming mandato, at kung paano ba ho ang ating mga possible investment criteria. As we venture out in the international market, it would be really good for foreign investors also to take a look at our charters to understand the mechanics for SSS to put its funds. So, lastly, I'd just like to share with you that, there are a lot of bright spots in government. And I think this is one area. Itong SSS saka PhilHealth ho. Yung yakap program ho ng PhilHealth is something na malaki ho ang naitutulong sa ating mga manggagawa. All Filipinos, pwede siyang maging membro ng yakap. This year ho, nag-introduce tayo ng pension reform naman po sa SSS. So I guess more in the coming days, tingnan niyo lang ho yung aming transparency portal for mga news in the future on how SSS will try to be more responsive to the needs of the Filipino people. Kagaya ho ng sabi ni Sec Henry, nakikinig ho tayo sa ating mga membro at kapwa Pilipino, and we will be responsive to the needs of the market. So ayun lang po. Magandang hapon po, and thank you again to DICT for launching our transparency portal. Maraming salamat po. Maaari na po tayong tumanggap ng katanungan for SSS and DICT. Kat Domingo po, ABS-CBN. Good afternoon po. For Sec Henry. Hi, sir. Sir, ilan na po yung total number of government agencies under the executive department at least who have agreed to share their data with you for the DICT to help them open these kinds of websites? So far, yung nag-agree, marami. Lahat naman ng kausapin ko, agree sila. Pero yung nagbigay pa lang, yung talagang nakakuha na kami ng information, si PhilHealth, and si SSS, and pasasalamat kami, tawag ko sa kanila the pioneer ones and syempre si DPWH, di ba? Pero ang kagandahan nito, si GCG naman nakipag ugnayan na po sa amin,
And GCG and DICT is drafting a joint department order or memorandum order that will require all the GOCCs, all yan kasama ang Pag-ibig, yung mga bangko na GOCC, kasama yung NAPOCOR, Transco, to provide information to the ICT na. And before end of the year. Ayun, wag niyo muna ako i-quote. Medyo ambitious kasi yung end of the year ang aspiration po natin. Di pa lumalabas sa DO. Na sana before end of the year, lahat ng GOCCs may transparency portal na. Gaya po ng PhilHealth at gaya po ng SSS. So, marami. Lahat naman ng makausap ko gusto nila. Sir, what about critical government agencies such as the Department of Agriculture, Department of Education, and the Office of the Vice President? Okay. Yung sa Department of Education, meron na rin kaming binubuo niyan. Yun nga lang, ang laki kasi ng agriculture at saka ng education. Medyo mas mas malaking trabaho yon. Ang kagandahan po kasi ng GOCC, if I may explain bakit sila rin yung inuna namin, yung datos kasi nila, pinafile din po nila sa mga ibang regulatory agency. Maliban sa GCG, pinafile nila sa SEC. Kung bangko sila, pinafile din nila sa BSP. Kung nasa insurance sila, sa Insurance Commission. So yung pagkuha ba ng data, baga sa collation and storage of data, karamihan electronic na. Yung large agency, syempre yung DPWH, nakita nyo po yun. Kung nagawa sa DPWH, magagawa rin sa malalaking ahensya yan. Doon sa malalaking ahensya po, like DepEd, sinisimulan na namin, Department of Agriculture, DOH, sinisimulan na rin po. Pero sa laki kasi at sa lawak noon, medyo baka towards end of the year din sila. Yun yung ginagawa din po namin ngayon. Sir, what about the OVP? Yes, kasama yan, OVP. Which OVP? Ay, hindi pa kami sorry, akala ko OP sabi mo. Sir, OVP. Office of the Vice President. Hindi pa kami nakikipag-ugnayan sa kanila. Why, sir? But we'll reach out to them. Siyempre, ang inuuna namin, yung mga lalaki talaga, yung baga ang informasyon may kagat sa publiko. Pag-aaral, halimbawa, DepEd. Lahat ng mga magulang at estudyante under DepEd, siguro nasa mga 30 million at least ang apektado niyan. Agriculture, hindi ko na babagatin gaano karami yung kumakain sa Pilipinas, di ba? At saka ang agriculture, may 40 attached agencies yon. Tandaan nyo, yung mga agencies kasi na yan, hindi lang isang agency, maraming attached agencies. So, mahirap naman magbigay ng transparency portal na putol-putol. Kaya nga, humahanga ako dun sa team ni Secretary Vince. Actually, kaugnayan na rin po namin yung team ni Sec Vince, yung technical team niya. Nag-uusap din po ang technical team namin sa DICT. Masayang-masaya naman kami at yung technical team nila medyo aligned with our technical team in how they create a transparency portal. Tapos they continuously exchange ideas. In fact, they were in our office yesterday. Was it yesterday or the day before? So magaling po yung team ng DPWH. Ngayon, kailangan bumuo din tayo ng mga ganyang team sa mga ibang malalaking ahensya. Thank you. Next is Eileen Taliping, Abante Tonight. Sir, good afternoon. Nabanggit nyo yung sa transparency, part pa rin yung live bidding. Nabanggit nyo, nag-start pa ng April. Yun bang bidding, yung 3 billion project ba ng DICT, dumaan po yan sa live bidding? Oo naman. Kasi may nasabi isang araw yata si Senadora Riza Ontiveros. Ay, oo. Hindi naman live bidding ang question doon. I think yung mode of procurement. Mode of procurement. Oo. Ang nabanggit ng mabutihing senadora ay, direct contracting as opposed to competitive bidding. So, lininaw naman po namin yon during the budget hearing na we did competitive bidding. And pag tinignan nyo po yung mga bidding ng DICT, yung mga items na malalaki, talagang competitive bidding. May mga ilan-ilan na direct, pero yun yung mga maliliit, yung bang bibili ka ng trash can, doon naman sa rules, linawin natin, yung direct contracting is not illegal. It depends on the reason why direct contracting ang ginagawa mo.
One, kung single source ang tinatawag. Kung siya lang ang pwedeng, ba't ka pa magko-competitive bidding, siya lang yung pwede mong bilhan, di ba? So, okay yan doon sa mga maliliit na items. Doon sa mga malalaki, ganun din. Let's say, cell site. Magbibigay ka ng SIM sa isang barangay, tapos isang cell provider lang ang nandun. Kaya nga, di ba, natanong niya, may certification ba sa NTC yan? Kailangan i-certify ng NTC na isa lang ang provider dyan. Now, sa amin, nung tinignan namin yung bidding, may isang, let's say, barangay San Carlos, isa ang provider. Paano pagka nagbibid ka in the process of bidding, mga 2-3 buwan, biglang may nagtayo ng cell site. Di hindi na siya yung sole provider. So, nung na-realize namin yon, kinumpetitive bidding na namin lahat. Pero part pa rin yan ng malaking project, 3 billion. Oo. So, di ba sabi po ni Presidente, lahat ng bidding na malalaki ay dapat idaan sa public bidding? No, competitive. Hindi, lahat yan public Lahat yan public. Ang tinatanong mo is competitive bidding, di ba? Public and competitive bidding yan. Tama naman. Sumunod kami sa Pangulo. Pwedeng lumihis lang isang sige. Kasi doon meron pa rin project na nakita sa nasabi related to kay dating Congressman Zaldico, nasabi niya may insertion sa DICT ng project niyo. Oo. So, sa tingin niyo ba okay yung project na yun nasa in-insert? Depende ano yung specific project man nasabi. Yung sa listahan niya na ano. So linawin natin yung amendment, tawagin na nating amendment/insertion. Sinunod ng DICT nung pumasok po ako ng DICT, meron NEP tapos meron ding amendment. Ang naging patakaran ko po, sundin natin ang NEP. Now, ito yung reason bakit sinundon namin yung NEP. Hindi dahil sa hindi maganda yung amendment, no judgment to the amendment. Kaya namin sinunod yung NEP kasi nung pumasok po ako sa DICT, yung utilization rate po namin ang baba. Parang less than 10% lang. Marso na yon, Abril, Mayo. Ngayon po, kung tatanungin nyo kami, yung utilization rate namin, nasa 60 na po. Kaya itong Pasko, walang matutulog sa DICT para maihabol yung malalaking project para umabot po kami ng 90%. Ang budget po, dapat ma-utilize at ma-utilize ng tama. Yun po yung ginagawa namin. Now, yung sa amendment, wala po kaming ginamit doon dahil nga, as I've said, hindi namin ma-utilize yun. Now, yung items na nandun, merong isa doon, pang data center, may ilan doon sa cybersecurity. Pag tinignan mo naman yung justification, justifiable naman. Yun nga lang, wala nang capacity ang DICT to execute. And sabi ko nga, my rule is, gamitin mo muna yung talagang nakaprogram sa NEP. So, hindi nakasama yun sa program yung sinasabi ni Zaldico? Hindi wala yun. Ibig mo sabihin program is sa NEP? Hindi siya kasama sa NEP kasi amendment siya eh. Ngayon kung ang tanong mo, meron ba kaming ginamit doon na pondo? Wala. Thank you. Okay tayo doon. Okay. Thank you, ma'am. Next question is Sir Ivan Mayrina, GMA7. Secretary, is there a feedback mechanism built into these transparency portals that you're putting out? For example, somebody sees something questionable. Is there a way for this person to call you out and ask the question? Oo, meron. So una, yung AI. So Ivan, maganda yung tanong mo. Pag tinanong mo yung AI, lahat yan documented. Okay, lahat yan documented. At the same time, kung halimbawa may lumabas si AI na, medyo may problema dito, pwede ka nang tumalon doon sa action center ng website. So iba-iba. Per agency, iba-iba yan eh. Pwede kang pumunta doon sa isumbong mo sa Pangulo, pwede kang pumunta doon sa, kung DICT yan, meron kami yung Action Center 1326. So sa SSS, siguro, perhaps pwedeng Mr. sagutin yan. Claro can also answer the question. I think we also need to clarify what type of data are, if there would be questions, because the financial data of the agency would be the audited financial statements, verified by COA and submitted to Congress. So, but I think for the operational data, baka ito actually makakatulong sa amin to eh.
na kung hindi tama yung, especially like SSS would have 270 branches. Yun yung nakapagbenta sa akin why I wanted this transparency portal, yung mapa. So at any given point in time, makikita ko yung number of members of SSS and magpo-progression, pati employers. So in terms of information, kung may makitang information, I think the system is capable enough to handle questions and also be able to track saan nanggagaling yung questions or queries or issues. And I'll take this opportunity na din kasi each agency would have a support structure where it should handle questions or complaints, no? So kahit pa, I'd like to make it clear also na kahit pa pumunta ka sa ARTA, pumunta ka sa SSS website, pumunta ka sa isumbong sa Pangulo, each of these questions are handled with a similar kumbaga weighting. So kasi yun yung meron din kaming sinusunod na service level targets, no? So yun po. So I think in terms of information, if you see something that's not seem right, then at least meron na another mechanism to report to SSS kung ano yung problema po. And the next step, Secretary Aguda, sir, if we want to win the trust of the public, gusto ho natin alam nilang nakikinig tayo at alam nilang ina-action na natin. So paano po yung magiging, how do we let the public know that these are being addressed? Kasi ho, if for example, I do not get satisfactory answers from AI, I want to talk to a real person or something like that. May ganun po ba? Pwede yun? So Ivan, dalawa, no? Yung within the agency, example, yung nakita nyo kanina, yung claims process, parang 96 for something. So the big broad numbers nandun. Yung sa SSS po, pag tinignan nyo, yung complaints resolution niya, nasa 99 ata yun, di ba? So ang taas ng complaints resolution. So from the macro level, makikita nyo na talaga if the agency is performing better or worse. Now, doon sa individual naman, meron din po tayong ahensya, tinatawag ARTA. Yung sa ARTA, meron din siyang linunch, si TALA. Si TALA, makikita nyo po sa eGov app. Pag pumunta kayo sa eGov app, may dalawa na pong AI dyan. Yung isa si Kuya A, general purpose AI po yon, libre. Tapos yung isa is si TALA, which is under ARTA. Yung si ARTA, ganito ang pwede nyong gawin. Ito yung suggestion ko. Pumunta kayo halimbawa doon sa portal ng PhilHealth. Nakita nyo yung claims processing nila overall sa may Mindanao is, let's say lang, example, mababa. Pwede ka na ngayong, tapos taga doon ka. Pwede ka ngayon pumunta sa ARTA, tapos sabihin mo, ARTA, bakit yung claims ko 60 days na, hindi pa na-process or nare-release. Try nyo po yung kay TALA ni ARTA. Dahil yon pwede nyo kausapin. Tulad nitong AI ng PhilHealth at SSS, kahit na nung lengguwahe, pwede nyo siyang kausapin. Tapos siya mismo mag-create ng form. Ang sabi ko nga lang kay Secretary Perez, mas maganda i-ano niya ng ARTA, i-PR nila ng mas awareness campaign ba, na alam ng mga tao na meron yan sa eGov app. Maraming salamat. Jean Mangaluz, rooster.com. Hi, Secretary. Can we ask what do these transparency portals look like? What kind of data sets will we get? Will you mention, for example, the number of classrooms being built or the number of patients? Yun sa DepEd specific yon. So kung sa DepEd yan, specific sa DepEd, yung binubuo namin with DepEd, yung bang pag pumunta ka sa mapa ng Pilipinas, makikita mo kung saan din yung mga classroom. Tapos darating siya sa sophistication where pag may i-build silang bagong classroom, makikita nyo yung progress ng build. Now, ang kagandahan yan, let's say may isang gusali, ginagawa pareho ng DPWH on behalf of another agency. Pwede nyo silang i-cross-reference. Yung isa, rene-report, tapos na. Yung isa, rene-report, 50% pa. Ayun, meron ka ng variance problem, di ba? So, yung mga datos na yon kayang ibigay sa inyo ng AI. Hindi na ba yung tulad ng dati, binigyan ka ng datos, tapos kailangan ka pang maging investigative journalist para kukunin mo yung filing sa COA, kukunin mo yung filing sa SEC.
dito nandun na. Yun yung ginagawa nito. It makes it easy for people to scrutinize government transactions. So it's not just gonna be money, no? So kunyari for DOH, the number of patients, then will we Yes. track that type of data? Oo. Oo. Alam ko kung ba't mo natanong yan. You also mentioned that other topic, no? So you mentioned that several telcos will enter the Philippines once the Konektadong Pinoy Act yes. is signed. So what telcos are we expecting and by when? What telcos? Yung mga telco na magbibigay ng magandang service sa mamamayan at ibababa yung presyo. So, again, pagpasensya nyo na po at hindi ko masasabi yung mga pangalan nila at baka maudlot eh. But these are reputable telcos that have operated in their countries. Pero ito naman po yung pangako natin dun sa mga existing telcos natin dito. This will not be done to unduly hamper naman their growth. Lagi ko pong kausap yung mga current telcos natin ngayon. Ang hinahanap po natin ay isang win-win framework. Kung may bagong telco na papasok sa Pilipinas, they would have to work closely with the existing telco. Yan po yung gusto natin mangyari. Hindi ba yung tipong may pumasok dito na dislocate naman yung existing? Hindi naman maganda yon. Dapat po, they can work together. We have a framework naman. Kaya minamadali po namin yung IRR. December, 29, bukas. November, sorry. Pasko na kasi. Tapos na kasi Thanksgiving, kaya akala ko Pasko na. So, November. Siguro December 15 or 14, effective na yung IRR. Ilalabas na namin yung mga cooperation framework. Marami kaming framework na ilalabas. Yung pagbabalangkas po kasi ng batas, yung policy at saka yung mga execution po, medyo talagang masusi yung proseso po na yun eh. So, natapos na yung IRR, ang susunod dyan, yung mga framework po, na para pagdating ng mga telco sa ibang bansa, makikipag-partner sa mga telco dito, ang punot dulo niyan, gaganda yung serbisyo sa taong bayan at mas magiging mura ang ibabayad nyo sa internet connection. Thank you. Last two questions from Eden Santos, Net25. Sir, good afternoon po. Good afternoon, Kung ang Eden. goal po ng transparency portal ay maiwasan po natin yung korupsyon, ngayon ay talaga namang very visible. Bakit po yung Office of the Vice President ay hindi po natin isinama doon sa unang nilagyan nito kung meron pong akusasyon, aligasyon ng korupsyon sa tanggapan po ni Vice President Sara Duterte? Yun nga yung napaliwanag ko kanina, no? Iba-iba yung estado ng bawat ahensya. Example, yung DPWH. Kasi nga, ang daming transaksyon at saka maraming gustong suriin yung mga transaksyon. Nasimulan na yan sa isumbong mo sa Pangulo. Tapos yung transparency portal sumunod. Yung mga GOCC, kaya namin sila inuna kasi available yung data. Ang pinakamahirap po is yung pagkuha ng data, lalo na pagpapel. Paano namin papaintindi sa AI pagpapel? So, yun ang inuna namin. And then, yung mga large agencies like DepEd, kasi nga malapit sa puso natin yung edukasyon, tapos pagkain, etc. Yung sa OVP naman po, darating din po tayo dyan. But if they reach out to us, to sabihin nila na they're ready, di gagawan din natin ng transparency portal. Pero it's just a matter of prioritization. At pagpasensya nyo na lang po, si Asik Miggy po, hindi na kasi natutulog eh. Isa rin po yan sa ating consideration. Medyo, to give you an idea, si Asik Miggy po, bata pa yan. Kaya sabi ko sa kanya, Asik, huwag kang mag-alala, tatanda kang mabilis dito sa trabaho na to. Medyo lang, we also have some resource constraint po. Pero Sec, ihintay niyo po yung OVP na sila yung mag-reach out para magsabi na gusto rin nilang makasama dito sa transparency portal, or meron pong initiative ang DICT para po gawan sila nito para isaayos din po yung problema ng korupsyon na aligasyon sa OVP.
Ay, alam niyo naman po, kami willing to work with anyone. Pag may nag-reach out po sa amin, we work on it immediately. Kaya po, laking pasasalamat ko sa SSS po, kay PCO J at saka kay PCO Mercado. Kasi hindi sila, alam mo ba yung hindi sila yung nag-atubili na lapitan kami for the transparency portal. So, ganun po. Kung halimbawa, may pangangailangan na gawin yan at as I've said, we have the prioritization also. Bakit hindi po? Pwede po rin natin gawin yan. Parte rin naman po sila ng government organization. At gumagamit din po sila ng public funds. Thank you. Last question. Franz Fernandez, Police Files. Mic po, please. Hindi ko maririnig. Good afternoon, sir. No? Ito, Good afternoon. as you have said, yung data ay pinapakita sa madaling ma-access sa publiko. Ito ba ay pwedeng admissible na ebidensya yung mga corruption sa isang korte o kung may kaso ng ghost projects, budget, anomaly, ito ba ay makukonsider admissible yung data sa loob ng transparency portal sa isang court, law, or special bodies tulad ng ICI? Any reaction on this? Alam niyo po, hindi naman po ako abogado. Although sa konting kaalaman ko po yan, and magagabayan po ako ni Yusek Claire, nasa rules of evidence po yan. Diba? Lahat naman ng bagay-bagay, pwede mong gawing ebidensya. Ito po, it's a public portal, pwede nyong gamiting ebidensya. Pero depende na sa pag-handle po ng ebidensya. Di ba nga dun sa rules of evidence, titignan mo kung may probative value. Ngayon, kung tatanungin niyo ako, may value po yan kasi official publication po ng gobyerno yan on the data. Now, paano nyo nalang gagamitin sa korte? Mas maganda po, itanong po natin doon sa abogado mismo na mag-handle ng kaso. Kasi as I've said, depends na on how they handle the evidence. Kasi pwede yung kunan mo ng picture. Hindi naman yung information ng problema. Ang tatanong sa inyo, valid ba yung pagkakakuha mo ng picture? Baka naman deepfake yan. So medyo technical yung sagot, pero pagpasensya nyo po, yan lang yung alam ko na can help you in that question. Siguro there could be a follow-up answer to that through the lawyers po. But useful po yan. Depende na lang po sa abogado kung paano niya i-handle yung ebidensya. Maraming salamat po. That's the last question. Sec. Maraming salamat po at Merry Christmas na po. May tanong ako, Sec Aguda. Yes, ma'am. Sa akin manggagaling. Halimbawa po, tapos na yung liderato ng Pangulo, natapos yung term ng 2028. Iba ang liderato na. Yung bang data na naipasok na, nababago ba siya? Pwede ba siya mabago? Let's say, papangitin, pagandahin, or nandyan na siya? Fix na siya? Hindi siya mababago. Halimbawa, merong numero, pero mali yung pagkaka-encode. Halimbawa lang po, pagkaka-encode. Ma-change ba siya? So, may way ba nang ma-change siya para to correct it? So Yusek Claire, ito nga yung kagandahan. Dalawang component ang sinusulong natin sa larangan ng technology. Blockchain at saka AI. So, yung blockchain ang maninigurado na from the budget to lahat ng transaksyonan ng gobyerno, hindi mo na mababago. Ito po yung nababanggit natin na sa blockchain may forever. So once tinatak na yon, okay na siya. Yung second component ay yung advocacy po namin ng AI. Pag yung data hindi na mababago at secure na siya at linagyan mo ng AI sa taas, mas madali mo ngayong maintindihan ang laman ng data. Kaya yung tanong nyo Yusek Claire, pag na-blockchain natin yan, mas malamang-lamang kahit na nakailang administrasyon tayo, yan pa rin yung datos. Good to hear that, Secretary Henry. Salamat po. Maraming salamat po. Yes, of course, magpapasalamat tayo kay DICT Secretary Henry Aguda, ASEC Luis Miguel Planas, and SSS President and CEO Robert Joseph Montes Teclaro. And of course, magpapasalamat din tayo sa naging kontribusyon ni Yusek David Almerol Jr. ng DICT. Thank you, sir. Thank you po. At maaari na po akong tumanggap ng inyong mga katanungan. For our first question, Catherine Domingo, ABS-CBN.
Ma'am, good afternoon. Ma'am, may we get your reaction on the resolution filed by Senator Robin Hood Padilla seeking an inquiry in aid of legislation regarding the performance of the PCO? I-divide ko po sana into two. First, the Senator said that there are concerns regarding the dissemination of unverified, inconsistent, potentially propagandizing and misleading information from the PCO, which have contributed to public confusion, misinformation, or misinterpretation of government actions and policies. Yun muna, ma'am. Yun daw pong Findings niya na ba po yan? Findings niya na po ba yan? Evaluation, verified? Although I believe it is in the resolution, but I would like to know if it is already, that concern is already verified, that there is unverified propagandizing that the PCO is doing? Is that what you're trying to say, Ms. Katrina? Unfortunately, I do not have information as to how the Senator gathered the data that he placed in his resolution, but how does the PCO respond to that insinuation that the Senator has already incorporated into this document lodged before the Senate premises? It is kind of sad. It is kind of disappointing because had he viewed the press briefing in full, he would have observed and witnessed how we deal with the government programs and government projects for the people. So, ganun lang po. Sir, sorry ma'am, follow-up question. Another point he is raising is that there is public commentary criticizing aspects of the PCO's communication style. He alleges that some official communications have been delivered in a manner that is combative, rhetorical, or lacking in data-based clarity rather than as calm, fact-based, and public service-oriented messaging. And I guess he is pertaining to you because you are the face of the PCO so far. That's what you guess. Well, anyway, I would like to quote the statement of Secretary Dave Gomez. That resolution, we welcome the filing of the resolution, according to Sec Dave Gomez. Full cooperation ang PCO upang maliwanagan at matulungan ang Senado sa kanilang trabaho. Last remind, what do you make out of Senator Padilla's recent rhetoric with regards to the PCO? First, we all know na he presented an audio clip alleging na ikaw po ay nakipag-usap sa isang troll, and then now we have a resolution seeking inquiry in aid of legislation against the PCO. Well, I guess as a senator, he should also provide proof, pieces of evidence to what he is I don't want to say accusing, telling us some kind of negative on the part of the PCO. Maraming salamat. Ivy Reyes, Bilyonaryo. Good afternoon, Yusek. Former DOLE Secretary Silvestre Bello said he was removed as MECO chief because he declined an offer to run as congressman. He declined to offer to run against Congressman Ungab of Davao's 3rd District in exchange for 1 billion pesos and an assurance that he will have a cabinet post in case he loses the election. Have we heard from the President about this? I talked to the President personally on this matter, and he said it's a lie. And ma'am, may we know what's the reason behind Bello's removal from MECO? You can ask him. But on the part of the President, it's a lie. There's no truth about that. And speaking of cabinet positions, ma'am, may updates po ba sa cabinet revamp or reorganization natin? Sa ngayon, wala pang ibinibigay na update. At kung meron pa, katulad sinabi mo po natin noong Wednesday, kapag mayroong update, ibibigay ko po sa inyo lahat. At mababalitaan naman po natin pag nagkaroon ng cabinet revamp ulit. Maraming salamat. Maricel Halili, TV5. Magandang hapon po. Yusek, ano po ang paliwanag ng Malacanang doon sa recent video ni Zaldico, this time dragging the First Lady doon sa usapin ng rice importation at saka ng onions? Alam naman ng First Lady at ng Pangulo ang katotohanan at nito lamang nakaraang araw ay si Secretary Kiko Laurel na po mismo ang nagpatunay kung ano ba ang katotohanan at kung ano ang naging karanasan niya sa pakikipag-usap o pakikipag-deal sa kanya
ni Zaldico. So hanggang dyan lang po muna ang ating masasabi. At mas maganda malaman muna lahat ang katotohanan mula kay Secretary Kiko Laurel. Pero Yusek, what was the reaction of the First Lady when she learned about the recent accusation of Zaldico? Kilala po natin ang First Lady kung paano mag-react sa mga ganitong negatibo na mga balita, mga kwentong walang basihan. Magkikibit balikat lang ang First Lady, alam natin kasi at alam niya kung anong katotohanan. At yun, may mga taong nagtatanggol at nagsasabi kung ano ba talaga yung nangyari. Does the palace find this concerning or alarming considering na ilang videos na po yung nilalabas, inuunti-unti sinasama yung first family? Makikita na naman po natin kung anong talagang motibo dito. Sabi nga natin, mas maganda po na kung meron siyang video, dapat lahatan. Para hindi unti-unti at nagagamot kung ano yung mga pagkakamali sa mga una, pangalawa, pangatlong video. At ang hamon nga ng Pangulo, umuwi siya rito. Isabihin niya lahat ang kanyang mga sinasabi, patunayan niya ang katotohanan na sinasabi niya dito sa bansa at manumpa siya na yun ay katotohanan. Salamat, Yusek. Thank you. Eden Santos, Net 25. Yusek, din po sa previous briefing po ninyo ay yung nabanggit, ano po na yung pagpahayag ni VP Sara na readiness to replace the President. Batay na rin doon sa tanong nung interviewer ay a form of political destabilization. Pwede po ba ninyong i-elaborate lang paano nyo nasabi na ito po ay forma ng destabilisasyon sa administrasyon? Nung nakaraang araw po ay nasabi ko na kung bakit ito ay maaaring form of political destabilization. So nagsagot na po natin yan. Pero parang under the Constitution naman po, the Vice President, siya po yung first in line to pwedeng pumalit po sa Pangulo. Nakalagay po yun either natanggal ang Pangulo, nag-resign, nagkaroon ng malalang sakit, or namatay po. May mali po ba doon sa kanyang sagot na siya yung pwede ready to replace the President? Iba po ang sinasabi ng Constitution. Tama po na siya po ang next in line and succession kapag ka po legal ang pagkakatanggal at pagkaka-remove sa Pangulo sa pwesto. Iba naman po yung nag-a-anticipate at sa gitna ng mga isinisigaw ng kanyang mga kaalyado o ng mga supporter na bumaba ang Pangulo sa pwesto. Magkaiba po yun. Thank you. Reminder lang po, one question, one follow-up. Next is Chris Jose Remate. Good afternoon, ma'am. Ma'am, next week po, December na, ilang tulog na lang, sabi nga nila ay Pasko na. Pero ma'am, may sinasabi po si DTI Sec Roque na kasya na raw ang 500 pesos para makapaghanda sa Noche Buena. At ang sabi po niya, and I quote, kung tutuusin, 500, makakabili na kayo ng ham. Makakagawa ka ng macaroni salad. Makakagawa ka rin ng spaghetti. Depende rin po yan kung ilan yung kakainin. Hindi naman siguro pwedeng pagsabay-sabay. Pwede isa. Pwede ham siguro. Meron namang murang ham. Meron, di ba? Yung per shape, mura lang yun. Well, anyway, hindi ko po yan masasagot sa ngayon dahil mismo po, ang DTI sa ating pagkakaalam ay magkakaroon din po ng scheduled press briefing. Ngayon, kung hindi ako nagkakamali, 1 o'clock. So doon mas maganda po na mas maliwanag po niya kung ano po at paano niya makukompute yung pagbibili ng ham sa halagang 500 pesos. Baka dalawa nga po mabili sa ganun. Pero ma'am, sa tingin niyo, kasya po ba ang 500? Personal ko, kung magkukompute ako, kung bibili ako ng 1 kilo na ham na mumurahin, hindi yung may brand, pwede. Ham lang. Wala po si spaghetti. Depende kasi. Depende yan eh. Kung anong bibilin mo. Ano ba ang balak mo? Kasi di ba may nabibili naman na nakapack na yung pang chop suey. Mura lang yun. Tapos bumili ka ng bihon, toyo. Pero ma'am, tama po ba na dapat pagkasyahin yung 500, lalo na po ngayon na nakaranas po ang bansa ng kalamidad? Ulit-ulit, kung dapat pagkasyahin? Yung 500 na pang Noche Buena, lalo na nakaranas sa mga... At ito ba yung kwentuhan na lang tayo? Depende, kasi kung yun lang naman ang kaya ko. At
At kaya ko namang tumingin sa mga may discount. May mga grocery stores na may discount. Pag malapit na yung, let's say, 3 months na dapat mabenta na ito lahat, depende po yan sa diskarte. But still, sabi ko, hindi po ako sasagot in behalf of DTI dahil magkakaroon po sila ng kanilang press briefing. Thank you po, Papa. Thank you. Jom Garner, DZMM. Hi, Yusek. Good afternoon po. Napatawa ako ng question niya eh. Nag-isip tuloy ako. Nag-compute ako tuloy. President Marcos on Wednesday accused the campo of ex-Acubicol Portales Representative Zaldico, specifically his lawyer, of attempting to blackmail the administration by asking that his client's passport not be cancelled in exchange for not releasing certain videos. This was denied by COS lawyer Attorney Rui Rondain on the very same day. May we get more information about this? Sino po ang nag-approach sa Pangulo kung siya man, na lawyer daw ni Ko? Sino po ang in-approach at paano po at kailan po ito nangyari? Salamat. Ulitin po natin ang sinabi ng Pangulo. Nalapitan po kami ng abogado ni Zaldico at nagtatangkang mag-blackmail na kung hindi po namin kakanselahin daw ang passport niya, hindi na raw siya maglalabas ng video. I do not negotiate with criminals. Yan lang po ang ilan sa mga nasabi ng Pangulo noong nakaraang Miyerkules, Wednesday. The President has his basis when he said those statements, but as of now, I cannot make further discussion, further than what the President said. Sa ngayon po, yan lang po ang aking masasabi, at kung meron pa pong ibang detalye, at ako'y magiging authorized to say those details, saka ko na naman po sasabihin. But as of now, hanggang dyan lang po na muna ang aking masasabi. For our last question, Eileen Taliping, Abante Tonight. Ma'am, good afternoon. Sunday po, malaki ang rally na naman na magaganap. Ano po ang preparation ng gobyerno? Muna gobyerno, NCR, mga PNP, ano po yung ibinigay nilang report or kung meron na silang info para sa preparation nila? Actually, pang-apat na ba to? Pang-apat, pangatlo na rally since September 21 and then November 14, 15. Right? And then, ito na, pangatlo na halos. So, lagi namang handa ang DILG, ang PNP, at sinabi ka po nila na itong November, itong araw na to, November 28, ay full alert na po. I-place na po ang NCRPO on full alert. At para po magkaroon ng maximum police presence at tamang deployment. 15,097 police personnel po ang i-deploy para dito po sa rally na to. How about security preparations po dito sa Malacanang po, complex? Ganun pa rin po, wala pong magbabago. May lockdown na naman. Sa ngayon po, wala po tayong maibibigay na anumang impormasyon sa ngayon dahil wala po akong update kung ano po ang magiging estado dito. Sorry ma'am, nakakasiguro tayo na safe and secure ang Malacanang considering may mga residente dito kasi baka mayroong mga pupuslit at pupunta dito sa paligid. Pangatlo na nga po itong rally. So, handa na po ang PNP pagdating dyan. Thank you. Maraming salamat po, Yusek. Tulong at serbisyo para sa indigenous community sa Zamboanga, handog ni Pangulong Marcos Jr. Tumungo papuntang Zamboanga kaninang umaga si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. upang maghatid ng essential government services para sa ating mga kababayang indigenous people. Layunin ng Pangulo na ipamalas ang kahalagahan ng mga indigenous people and communities hindi lang sa kasaysayan ng bansa, kundi sa pagkakakilanlan ng bawat Pilipino. Kabilang sa handog ng Pangulo tulong at serbisyo caravan ang mga programa ng DSWD na 100 pesos or rather 10,000 pesos para sa 70 IP families mula sa AIX program, grocery packs sa ilalim ng Walang Gutom program, family food packs at sustainable livelihood program grants na nagkakahalaga ng 15,000 pesos para sa 100 beneficiaries. Kabilang din sa serbisyo caravan ng administration ang ibang mga ahensya gaya ng PhilHealth na umagapay sa registration ng mga dumalo sa kaganapan. Bukod sa serbisyo caravan, naging abala rin si Pangulong Marcos Jr. sa paglulunsad ng isang road improvement project sa Purok 4 Araneta Drive na inaasahang makapagbibigay serbisyo sa higit 5,000 kabahayan.
Namigay din ng 10 fishing boats ang Pangulo bilang tulong sa pagpapaunlad ng kabuhayan ng mga mangingisda at buong komunidad. Nagpahayag din ng suporta si Pangulong Marcos Jr. para sa indigenous communities at nangakong kailanmay hindi sila pababayaan ng pamahalaan. Dahil naniniwala ang Pangulo na ang pagtulong ay walang kondisyon, minarapat niyang dalhin mismo sa komunidad ang mga programa ng gobyerno para sa lubos na ikagiginhawa ng ating mga kapwa Pilipino. At bago tayo magtapos, mahigit isang buwan bago magpasko, pinasinayanan ni First Lady Liza Marcos kahapon ang pagpapailaw ng Christmas tree sa Dabansyon, Baguio City. Ipinakita rin dito na sa likod mga napakaraming ingay, nananatili pa rin ang pagmamahal at pagkakaisa ng bawat Pilipino. Ang Pasko ay para sa lahat, lalong-lalo na sa mga kabataang Pilipino na sabik na makita ang makulay na Christmas tree, mga palamuti at matingkad na mga pailaw. Ang mga kabataan din ang unang binigyang halaga sa kaganapan sa pamamagitan ng simpleng programa at mga regalong handog ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ng unang ginang sa nasabing okasyon. Kung noon, mga nakaraan ay isinara sa publiko ang The Mansion sa Baguio City, sa pagpasok ng administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. ay binuksan ito sa publiko nitong September 2024 upang magsilbing Presidential Museum. Bukas sa publiko ang The Mansion tuwing Huwebes hanggang Linggo mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Nananatiling bukas at libre ang tour sa museo. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Ngal daw, gagayem ken kakailyan, dahito iti programa nga aling pulis. Kat sakbay tayo nga mapanbinsa-binsaan, dagiti nakasagana, ngayon tayo pagsasaritaan ken ipakaammo tatangal daw. Kat alaak man pay dahito yung agundaway, tapno kablaawan, ti ama ti pambansang pulisya, ni Police Lieutenant General Jose Melencio Sinartatis Jr. Sir, tinagagot nga Regional Director iti Police Regional Office 1, Police Brigadier General Dendo Arias, Sir. Tinaanos nga Police Provincial Director iti Ilocos Sur, Police Colonel Agosto M. Asuncion, Sir. Kastamot iti mangidadaolo ti Quirino Municipal Police Station, Police Captain Tito Bilawana Jr., Sir.
Dagiti amin nga sumubsubaybay iti daytoy nga programa, na imbag nga aldaw tayo amin nga awan ti labas na. Da kami ti Cluster 5 nga bukbuklan iti ili nga Quirino, Cervantes, Candon, Galimuyod, Salcedo, Sigay, ken 2nd ISPMFC. Katsyak nga rod ni Patrolwoman Cheryl C. Jacon, iti Quirino Municipal Station, akas angkoryo ita nga lawas. Kat dayto nga rod, ti topiko nga mapan may ibingay wenno ipakaammo tatangal daw. Umuna, anya ti RA 11313, ti Spaces Act, ken siya sino ti masalakniban iti babaan daytoy alintag, ken sa dino iti pakaipakatan daytoy a proteksyon. Example, dagiti tignay a maibilang itan nga illegal iti sidong iti RA 11313, ti maikadwa, anya dagiti dusa iti panaglabsing iti Safe Spaces Act. Kasano nga maipatungpal iti RA 11313 kadagiti katrabahuan, pagadalan, ken public places. Maikatlo, anya dagiti paset nga aramidon iti pulis kinda dumapay nga sangay tapno maipakaammo ti publiko about the rights and responsibilities under RA 11313. Anya ti akom ti media ken social media iti panang promote ti safe spaces and sexual harassment. Alakat intay nga rod, rugyan dagiti na isagana nga topiko tayo nga ibingay da Ma'am Salcedo ken Ma'am Cervantes. Ma'am? Kagyaman, ma'am. Sakbay ko nga rugyan, nuwan niya dito yung RA 11313 kahit mga naalaan met dito nga gundaway at nung kablaawan iti dagiti nagagat nga kapulisan iti Salcedo nga idadaulwan ni Police Captain Jake Brian Riberal iti Acting Chief of Police iti Salcedo MDS. Kastamot iti ever supportive nga Municipal Mayor iti Salcedo ni Honorable Gershel Niña Hironelia Echonga. Kadagiti viewers and listeners, kadagiti kakadwak tatta nga aling pulis ditoy na imbag kin nagasat nga aldaw tayo amin. So, rugyak nga rod. Ano nga ba ang RA 11313? Ang Republic Act number 11313, umas kilala bilang Safe Spaces Act, ngunit yung Tagalog at bawal bastos law, ay isang batas na naglalayong protektahan ang lahat ng tao mula sa gender-based sexual harassment o GBSH na Canada. Ito ay pinirmahan ni former President Rodrigo Duterte noong April 17, 2019 at isa batas noong August 3, 2019. Nililinaw ng Safe Spaces Act ang gender-based harassment at ang mga uri ng akto na nagaganap sa mga pampublikong lugar at ang mga karampatang parusa ukol dito. So ano nga ba ang GBSH o yung gender-based sexual harassment? GBSH ay ang anumang unwanted, uninvited na verbal, non-verbal o physical act na nakatuon sa isang tao dahil lang sa kanyang gender at nagdudulot ng distress, fear, o hostile na environment para sa biktima. Ito mas i-explain to ni ma'am. So, sino-sino ang protektado sa RA 11313? The Safe Spaces Act protects everyone. Lahat ng tao ay protektado ng Safe Spaces Act. Ano man ang kanilang kasarian, sexual orientation, at gender identity and expression. Ibig sabihin, kahit sino, kahit babae, lalaki, pwedeng maging biktima. At lahat sila ay may proteksyon laban sa GBSH.
Saan nga ba ito applicable? Sinasaklaw ng RA 11313 ang GBSH sa 4 na pangunahing lugar. Una, ang streets and public places, mga kalye at pampublikong lugar. Ito ay tumutukoy sa mga kalsada, parks, malls, simbahan, restaurants, public utility vehicles gaya ng mga jeep, bus, or taxi, terminals, at iba pang lugar na bukas sa publiko. Pangalawa is yung workplaces o lugar ng trabaho. Sinasaklaw nito ang sexual harassment hindi lang sa pagitan ng boss at empleyado, kundi pati na rin sa magkatrabaho o pwede rin sa empleyado sa boss o kahit sa mga trainee. Third is yung educational or training institutions, mga paaralan o kaya training centers. Sinasaklaw nito ang harassment sa pagitan ng teacher at estudyante, kapwa-estudyante, or trainer at trainee, at iba pa. Fourth is yung online spaces or yung mga online media platforms ngayon. Ito tumutukoy sa mga gender-based online sexual harassment sa internet or sa social media o pwede rin sa mga text messages at iba pang digital communications. Tandaan natin na ang kilos ay may tuturing na sexual harassment kahit na walang intensyon ang mga gawa basta ito ay unwanted at uninvited na nagdudulot ng mental, emotional, or psychological distress o fear sa personal safety ng biktima. Okay. When pudno dagajiin baga ni Ma'am Salcedo, dato'y gamin talaga RA 11313 Ma'am talagang may samot laeng narigat tatan nga sitwasyon tati amutay laeng ang angaw tayo gayam di gestures tayo han gayam tamasaksak day jay ni nakarik na ijayan di na pagsawanan wenno ada tinay-aramid mo kanya na isu dayayan jay mabalin tayo nga makaswan iti violation ti RA 11313 tapno maawatan tay garod daytoy RA 11313 itad tayo man kin Ma'am Cervantes ta agitad iti example Ma'am. Minsan iti minsan may tablawan kay tinaybal nagsapa kakailan dito probinsya ti Ilocosur koronahan iti Cervantes the best Cervantes lata kinagasat kinako yung aldaw ti Sabado kay amin awan malansan kadagiti katrabahan mi nga member ti CDM contingent God bless kanyayo kaya di panatrabaho tayo akas panakapag-iibig kat tayo nga mag-ituro dito tayo ngata tayo amuan nagititignay mamaya taday dito tayo maipanggap iti Republic Act 11313 wala jay tayo nga bawal bastos lo iso di kasila pamilyar jay bawal bastos lo kanayo so kadagiti man nagtitignay nga maranid dapat may baga tayo nga iti inaranid tayo may kaniwas mo yung naglasing tayo direkti nga. Tapos kumatay ko na tayo mga katkoling di mga na di managpaswit iti mga kulay ito itanayon iti nagpaswit yung hindi rin umabay tinalintay kat medyo nabawasan awan mo tantigay mamud mo paspaswit at lalo mo napakita na napintas laro na napintas di matanda kadwan kasi paswit da linuhaan kawang ti sexy or napintas gaputa makaya ayo launay na handle ko mga may parbaw may kahit ng iba kata yung indecent way kap mo ma-appreciate di pa na-appreciate na na naglalo mo di pa yung bagang ko napintas ay nasiksika parang handle gaya pabaliktaran naglalo mo padak na nadokument tas nagpintas ka parang makikita mo dero pang mo sa bali na niya niya taday jay ibagbagang so jay pang ibagbagang makil na
nabastusan winuhan nga safe so natag iti present siya. So nagati catcalling. Ang laro mo yung bagang nga ito hanyo may atari yung sitwasyon sinigay panahon. May kalwa that the uninvited comments of gesture on a person's appearance, they panagkomentar mo. Mabalin niya panabayaw, panang-apresyar di appearance di tao. Yung kanya na, nga panipagbagang sila nakathaan nga kanya acceptable, jay panang-apresyar mo kanya na. Paglalo mo, di panang-ibagang medyo kanya na siya, di jay panang-tungod na. May katulog di jay, relentless request of personal details, di jay, mo na pinakita mo kang akong nagpa-shower, akong kajay, kasaran, fiesta, at ano pinakita mo balasang itay, mapan mo kulit-kulitan, damdaman tinaganang, cellphone number na, messenger na, naging ganang ito nga, di pa narik na sa kanan yung safe na susuro, kung sunan, di pumasok, dahil stalking, di pa susuro mo. Kasi mo maala siya number na, sinaga na. May katulog siya, statement of sexual comment or suggestion. Panang bagay iti naraso ang komento. Uray ko nang malang-langay mo, yung kanya anak madi. Tapos kalma di jay, old nga kanta, ngayon mo jay, nagimas ka mayang lang pa. So nalati lumablabas si Jai. Ang mo nga nasaktan gayam. Or mo, dati ang laklaka ko natin manila sa daling mabas ng palasa. Nagagamangan, nag-imas tamanin. Nalaswa din na ako na. Or imustran din, musong kiss. Sakit-sakit yung chansi ng mga nada. Yung pasaray sa gits niya, bisagam. Tatlo lang masagin mo yung na. When iti social media, pag-isisend siya iti videos, images, text message na hanod dapat nga marisila o yung kaya nga magapukinta. So, dijay. May kalimada dito yung public masturbation ang muna siguro mo di Giant. Yung panayipakita di private parts. Medyo maada, di kastoy mga paspasamak na ipapakita na iti private parts da. Yung dadumamay na sexual actions. Yung any advances, whether verbal or physical, that is unwanted and has threatened one's sense of personal space and physical safety. No, anyaman nga ramitin tayo, kung no action tayo sa o tayo, makasauman tayo, kung no physical na haan nga kanais-nais, parang rin natin may isang akaw, na panipagbagaan tayo, kaya saan na safety so na gapo iti presensya, gapo tiya karanin. So, hindi may kapito, persistent telling of sexual jokes. Minsan, dahil ito napaspasamak iti unad di pagkakuan. Aglalangay tayo, unad di grupo. Aglalangay tayo, langay-langay. Padot yung may baga tayo. Yung dado, mga day, magbaga tayo mga sexual jokes ka, tanda iti pagnanasan. Masubraan. Parang ada tiga waktu mo, kumbaga mo, ludsok mo, matanayo ng karto. Jadi na di dahil bata tayo ng stalking, dahil parang surot-surot mo. Hindi may isang tao na hindi gana, hindi balay dati surotan tayo. So, ito iti-9. Tapos may baga tayo nga, may pinalintad na violate tayo. Hindi man maraming man ito iti pampubliko nga lugar, sa pag-aarapay, workplace, pag-adalan, iti online, with social media. Kasi ito nga titignan nga rayit at may baga tayo mga naglasin tayo sila iti marintex,
Taantay apo, ti gargaraw tayo, ta uray simple laang niya. Tamo tayo nga pananggaraw tayo, uray kinalbit mo laang jay padam nga tao nga kadwam, ngam adagayam ti Malaysia na. May samot laang manday jayan nga mabalin ka nga maidarom iti daytoy violation ti RA 11313. So nga kitaan tayo dagiti tigtignay ken panagsasao tayo kadagiti kakadwa tayo dagiti aglalo dagiti katrabahuan tayo dagiti ni masabsabat tayo laeng. Syempre datayo gabi na maminsan ket hantay maiwasan ti agbuli. Ket hantay gam nga ammo nga dayjay ket may samot laengen nga violation iti RA 11313. So nga kitaan tay na siya at tapno ti kasta ket hantay nga malabsing daytoy nga linteg. Alangarod ket agtultuloy iti programa tayo, kalpasan kadagiti sumagmamano a pammalagip. Inrugig di 2018 katanya kwartana ano manay tamasako lang mayroon kayo sumay inrugig di 2018 di sumublan ni Christine di 2019 ituloy mo na ito ay pararangkay na aglasat iti Burgos na mapanti bitlida kaya nagira tumapay nga ili tanaw ti kastan at dan lumasatan ng tao kada ito'y nahilig at dati ng parna tidaya. So akasin na po Diyos, ituloy na ang puntuan, nalpas ako kay ito'y rangtay ng tayo yung sikat at tanagaw. Data may da nakita da nga kabarbaro ada pa gam aircon dagat pagtiyaman alaw nay ka napansin da daytoy nga gymnasium Mitila Burgos ket sapay kumatan adto pay kurang na daytoy sinanama ka po agpatulong to ken kuan nga maddanto manan daytoy basketball court may tinapinpintas ako. Commitment ni ako at tinulong kami lata with Mayor Boy, Vice Mayor Rio, da aming programa, projects na payag para hili nga Burgos at tinulong kami lata awan ti kontra support kami aming projects na mabalik na may pan dito yung Burgos. Let's wander the road to Ilocos Norte, the picture-perfect place for a scenic drive where the mountains meet the sea. Drive on up to one of the last Spanish colonial lighthouses of its kind. Enjoy the ride in Ilocos Norte, or take another trip somewhere else. Init. Umuulan na naman. Ang init. Umuulan na naman.
Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Agyaman kami kadagiti amin nga nakasubaybay. Entayo mamat denggan TV ngay kanya tayo da Ma'am Sigay, ken Ma'am Second IS PMFC, Ma'am. Thank you, Ma'am. Muna, kada umampay ti amay ti nga Sigay, ni Honorable Mayor Carlo Crisanto Directo, sir. Good morning. Stamit nagiti personal Sigay PS ni Dadalawan ni Police Lieutenant Jan Albert Juan. Good morning, sir. Stamit din nagiti na ayat kin nayat kin nga agbuy-buya kin nagdingdingin iti aging pulis na imbag na bigyan tayo. So, ti topic ko matatamang kat dahil ko'y dusa iti pinaglabsing iti RA 11313 when no City Status Act o when no Anti-Bastos Law. So, tadag iti babali na akong dusa mo dagito'y sumaganad ket malabsing. Muna, panagsaot ti dakes kas kuma iti puta, tinam, panagpaswit, panagsitsit, nagartem kanang sireng iti may isang tao. May kadwa, malisyoso panagayab ijay iti may parbing a lugar. Sample kuma, warto ken, dinasit mo banda. May katlo, makabastos asao, kas kumay iti no saan na ka masikugan nila kayo mo, syakon. At may tigilan laki nga, pag-arap da ang alawlaan di ijay ngem, may sagayang panaglapsig iti may ako mabatas. May kapat, panag-usap ni termino kas kumay iti transphobic, misogynistic, success, homophobic, example na rin ito, bayot, pangkama, babae ang kasla nakatalikod, uray no, kasamo. May kalima, kursado o panangalay iti personal nga informasyon kas kumay iti FB account ti may isang tao, example at email address, ken panangpilit nga alay iti contact number nga awanti pamalubos di masignan. So, bagay nga rin mo iti pinaltis na mabalin nga maipataw iti may isang tao nga makapaglabsig na nagitoy. First offense, multa 1,000 pesos, ken 12 oras nga community service, ken umaten isuna iti gender sensitivity seminar iti barangay. May kadwa, second offense, 6 to 10 days panakakulong when namulta 3,000 pesos. May katlo, third offense na, 11 to 30 days panakakulong kin multa 10,000 pesos. Ijay iti mabalin nga maipataw, no? Ijay naibasa kat tayo kat malabsing iti may isang tao. May kadwa nga panaglabsing, kit na aramid kit, kas kumakadig iti sumaganad. Muna, anang sinyas ti bastos, example pakyo, di ba? Ti pag-arap ta di jacket, kasalapa lang, ang angaw lang, pero mabalin kagayam nga, malabsing mo gayam dahito may isang, dahito nga batas, no? Maramid mo ti kasyay.
Ikadua, kanang ipakita iti private part, iti may isa nga tao. Ikatlo, sal-sal ko na na, kaya iti pampubliko nga lugar. Lord, kaya iti pampubliko nga lugar. Ken, panangtok iti maselan nga partiti bagi iti may isa nga tao. Ito yung magkaroon dinaltis na. First offense, multa nga 10,000 pesos ken 12 hours nga panagtrabaho ni barangay ken umatenditi gender sensitivity seminar. Second offense na 11 to 30 days apa nakakulong ken multa 15,000 pesos. Third offense, 1 month and 1 day to 6 months apa nakakulong ken multa 20,000 pesos. So dakdakkel iti parusa na mo dagito iket iso iti malabsing iti may isang masignan. May katlo nga panaglabsing ket maaramid ka rin iti sumaganan. Masansan na panang siim, panang surot, ano stalking, medyo pinang surot-surot iti may isang tao. So lang ano, dati nakita yung mga napintas nga balasan nga ito, gabutan na pintasan, surot-surotin yun nga, awang may iti pamalubos na iti may isang tao. May kadwa, panangigem, panangarikap, panang pirit, panang gilagid iti paset iti bagi iti biktima nga awam iti pamalubos na. So dahil mat iti tinaltis na ako. First offense, 11 to 30 days apa nakakulong ken multa 30,000 pesos ken umaten iti gender sensitivity seminar iti barangay ken iti munisipyo. Second offense, 1 month and 1 day to 6 months apa nakakulong ken multa 50,000 pesos. Third offense, 6 months and 1 day to 6 years ken multa 100,000 pesos when no dakdakkel pay ngem saan nga lumabes iti 500,000 pesos depende no anya iti pataw ti korting kada ito panusa. Dijay ako iti fence naman dijay, noti may isang tao kat nakalabsing na rin dijay nga sumagana. Pinagdamay ako dijay mabalimbat nga maipataw no pinakabasol ket kaming iti postisya nagtatrabaho ko nga iti gobyerno. Maikat tigilig ti lisensya na ken di nanton tulos nga mabalin niya pagsapol. So, ni-license na mabalinton nga i-deny ti siguro civil service ay niyang PRC. Tapos, no timet nagbasok at may isang foreigner no taga ibang bansa, ibasok na kat ikaro na pa nga muna ditoy ken agbayad isungay ti multa tunong kalpasan na mapaawid to ijay nagapuan na nga nasyon. Ijay matiti mabalin niya maipataw no ti may sarang nagbasok at foreigner no sa bali nga laki. So, ajay ma'am ti may dingay kumat regarding na ito yung panusa o regarding yung pinaglapsing itisip. Ti maitipon ko pa regarding datoy apo. No ti unag ti eskwelaan mo at no pagadalan iti nakapasama ka na daytoy nga violation. No either teacher when no tinakaaramid ket pada namot lang nga estudyante. Aglalo nun jay pada na nga estudyante ko maapo. Dino sino ti mabalintay ko mga pagkamangan. Mabalintayo apo nga paggipulungan dagiti teachers tayo. Nuhan nga kaya ti teachers tayo nga isimpa wenno kuan daytoy nga banag mabalintayo nga agdalan matlaeng iti adda ti council teacher tayo matlaeng iti school. So dati mabalin nga mang council kada dayjay nga ubing ken no medyo umat nga to mabalin damat nga maipan iti school principal or head teachers tapno ti kasta ket tadagamin matlaeng ti karampatang parusa apo dagiti ubing aglalo iti uneg ti school adamot dagiti guidelines dagamin ijay pagadalanda.
No, handa nga kaya, mabalin pa nga ngumat nga to. Kasi na ibagamot ni ma'am, tatay, no halimbawa man teachers mo tinaglabsing, mabalin nga mapatawan itinangat nga to nga parusa, with no, ti worst pay apo kat maikat iso na iti serbisyo. Kat tapno mas maawatan tayo pay, dahito nga RA 11313, apan tayo man kini ma'am second ISPMFC ma'am. Officer in charge ni Police Major Ryan P. Acos, sir. Kaniti amin nga viewers and listeners today ito nga programa tayo. Naimbag nga alaw kada tayo amin nga awan lapas na. Kaya dagito'y man sumaganad inak may dingay nukasatno nga may patpatungpal iti RA 11313 kadagiti pagtrabahuan pagadalan ken iti public places. Palangit patungpal iti Republic Act 11313 when no Safe Spaces Act, bawal bastos law, ket responsibilidad iti naduma-duma nga ahensya ken institusyon ang may ramramanan ti LGUs, pagtrabahuan, kagadalan ken datayo nga uniform personnel. Kastangad nga dalinteg nga masusurot tapno mapreventaran iti haan nga nasayaan nga pasama. Adda iti may isang sayang kat nga information drive, seminars, may panggap iti bawal bastos law. Tatlo nga informaran iti tunggal may sa iti rumbeng nga aramiden ken dagiti madi nga aramiden. Nanguna kadagiti pagadalan pakaadwan nga ket puro minor de edad. Agtutuloy nga rod nga mabagbagaan ken mailawlawag kanyada iti karapatan. Kastamen nga iti PNP personal tayo ket makiparpartisipar dito nga panang informa, babaen iti panangitan iti flyers, panangisayangkat iti seminars iti barangays, pagadalan ken nadumapay. Nakapaskil iti publiko nga lugar ken nakapost iti social media, iti hotline iti LGU ken PNP, tapno mabiit nga matawagan no addaman mapasama. Kastamet nga dati trained personnel iti per barangay para kadagiti kaso nga covered iti katarungang pambarangay system. At iti anti-sexual harassment desda tatno matugunan nga sigud ti anyaman nga reklamo. Kas may sama pulis, ti kangrunaan na papel tayo iti panagpatungpal pilinteg, panagresponde kadagiti reklamo ken manidaulo iti investigasyon. Kastangad nga may pagpatungpal tayo dahito yung alinteg babae hindi pa nang receive tayo iti complaint ken panag-responde tayo masigod na makita tayo when caught in flagrante delicto or in the act of committing the crime. Agtutuloy met iti police visibility, foot patrolling ken community engagement iti PNP, tatlo kanayon nga nakaantabay iti sino man nga makasapol iti tulo. Babaen kadagito'y apamayan, iti Safe Spaces Act, ken ipagpatungpal, tatlo masalak ni iti dignidad, ken karbingan, itunggal tao, ken mga ramit iti nadalged, ken nadayaw nga espasyo, para iti amin anyaman iti kasarian. Dito'y layo iti inak may dinay, ma'am. Thank you, ken na yung magmanag sa kakalakay. Well, ma'am. Anya madagat accomplishment at tamam itikwa, ti second ISPMFC. Yes, ma'am. The accomplishment ng PPLFC, ma'am, naki-join kami mag-iti major operation, panaganaw, yung panang destroy abijay mula lang ang masaya, ma'am. Kaya nagtutuloy kami na tamot nga dagiti patrollers ni ay mga di flyers tayo ma-implementaran diyan ng mga kasama. Kasi ibagam tatay ma'am dati panagi-distribute tayo ti flyers. Adamot lang apo iti flyers na dati Safe Spaces Act nga topiko tayo nga lawas. Digijay apo may itad kanyayo may distribute nga flyers basaan tayo kumata at least kat mas maawatan tayo ken mas ammo tayo ti aramidon tayo in case nga marapasama kanya tayo digitoy.
Kat nyamot ti kwa ma'am, accomplishment mo't iti sigay tatanga kwa. Lawlawas na. Di accomplishment mo ti sigay di last week ma'am kaya ti so jay panakaisayang kaniki program ti Children's Month. So naaramid mo dahito iti municipal gymnasium iti sigay, babae iti panakitingulong iti LGU iti sigay. So dalatamot ni ever supportive mayor may nga gamay iti tugod-tugod na nga from Candon, Jollibee. Binyag naman di jay sigay, nung tayo kasta kaya nagiging bing may mati jay, uray na jay kami lang upland, magita damet iti agapo iti city. So damet iti jay, no, December 1 gaya ma'am, kit damet iti jay ni program iti ni 8th day campaign to end vow. So damet iti motorcade ni, para aming barangay, 7 barangays iti sigay, kaya papanan may betap na tigas takit ang information dissemination kami maglahat. Agtutuloy lang tamay iti barangay visitation, naglalo ng jay medyo at ada yung sitios kin barangay iti sigay, checkpoint, kin nagiti panagiwaras iti flyers matlaan regarding daragitoy, mas mantaliwan tayo kin nagdumapay nga batas nga mga suporta iti babae kin nagdumapay. Andiyan lang ma'am. When ma'am. When ti may sa mga interventions maya po iti digitoy regarding iti RA 11313 kanayon kami distribute iti flyers digitoy panakiday dialogue kadagiti women and children's ken dagiti ni panagbisita ti eskwela ken kadagiti ni estudyante ken teachers ken digitoy ni panag police presence iti anyaman nga luglugar lalong nang runa iti public places, churches. Digijay apo ti may nga obraan mi tapno ti kastakot maprebentaran iti anyaman nga kriminalidad agnang nang runa daytoy ayan ti violation ti RA 11313. Ket entayo staple ay tultuloy karod agsubli kaminto iti kalpasan kadagiti sumagmamanupay nga patalastas. Init? Umuulan na naman? Ang init! Umuulan na naman? Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Let's wander Baguio's evergreen parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the wildling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Iti panang erogi kadagito yung produkto ket gapo iti tagtaga inup nga nakita dagiti nang aramat nga saan nga mamo nga bababae ket kadala lalaki ket ginaramid ko dagitoy gapo ta kahit ko nga makita dagiti nang usar ket isumot ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na. Nagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang ammo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan. Ada ti kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na. No dagito ket tapno saan nga mapukaw no ada dagiti mayat nga mangsoro umay dalata
kat may suro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasanuti kastada nga agaramid. Dapat dagiti daduma nga produkto kas kumaka dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya ang kwakas kasigudan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagiti makikita dito dragon kaskada bilit mabalin mo dagito built bags dagito backpacks kaskada dumapay nga makunang pasit dagiti laga oray anya nga disenyo kabailan dagito nga pataudin. Ay katuan na po no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awisun tayo numutibiyang ta danunan dagito no adag kasapulan. Dahito iti maudi nga pasat iti programa, intayo man imatangan, kindenggan iti ibingay kada tayo, damam kandon kin Ma'am Galimuyod. Ma'am. Sakbay nga ron na inakibingan kinagod ka na kakabalik. Dahito ko talaagman kay dahito yung baway tapos inakablaawan, pinasaririt na aman, syudad akan Lobby City, Mayor Eric D. Simpson. Kastamat lang nakadaawan na dito na miyembro sa Icano City Police Station na idagaluan ni tinaanos na hepe ni Police Lieutenant Colonel Rodelsi del Castillo. Kaya kadagiti amin as sumusubaybay iti daytoy programa na imbag nga daw kada kayo amin na aman makasin. Kaya itang daw ibingay ko kada kayo iti maysa ang napatal na topiko. Iti PNP, kaya dagiti dalo mga ahensya ti gobyerno kaya nagkontuloy ang pagbildag kadagiti programa ang
Kadagiti dagiti pangunaan na intervention nga aramidan iti Philippine National Police and other government agencies dagiti panglulutan maipanggap iti karbunan papel kan responsibilidad ti publiko under RA 11313 or J bagada nga Safe Spaces Act. Umunakot day community awareness campaign. Panangay dahulo kadagiti barangay visitations, lecture, iti pagadalan kanong pisima, tapno, ipaamo dagiti karbungan kanong dagiti banay na may papan iti Safe Spaces Act. Panangay paglaak kadagiti IEC materials, the leaflets, posters, can online infographics. May kaduwakot day capacity building para kadagiti law enforcers. Dahil mo kadi panagsanay kadagiti police may panggawiti gender sensitivity kalimtad ka panang ngawat kadagiti reklamo kung umino ang proseso iti panasumpat kadagiti kaso. Panang pagbilag kadagiti Women and Children Protection Desk iti Tunggal Police Station. May tatlo ko di partnership kadagiti LGUs kandalo mga ahensya. Kadwa iti PNP kadagiti local government units kasla kadagiti DSWD, DepEd, CHED, dole kang privado grupo tapno aparitad dagiti ordinansa, Safe Spaces Programs, can referral systems. Panapabilig dagiti hotlines iti Women and Children Protection Desk kung galiti barangay violence and women desk para iti nagakaapan nagsumbat no adakong claim may papanti RA 11313 when no dadumapay ang kaso may papanti violence against women and their children. May kapat kati online safety interventions. Panagmonitor kadagiti online harassment, cyberstalking, kan dadumapay ang digital violations. Kadaman ti DICT kan cybercrime units para iti napatak ang musig kan panang proseso iti digital evidence. May kalimak support services para kadagiti biktima. Panangitod ti psychological first aid, tulong legal kan panang refer kadagiti na anay a serbisyo iti concerned agencies iti gobyerno kas iti Women and Children's Protection Unit kan DSWD. Sigurado ako nang salaknit iti privacy kan na respeto at panangawat kadagiti ang reklamo. Iti sigong ti RA 113 lalipon na dapat dagiti papel dagiti publiko. Para magdagiti publiko, ang report kadagiti makita when numarik na tayo nga aramid asaan na nasayaan. When tayo dagiti karbungan tayo. Para kadagiti naganak nga pagadalan. Ipaamo kadagiti ubling ken estudyante ti respeto online kan offline. Para kadagiti pagtrabahuan. Agtara iti agdama ken ornos ag daw gaban da nga ipaay iti respeto ti padaang at no respeto mo iti maawat mo. Para kadagiti opisyales iti komunidad. Pagtaggal dagiti ordinansa ken kagdadwa tayo dagiti pulis tapno masalak ni pandagiti pamilya. Kaya may ipakaamu iti publiko ang maging alerto. Marik ng harassment ada kami iti urayan niya at tempo. Mapankayagaan kadagiti Women and Children Protection Desk iti nearest police stations iti lugar nyo. When tawagan dagiti hotline niya 0915-3618-181. Siguridad titonggal may sakat responsibilidad ang pangita mga tayo amin. Titigong lang tayo at aramigan tayo ti komunidad analintal ladalos kung respeto para kadagiti amin. Para kadagiti umili, dahito iti palagit. Saan na agbilal ti krimen iti may sa komunidad nung makipagmaysa tayo amin amang mentinari ti ornos kantal na akadwa dagiti miyembro iti PNP Lubaryo. No da mapagdodoan nga ramid iti adlaw-law mo. Di ka agdodoan nga ag-report iti sitgan nga estasyon iti pulisya. Dahito ti damat kan para iti natalgan na indad kan nasaya at masakmayan. Aging ganda sumarunong report aganad at ay karisakan ang
Balin kayo po ma, nasipot ka na niya manakiti kay pero layo. Adan ba ti kaso ti violation to RA 11313 iti kandun, ma'am? Ma'am, para di kandun sa tawag-tawag pinaba. Pay. Pagsayaatan na, ma'am, takas jay. Tawang malakid diwen. Wan tano da dumagaminan ko, imbis ng idalan dati pulisyan, aglalo no da jay tate amuda gamin no minsan ko. Di bali ta minor lang day jay, kung nada gamin ko barangayon ti pangitamingandan. Okay, matlakit di kanya da, basta lakit di masettle da ijay. No, halimbawa handa masettle, mabalinda nga ingato iti station tayo. Kat amin nga, kaya tukuman nga ipakaamo apo nga amin iti station, kat adda dagiti hotline numbers mi. Aglalo dagiti kwati WCPD, adamot ti hotlines na. Iti kerino mat apo kat isumot dati hotline number mi po, 0950 848-5720. Kat intayugal ituloy ti dahito nga topiko kini itad tayo man kini Ma'am Galimuyod, ma'am. Ma'am, thank you very much. Naimbag bigat tayo amin kakabsat na dumdumnge iti programa mi nga aling pulis. Kaspamet iti patpatgen mi nga maiti limi Galimuyod. Na anos kanayon nga magsusuporta iti kapulisan awan sa bali ni Honorable J.C. Balingsat. Sir, kastamet kadagiti naligtaken nasisingpet nga sanggunyang bayan mi ay dadawuluan iti nasaririt na Vice Mayor mi Honorable Colapo R. Trinidad. Kaya iti man mangidadawulo iti kapulisan iti ilimi Galimuyod. Iti man nakaawat awan sa bali ni Police Lieutenant Arnel E. Valdester. Kablawag meten dagiti kakalugaran mi nga awan sa arday na namang suporta dagiti amin nga programa mi. Sa paylang umata, saan kayo tupulo sa maumuma amang suporta kadagiti ganwat, iti kapulisan, iti pulisya para iti pagsayatan, iti ili tayo Galimuyod. Taday mo iti na ma-share kanyayo ako, tiuna na kay anya iti akem, iti media, in social media and promoting safe spaces and sexual harassment. Apo wadda tayo niti makuntunan na digital era. Talamak iti social media, inaldaw-aldaw, tayo daytoy nga osposaren. Kahit osaren tayo kuma, dagitoy itinasayaan nga aramid. May sa iti dayto nga banag, ket iti panangiwaragawag tayo itinasaya at nga damag. Panangisakit iti pada tayo matatao, lalo dagiti anak tayo ako. Iti media, kas iti TV, iti newspaper, dagito'y ket dakkel nga banag, tapno mabuan tayo dagiti mapaspasamat, iti aglawlaw tayo. Ado dagiti may pagpabuya nga kaso, iti Safety Spaces Act, when no bastos law. Tunggal may sakit tumulong tayo na mabuan dagito'y nga kaskaso. Suruan tayo dagiti anak, ken kami iti pamilya tayo, lalo dagiti lalaki nga agbalin nga disiplinado, ken managrespeto iti tunggal maysa, tapno iti kasta awan mapaspasamak na harassment wenno panang bastos. Iti kaming iti social media, dakkel mabanag daytoy nga may promote iti makunkuna na Safety Spaces Act or bawal bastos law, ken sexual harassment. Mabalin tayo nga join kadagiti grupo nga mangisaksakit kadagitoy nga biktima. Tapnoin tayo makatulong. Ken dagitoy panang-share tayo kadagiti napipintas, masorsoro, hangkit din nga kabastusan. Aware tayo amin kin ajay natay nga ni Emma Atienza, di ba? Anak ni sikat nga ni Kim Atienza. Daytoy ako isunagad nagpangamatay kapo iti depression. Sa ado din nag-message kanya na iti saan nga nasayaat. Message lang ata ako kung tayo, pero dakkel iti naging epekto na. Pinukal na nga rod iti bukod na nga bagi. Apo, salwadan tayo iti tunggal maysa. Saan laing nga iti physical, nukit di iti palagpan panunot. No, da makita tayo mag-post iti saan nga sayaat, bagaan tayo.
na dayta ket haan nga nasayaat nga galad and a right way. No dumakita tayo nga po iti problema na mabalin tayo apo nga kasarita. Ure man pa dito adayo kanya tayo tapno makatulong tayo met iti pada tayo nga tao. Haan kidi nga basbasto sa pagpabasulin suda iti nagbidotanda iti biyag ket iti kabastusan. Pakabastusan. Usaran tayo nga nasayat iti social media ako para makatulong iti sabali nga tao. Agbalin nga natal na iti ili tayo kasi kunada choose to be kind. Rachel lang ako. Pudno launay ma'am. Dagiti gamin talaga mga gan. Siyempre adungad talaga dagiti makangkangagmat itag kakasakit. Piman nga balikas wenno dagijay no once nga da maikastakin ka. Handa nga kaya nga erwarte sakit tinakom dakot iso diay maka imbis nga jay digijay kumatao nga nakaramid kanyada iti pangi pariknaan dan haanon tay pariknada iti bagi dakot so dayay maagtinag nga dagbak baka matay. Alakat intayo nga rod nga gan dagiti nababagas nga topiko maipanggap iti bawal bastos law. Sa payla kumata maipasagapsap kada tayo amin iti daytoy nga topiko. Kat daytoy nga rod iti nagpatinggaan iti programa nga aling pulis iti daytoy nga lawas. Kat agtultuloy kuma iti panagsubaybay kinsuportayo kanyami. Kat manipod iti sibubuo nga organisasyon iti Ilocos Police Provincial Office. Agyaman kami kada tayo amin. Nang nangruna iti DZTP Radio Tirad Pass Station, ken kada tayo amin nga kakailyan iti daytoy nga aldaw Sabado, November 29, 2025, manipod iti Cluster 5 na imbag nga aldaw tayo amin, nga awan iti labas na. Once again, I'm Patrol Woman Cheryl C. Jacon, your anchor this week. Thank you. Siya at ni Corazon Augusto, ngagna iti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos. Halos nga gapabol ito ako nasursura kami, sir. Siya abot ti kapagkatanan nga gapabol. Paramidin nga bado, bed cover, table runner, ado ti pakaramidan ng sir, ti sapatos. Nangabak pa yun si Sinela, sir, ti abol ko, di kanawidan tatay. Terus usaran da nga sinuli di ke kapas. Imtatan awang matagmumulang ti kapas dito yun, sir. Iso nga, aggatang kami. Lagi ti apok tito mo, nababalasan. Nabakasyon, sir, agabol na. Makadanong mo di Amerikan, kadahapan. Adumot ti umay dumanon dito yun, sir, nga gumata. Nagarami dakti pagsakarandan, sir, tanoy ti kasta kuno niya tigay ti agorder, sir, nalakadala nga arami din. Nagiti apok, sir, narasasarap pa idang nag-designan. Sigurado ak, sir, nagtutuloy ta. Nagpigsamot din, sir, ti kuhan, agla ko, nagadumo nga may gumatang, sir, lingjak pa kabaalan na supplyan, sir, nagiti susuke, ti order. Agon online dati apok, sir, ka dapat agorder di Amerikan. Wala daw ito naggatangan. Kuyogan ta pa kaya, kuyogan pa ni Congresswoman. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Sugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy
achievements and contributions are proof that good governance that is focused on the people will always yield good fruit. Let us welcome our guest of honor, Senator Amy Marcos. Malawak ang lang kesa sa lupa. Kaya anuman ang problema ay may solusyon. Ay may solusyon. Kayo ang solusyon. Agbyag ni Siyudad Canton, agbyag ni Manalo ng Tambako, agbyag tayo ang Diyos ni Atina Katakayan. Mabuhay Apo, the Candon City, and our province of Ilocos Sur. Happy Tobago Festival 2023! Okay? Mabuhay kayo! Nakayamin nga participants in street dancing.
historic and momentous hosting of the National Hip-Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Candon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers, and this is the best opportunity for Candon City to express our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children. At Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. This act grants all public school teachers a teaching allowance in the amount of 5,000 per teacher for school year 2024 to 2025 and 10,000 per teacher for school year 2025 to 2026 and thereafter. Habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw, baka ma-stroke. Like, bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Nalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits, go na go. Move more. Eat right. Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas. Candon City is all geared up to attain inclusive growth by leveling up our economic activities to meet the demand of our growing population and to make headway in our desired goal of becoming a smart city.
Our 7-kilometer bypass road, which we name Heroes Bypass Road, is the traffic congestion along our business central district. But more importantly, it will become our economic driver as it is the home of major government-funded projects and the main extension of our commercial and business district. Thus, it will eventually become the new city center of Candon. Among the major government projects along our 4-lane bypass road is our 8,000 seating capacity Candon City Arena and Convention Center. This will open the opportunity to the city of Candon to host major national and even international sports events and conventions, exhibits, and conferences. We made it also as a multi-purpose center for the first and second floors will be the satellite offices of national government offices. With the combined events and government offices in the center, we expect throng of people to be in and out of the center, which by the way has a unique roofing to give an artistic scenery. To complement is a hotel currently being constructed beside it to cater to tourists and visitors who will attend the programs and activities in the center. Also adjacent to the sports complex is the new LTO branch that caters to our city and of course our second district of Ilocos Sur. Another big ticket project is the construction of the Candon City Airport. The city government initiated the acquisition of lots for the said project. Under the General Appropriations Act for the year 2022, CAAP allocated the initial funding for the construction of a runway in the amount of 275 million. We will start as a community airport and we will upgrade as the need arises for more air transport for domestic and foreign tourists. I push for this project knowing fully well that an airport is an integral part of the development and growth of an area. Besides, it will also benefit nearby towns, provinces like Abra, Mountain Province, and Ifugao. It will be the shortest road in going to known tourist destinations like Sagada in Mountain Province and Banawe Rice Terraces in Ifugao, cutting the travel time to half as it will only take 3 to 4 hours to reach those tourist destinations from Candon City. Health is wealth, and with our experience with the current COVID-19 pandemic, the city government collaborated with Deputy Speaker Christine Singson and the Department of Health for the establishment of the Ilocos Sur Medical Center, located also along the bypass road, which will be one of the premier hospitals in the region, with initial 20 buildings being completed. We appreciated the hard work of Deputy Speaker Christine Singson, who pushed for it in the House of Representatives and eventually become a new law, Republic Act 11705. We hope to complete the necessary infrastructure and facilities and equipment operational by June next year for Candonians and will have a huge economic impact because of the business and service opportunities as we expect new establishments and food businesses to sprout in the area. The hospital's ambition to reach level 3 by next year and will serve as a training center for medical courses interns. It will also augment the healthcare requirements of neighboring provinces from Region 1 and CAR. We have an annex project which is the recently completed building of the City Candon Hospital, which it is a 5-story building with 2 elevators equipped with modern facilities and equipment. We will also pursue our tourism development, and despite the pandemic, we took the opportunity to build and develop tourism destination areas. We plan and build in our 395 hectares ecotourism zone covering 4 eastern barangays. The ecotourism zone declared as a tourist destination by law, Republic Act 11407, which I authored when I was in Congress. Our aim is to put up an environmental friendly park and tourism haven within the forest. To be more detailed, it has its own dairy farm consisting of animals like Holstein cows, buffalo with Italian, Indian breeds, and we also have dairy goats with an alpine breed, Saanen and Anglo-Nubian.
We extract milk regularly that we use to sell to local foreign tourists visiting the Eco Park, as well as we give as a nutrition program of the city, we give our milk to our daycare centers. In general, the Eco Park and other developments in our ecotourism zone is our humble contribution in the preservation, conservation, regreening of our environment, including the preservation of wildlife. And most important, it is our intervention to address climate change in the world. The city government has regularly allotted funds for the planting of trees and bamboos inside the Eco Park. Meanwhile, on the western side of the city, particularly along our 8.5-kilometer coastal area, we continue to develop it as a tourist destination. In Barangay Darapida, we have already... Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas.
ti dayto nga programa tayo. Ti Mek ni Jesus. Kas mga gan tayo ti kada Sabado. Ti oras ti alas 12 hingga ti alauna. Ti dayto nga estasyon ti radyo. Radyo ti Radpas. Sapay tada kay maning nga nasa lunat ken nasayat ti biyag. Ke tagyaman tayo kinapo Diyos ti gundaway nga intid naman ka na tayo. No agtuloy tayo garud kakabsat nga agdanggay nga agtaraon ka dagiti sa Tiapo suda nga may bingay man ka na tayo. Ke sapay ta may mdingan tayo nga nasayat ti may bingay nga mensahe. Ang kablawang tayo dagiti mayap nga dagiti abakan nga nangipan ka dagiti nasapsapang nga regalo ka dagiti taga-abakan kakabsat. Sapay ta dakay dita nga nasayat. Gusto kay amin dita abakan sigay Ilocosur. Dita ti muna nga iglesia nga nakaidistinuan tayo di 1992. Kaya kablawang tayo kakabsat, kas na kita tayo, nabasa tayo, ti panakagteng ti may katalupulukit maysa, nga anibersaryo, dahito yung estasyon ti radyo, di CTP, kakabsat. Happy 31st anniversary. Kada kayo amin, dito'y kakabsat, dito'y estasyon ti radyo. Mapahinti pa nang idadaulo ni Manager Alpa. Sapay tatiapo ti agtuloy nga agbindisyon. Kada kayo amin kakabsat. Kasi tuloy yung ti panagsurvey. Iti komunidad. Babayin ti dito nga istasyon kadag iti amin nga angkors. Ken staff, technical staff. Tiapo ti tuloy nga nagbindisyon kada kayo amin kakabsat dito'y DCTP. Wen kas tuloy tayo dumugag tepe nga ron ti may nga kantay so nga may bingay kada tayo.
Napagyamanan kakabsat, ti panakaramat man ti Santo Tomas UMC Choir, ti panang ibingay dahi ti minsay ti kanta. Sudah nga, sunga nangagan tayo kakabsat, giyaman tayo ti minsay ti kanta. Kararag tayo. Mayatong na nga Diyos, kasada kami manayin, ti dahito nga istasyon ti radyo, tapos nagtultuloy may dagiti nga programa, kaya man kami kinkawapo ka dagiti nga sanot kinpigsa, sabay tuloy na kami nga tarabayo na po, kasagtuloy kami, tilman ko na kami tinasayat nga panakikinawatan, babayin ka dagiti wapo nga komunikasyon, kana kami apo sa lunat, kaya kastamutan panakaidalan. Tapno dagiti kahit mga daon kada kami, babayin man ang tinito nga programa po, karoon na nakadagiti minsay, mabalin mi nga roda po nga imdingan, nga napnuan ti kay papanan. Tinaga na po mi nga Jesus, agkararag kami. Amen. Hintay garod dinggan ti may basa nga pasunti na santuan nga surat, so nga pa kay batayan ti mensahe, babayin ti panang ibasa kada tayo ni Roy Sidrek. Yung ibasa ti pasunti na santuan nga surat, di libro ni San Mateo, di kapitulo 24, ti versikulo 36, hingga na iti 40 upat. Ito man natin iti surat ng Apostol Pablo kay taga Roma iti kapitulo 13 iti bersikulo 1 hanggang iti 14 kakasto iti kunana. Ngayon mga pan sidalatan dahil kang aldapen oras awan ti makamu uray lagi ti ang hiles di langit pinuot ti anak tilang ama ti makamu kas napasamang ti tiyempo ni Noe, kasan tumod napasamang ito numay, ti anak ti tao. Kas karilian daw sa bay ti layos, nangnangan, nagiinom, kinang asawa, at nagit na tao, agingga sarag Noe, ti daong. Gidang mo ti mas pasamang, agingga iumay ti layos, alay niya nagkatakwada amin. Kasan tumad na kasama ito numay, tanak, tao. Treta, tiyempo, at tudwa lalaki, tatrabaho, talon. Malanto, ti maysa, at mawalito, ti kadwana. Adanto, to babae, magagiling. Malanto, ti maysa, at mawalito, ti kadwana. Agsagana kayo, karod. Kasaan nyo nga pumuntal daw ayay na tapuyo. Talagipon nyo na mga tama di pamilya. Kung ano tiyay ti mananakaw, siriling kuma, tapnusan sirken, ti mananakaw, ti barena. Na iti ti kapuna, ang masapol kanaay as kayo, tumayto tao, ti tiyempo, at iyong pagpagaro. Rabang ti amin na tao, tagtulnog, karagiti, tuturay, ti gobyerno. Kapu, tawan ti turay, asaan nagtaot ti Diyos. Ti Diyos na isaad, karagiti, tuturay. Ngarot, ti siya sinuman na sumukir, karagiti, tuturay, sukiran naman, ti tuyang ti Diyos, katyag na dosa, ti mismo bagina. Sana nagiti, garamit tinembag, itigbuteng, kaligitig turay, hindi ka dahil tigaramit dakas, tatnawan, pagapuan, kagbuteng, kagturay, aramidang, tinembag, kaitay kanto. Heso, talipan ti Diyos, nagserbi, pagsayatan, minagaramit ka, tidakas, agbuteng ka, kagpuana, kasaan, asinsinan, di ba nakabalin na ang dosa, talipan ti Diyos. Amen patay, ipanusa ti Diyos, karagit ti agaramit ti dakas. Kapu, trete, masapol nagtulog kayo, karagit tuturay, sa nakatapno may resan nyo, ipanusa ti Diyos, yung kapu, pa'y tinadalos, apronsensya.
Dahil pa iti kapunang bayan kayo ti Buwis. Dahil iti panangtupal na iti tuturay yung paglumbangan da. Agtatrabaho da para iti Diyos. Bayaran nyo, narot, iutang nyo katakwada. Iti Diyo ti Buwis. Raman ken pagdayawan nyo da amin. Awan ko ma ti utang nyo, malaksit ti panaginayat nyo. Nagayat ti padana tao. Rumpal na tilintag. Taday tibilin. Di ka kamalala. Di ka mapatay. Di ka takaw. Di ka gagong. Amin nagitoy sinadawapay. Malarugda sa ito'y may maysa. Abilin. Ay item ti padamataw kas ti bagim. Tagayat ti padanataw. Kaano man di na midan nila kas kenkwana. Pero ti panayayat ti padataw iso ti panagtupal ti entero alintag. Mas ako nga midan nyo na ito'y tamuyo ti pakanawanan. Tanggabling kayo. Tas degan ti panakisalakan tayo. Yung hindi damo tayo ti mamati. Tumabasan tinabi ket bumigaton. Iwaksi tayo nagiti arami. Kasi nga tinakawas tayo. Nagitigang tilawang. Agyan tayo. Nataknan ka sa tao. Kada tilawang. Awan tilabas. Naparagagsak. Tinapagpagpatag. Awan tinadarap. Tinaalas karami. Katawan tiap apa. Kinimon. Ikaw sigat din. Na ako sa Kristo, kas almasyo, isadang nyon, apagustuhan, tidakas at nagagay, ti balbagilo. Tiya po ti may dayaw kakabsat, ti panakaibasa, ti pasit ti nasantuan nga surat, so nga pakaibatayan ti minsay, naibingay kinatayo. So dagiti duwa nga lectionary readings tayo no bigat kakabsat nga maramat kadagiti panagdaydayaw tayo. Wan kada tayo nga kagimungan anay pasit kadagiti nga rambak tinagkristyanwan nga okasyon. Mangrugi no bigat kakabsat ti kung kuna tayo nga Advent season panahon ti Adbiento. May palagip ka na tayo kakabsat nga ti balikas nga Adbiento. Kitiso ti kaipapanan na ti panaguray. Kit adadbangan na kay kugnalan da ito nga balikas kakabsat panaguray. Tinagkristyanwan uno iti nagkristyanwan nga kagimungan kakabsat. Umuna ti panaguray ti ay uno panakayanak ti ari uno ti Mesias nga umay. So dagyan ay padto kakabsat ijay Isaias 6:9 kinuray pa ijay Remias kin Mikyas kakabsat at dadagiti nga padto nga mayanak ko ti may nga berhen. May anak ko ti may isang lalaki, ti may isang berhen. Ket mapanaganan to ti prinsipi ti kapya, ti kakabsat. Ari. Ket dayta ti konsepto ti panaguray idi nga panawon kakabsat. So nga ti Randa, jay bakit ti daan nga tulag, di may anak, nga naipadto. Ngayon, nalpasin dito, kakabsat, nga nagkadbento. Kada tayo, tatanga panawunan kakabsat, gaputa, datayo mo tijay panakay parang nagitial daw, ti lang ramrambakan tayo, kitsuday jay rambak ti panakayanak. Suday jay tururayan tayo kakabsat, no, tumting tumanan day tangal daw nga rambak ti panakayanak ni Apo Jesus kas isuti
tradisyon nga intayo araramidan kakabsat. Nupay, dagiti nang ibagbaga kakabsat nga saan nga gusto nga December 25 ti panakayanak ni Apo Jesus. Ti December 25 ko, piyesta ti init. Sa kakabsat. Ngayon, saan mo't nga dajay ti anag kakabsat. Dajay ti anag nga ramrambakan tayo ko, dajay pananglagip tayo. Ti panakayanak ti Mesias kuno ti Ari. Mga isalakan kada tayo. Nung di istorya kakabsat ako, talaga nga ibagbaga na nga batay jay klimakin panahon saan nga talaga nga Disyembre. Yung nuapay nga Disyembre mo kakabsat. Suday ti napagnunumuan ti Kristiyanuan nga kagimungan. Dito iti bilang tayo nga may sakadag iti naragsak nga panahon. Nga urayan tayo kung makita tayo nga uray pa'y kadag iti komunidad tayo na parangan dagiti simbolo tirambak ti Paskwa no panakayanak kakabsat babawan ka dagiti adu nga parangarang arkos ken dumapay nga pakakitaan di Salcedo de Rabe ginang tandan ti dakbal nga Christmas light di jay kakabsat. Dapay na gijay nga kabil na dijay nga dadakol nga bakses. Ang ngamuan no magpapayso ko na nagyan na gijay kakapsat. Diwaras na to no panahon ti Paskwa. Kita ito ti anag. May isang anag kakapsat ti Adbiento no panahon ti panagsagana. Ti panaguray. Ti may kadwa kakapsat. So dijay bakay batayan ti mensahe kin turong ti mensahe nga may bingay kanatiw. Dayjay may kadwa nga yumay ni Apo Jesus. Dito antisiparan tayo itan nga panahon kakabsat. San pa nga napasamak na ito eh. Yung mapasamak to. Umay to manahin ni Apo Jesus ti may kadwa. Kit suday tayo rurayan tayo kakabsat. Nga panyempo. Nga yay sapay ta adam tayo ti kinarigta nga aguray ti ito nga panahon. Di teksto tayo kakabsat, ibaga na nga awan ti makamu. No kano, nanyang aldaw, kanyang oras, dahi ta nga yaay, manan niya po isos ti may kadwa. Tapno, alahan na, nagitayaming itatao na, magkipagbiag kinkuha na iti pagarian na. Nalawag ibagbaga na dito'y kakabsat, no may mapan, ti dadating dahi tangal daw, kinuras, awan ti makamu. Gawin muna nga versikulo kakabsat, ibagana di ti ay ti anak ti tao. So, uray pa'y nagitang ngeles sa dilangay tuno ti anak. Masansan nga may mga gantaw na gito'y kakabsat nga, ibagbaga nga awan ti nakaipaltingan dahi ta nga panakamo. No kano, nga umay, manan niya po isos ti may kadwa. Nga madanto ti bagana dito, dagiti bagana dito, kakabsat nga sinyales, sakbay nga mapasamak. Dahita nga iyay ti may kadwa. Di bagana mo dito kakabsat, kasi di tiyempo din kas tanto mo ti mapasamak ito numay ti anak ti tao. Kasi kada giti aldaw sakbay ti layos nang nangan naginom ken nagasawa dagiti tao ginggat ti serrek nuay ti daong. Uno
Kasi ito ti kabibiyag dagiti tao kakabsat niya. Malipatang danto da ito yung panto. May pantiyayin ni Apo Isus. Ti may kadwa. Uno da ito yung realidad. Kapo ka dagiti aglablabos nga ragragsak nga pakidalaran ti biyag kakabsat. Handanton nga mo ti mapaspasamak ti lubong. Ngem Kastilayos kunana may anod to dagiti amin nga tattao. Kuno dapat sa baling nga pantaros kakabsat mapukaw to dagiti adong nga tattao. Ti dayta nga panahon. So nga kastanto mo ti mapasamak. Kuno may manan na Apo Isus kakabsat. Dagiti tao nga nakapokus lang tamo ti panahon ti ragsak, panahon ti trabaho, malipatan tan ni Apo Diyos. Malipatan tan to paymutan nga daw may tumanan ni Apo Diyos may kadwa. Ket kaputa malipatan da, sanda nga mapuputan nga may kaya mo ni Apo Diyos ti may kadwa. Kaya mapukaw dan to, masyudan to dagiti mapukaw kin may awawan. At dapat timbagana dito, kakabsat nga senaryo. Di dua nga lalaki nga nagtatrabaho, talon, maalam to ti may sakit, mabatin to tikadwana. So, nga mapuputan nga awan gamon di jay kadwana. Kastamot di jay gilgiling niya. Dadwa nga mabaya gilgiling, maalam to ti may sakit, mabatin to ti may sa. Nung kahit nga sahon kakabsat, nga awan ti saan na nga mo, nga awan gaya mo, hindi jay kadwa na nga gilgiling. Sud ka po na nga ipalagip na ka na tayo kakabsat nga agsagana kayo. Nga rood, ta saan nyo nga mo ti aldaw, ngayay ti Apo. So, kasalan antisiparateo, dahito yung iyaay na Apo Isus ti may kadwa kakabsat, palagip na ka na tayo ti panagsagana. Kaslamat na nga ti panagsagana tayo ti panahon ti Pasko kakabsat. Nga perpermi may ti panagsagana tayo, kastamot lang ti panagsagana tayo kuma. Perpermi nga panagsagana, ti iyaay na Apo Isus ti may kadwa. Nung daduma, malipatan tayo ti anag, ti kaya pa ti Pasko at nakapukus tayo mutin kadagiti ramid. Nga kaspangarigan kadagiti okasyon. Nga panagtitipon, panagsarak. Iti komunidad kakabsat. Paka maburiburan tayo pa yun, no? Nyamot na giti katangan tayo nga regalo. Nagiti pakaburiburan tayo, kakabsat niya. Yung madumukot na giti naragsak, kakabsat. Ti rambak ti ay ti Pasko, Disyembre. Tadagiti dagiti pa nag-aawat, kadagiti bonuses. Christmas, niya pa yung 13-month pay, kakabsat. Kiti palagip na mo't ka na tayo, kasi mo't kumati panangkita tayo, tiday sa baling nga anag, hindi papananti advento. Dayjay yay manan ni Apo Isus ti may kadwa. Adda kumakada tayo, ti panakay parik na, iti ragukin ragsak. Nga mangidalan ka na tayo amang kita. No kasano tayo ngaurayon dayta nga iyay na Apo Isus ti may kadwa. Tumamay sa kadagiti narikot nga marami iti panaguray kakabsat niya. Kadagiti ururayan tayo. Makapadanag pa'y. Kasi lang dagiti nauli nga naipakamu nga resulta ti nursing board exam. Di last year, makatawangin ururay da dayta nga
nga panakay pakamot yung resulta kakapsat adu dagiti madanagan baka anda ka makapasa. Ngem kadagiti nakapasa balay bilang da nga balay ken ibilang da nga ragsak tan nakapasada. No may nayon namin dagito kakapsat nga parang nga uray di panahon ti iyay. Niya po isos ti may kadwa. Adamot kumadag ito nga anos tayo aguray ken kabayatan ng urayan tayo ket agsagana tayo. Ken madakadak tayo ti ragukin ragsak nga aguray. So di bagbaga kakabsat nga panawon mo't kumati panagsagana. Kakabsat di bagbaga ni Apos dito kakabsat agsagana kayo nga rod tasan nyo nga muna itangal daw. Dayjay panagsagana kakabsat nga ibagbagana no payan tayo nga mabasa dito kakabsat nga relasyon tayo jay may kadwa nga naibasa jay bagbagana Apostol Pablo kakabsat jay Roma nga naibasa ka na tayo nga masapul nga remedy nyo na ito kakabsat ta muyo nga panahunan nga grain kayo no sirering tayo kuma si ambong tayo kuma kadag ito nga dapat nga rebeng nga remedy tayo kas ururayan tayo dayta nga iyay na po ito may kadwa ti bagbagan ng kakabsat tayo maksidag dayta ngal daw no hindi pala nga panahon ni bagbagadan nga may niapos ito may kadwa yung hanpay nga napasamak ng tibagbagan na masidag dahil tangal daw kakabsat. So lumabas to tirabi kaya tumay tibigat anyang arti bagana dito kakabsat nga rami din tayo nga nayon ti panagsagana tayo iwaksi tayo dagiti rami tisipnget kita kawis tayo tigam tilawag tisipnget iday kakabsat kat so nagijay kinadakas kasi ti simbolo ng kakabsat. So, tilawag so dayjay kinaimbag king kinasayat. Iwaksi tayo dagiti aramid ti kinasipnget kuno iwaksi tayo dagiti dakas nga aramid tayo. Ket agbiag tayo nga naimbag kinasayat ti matang ni Apo Dios. Uray pa jay inayon tayo dijay Pilipos kakabsat dijay Pilipos 4. Mabasa tayo di jay nga dito nga nayon ti palagip ka na tayo kakabsat. Nupayahan na nga ibagbaga dito nga may kugnal di panahon ti panaguray ti dito nga may kadwang di jay suro na ka na tayo nga wagas ti panagbiag kakabsat. So Pilipos 4:8 kunana kamo dyan nakakabsat ko panunuto nyo laing dagiti banbanag na imbag ken may kari aramen. So ibagana garod kakabsat nga dijay maysa ko mga ramidin tayo ko dijay sipa panunot tayo laing kadagiti na imbag nga ramid na imbag nga wagas ti panagbiag may kari aramen ken dagiti na pudnong natakneng, nalinteg, nadalos, napintas, ke nadayaw. Dagito ipakat yu, dagito yung inadal, sininawat yung kanyak, kas ng diyo asinawap kada kayo. So, ibagbaga na dito yung kakabsat, dagito yung kasasad ti panagbiag. Nalinteg, nadalos, napintas, ken nadayaw, nga panagbiag. Nagita garod ti nayon tayo kakabsat nga panunutin kinkitayan tayo. Ngayon tayo aramidan kas isagana tayo ti biag tayo para ti dahi timit nga iyay na po Isos iti may kadwa nga iyay na. Ibagana pa dito ay kakabsat di awan tinalabas panagragragsak apa kinimimom. So awan kumadag ito kakabsat panag-apa. Kastatat kakabsat niya ti mawas pasamak. Kada tayo.
nga taglawlaw tayo ti nasyon tayo kakabsat panagpipinabasol panti kastoy ti kurap kastoy nga panagkisinaw. Kaya ipalagi pa yung Apostol Pablo, kakabsat, ikaw isyo, kaya din na po tayo ng Yesu Kristo, kasarmasyo. Kaya isardeng yun nga pagustuhan lagi di dakos at arigagay. So, nadigarod ti may nga makita tayo nga wagas ti panangisagana tayo, tibiyag tayo. Ikaw tayo, ni Apo Isos nga ari, tibiyag tayo. So, rinambakan tayo tinapalabas, kakabsat, ti rambak ni Kristo ngari. Kahit no patyan kin bigbigan tayo, kakabsat nga ni Kristo, iso ti ari. Dagiti biyag tayo, kung naman tayo Apostol Pablo, ikawusyo. No, iso ti ari, kin dagiti biyag tayo ni Kristo Jesus. Among tayo mo itijay kakabsat nga panaka amo may no ti ari so ti mangi mandar so tagbilay ni so ti kangatuan nga turay ti kagimuan kakabsat ti may nga pagarian ket tinakristiyanuan nga pamati bigbigin tayo nga naisusot kangatuan nga ari dagiti amin nga ari ket no patsin tayo nga iso ti ari ket ikawis tayo ken sumurot tayo ken kuana nga kas ari ti biag tayo. Anya garut ti arabinin tayo mamatiak nga ti tarigagay ni Apo Jesus kakabsat. Kahit so tagtultuloy nga panakapada ti nabilig nga pundasyon ti pamati tayo. Panagtalinay tayo ti pamati. Ken panagtalinay tayo nga isusurot. Ken mga ramid ka nagiti pagayatan ni Apo Jesus. Tapos babahan ka nagito'y kakabsat, makita tayo ken mawatan tayo nga nagito'y dagiti tignay nga pakaipakitaan kadagiti biyag tayo nga ni Apo Isus iso ti ari tayo iso ti mangidaldalan kinso ti mang tagtagikwa kadagiti biyag tayo kaya't mabahan ka na gito ikakabsat nga naipalagip ka na tayo nga wagas kinladawan ti biyag, dito yung nakitaan. Kinikugnal nga kabayatan nga ururayan tayo dayta nga panawon. Ngayay man ni Apo Jesus ti may kadwa. At datay kumang si Hanos nga gururay. At datay kumang siya sagana. Iti dayta nga panaguray. Mapain karagito nga wagas kin estilo ti panagbiag nga ammo tayo nga may parbeng unay nga intayo aramidan iti agdama nga biag tano kung nangarubot lang na Apostol Pablo no anya ti mula misuti napita mo nga nagkakabsat no nagmula tayo tinaimbag agapit tayo tinaimbag sapay ta daytan tumut ti bunga kakabsat tin tayo panagururay. Aramitin tayo tinaimbag ket agbungan tumut lang iti kinaimbag. So, dito garod kakabsat ti may nga makita tayo. Nga ti Adbyento ket isut may nga panahon mo nga ipukos tayo ti panagsagana tayo. Tinaspiritpan nga biag tayo. Ket agtuloy kakabsat nga intayo aramiden dagiti naimbagken kasasayatan nga wagas arbeng nga aramiden tayo tintayo panagururay ti ay manen ni Apo Jesus iti may kadwa. Tapno
Dayjay nga anag ken kapapanan kakabsat ti panaguray. Tuloy na po yung sige paglalaglag po nyo, no, amo kuman, ti ama, ti pamilyanan no kaano, ti ay ti mananakaw, siriring kumatap no, saan nga serken ti mananakaw, ti baklay na. So, inaramat na ti pamilya kakabsat. Na muna, nga may ti mananakaw, di jay isaganaan na ita. Nga, tiyempo. Pagkastamot ka na tayo, kakabsat. Agsipunta mo tayo nga umay dahil tangal daw nung paisantay nga mo kas na ibaga agsagana tayo garod isagana tayo nga rod ti biyag tayo isagana tayo nga rod ti amin tayo tapno ti kasta tapno iti kasta nakasagana tayo ito numay ti apo nga mga alamanin kada tayo. Tapno garod ti pakabuklan ti minsay nga isuda nga naibingay kada tayo kakabsat. Umay ti aldaw nga yaay ti apo. Iti may kadwa gundaway. Kita husin na tayo nga kabayatan nga urayan tayo dayta nga iyaay manen ni Apo Jesus ti may kadwa. At datay kuma ngagtultuloy ang nakasagana iti dayta ngal daw nga iyaay ti Apo. Kit usigin tayo dagiti biyag tayo kakabsat. No santay pay nga naisagana ti biyag tayo. Itan ti panawen. Naisagana tayo. Ti biyag tayo. Para iti dayta nga yaay. Ti Apo. Ket isuro na kada tayo kakabsat mutlang ti pasit tinasanton nga surat. Nagbiag tayo kuma akas may kari iti sangwanan ti Apo. Daytoy nga biyag ket isu ti naimbag nga ladawan ti biyag aramidin tayo kinasayat kinaimbag para ti daytangal daw nga iyaay manen ti Apo kada tayo. Agsagana tayo. Isagana tayo. Ti biyag tayo. Agsipod tapat siyang tayo nga may tumanen. Sapay tamay saratu kadagijay nga may bilang kakabsat. Nga ibagbaga ni Apo Jesus in mention na dito'y kakabsat. Nga nasa siligan ti panakay sa kalakan. May bilang tayo ito, kadagita tao, isudang umawat ti dayta nga parabor, ti panakay sa kalakan. Ti Apo, tulungan na tayo kumagarod. Itikan na tayo tinananay nga panakaserib, ken panakaawat, ti minsay, isong naibingay, manin ka na tayo, ti dayto nga panawen. Tidak itu nga oras ken, tidak itu nga kanito. Tinagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Tuloy tayo, kadenggan ti pa'y ti may nga kanta kakabsat.
Nagyaman tayo met tinadya nga minsay, ti kanta kakabsat, manipod ka dagiti singers tayo, ti Waigdaya UMC. Ket saran tayo kripanen ti ramit tayo, babayin ti hindi pa nagkararag. Mayato na nga Diyos, sagyaman kami unakin ka, ti dati man nga oras ti kanito. Tapno nabalingan mi man na po ti nagkakadawa, babayin ti itong estasyon ti radyo. Ket dimngeg kami kadagiti minsay nga kayat mo idalan kada kami. Sapay kadagiti nga minsay ti biag, agtuloy nga mangidalan kada kami, tapno ti kastawa po. Mariknakin makita mi no kasano nga sagana mi dagiti biag mi agpay manen. Agpay ti ay ti apo ti may kadwa. Tulungan na kami nga agbiag akas may natop ti pagayatam, ngaramid ti pagayatam. Tulungan na kami apo, kinidalan na kami tapno ti kastag talinayad kami langan at ibker ti pamati. Tulungan na kami apo tapno ti kasta agtuloy lang siyam mo kami kadagiti apo. Nga masamak iti biag ti masakbayan. Ket tulungan na kami tapno ti kasta ramidin mi iti men natop nga ramid kas ituloy mi nga orayan dahit nga panahon kin panyempo. Ngayay man na po Jesus sakas umay nga mangala kadagiti tattao nga nagtuloy nga nagkamatalag kinumawat kadagiti nga corona ti biag. Apo agyaman kami orken ka kadagiti amin nga in kami nangagan nga mensay manipod kadagiti kanta ken di saum. Agyaman kami apo kadagiti amin nga naramat nga tapong ti kasta, may dalon da ito yung programa. Manipod ti da ito yung estasyon ti radyo, apo, nga tuloy nga pakararamatan. Kin mararamat apo nga pakaipan panayagan da ito yung minsay. Tagtuloy nga ikararag may apo, ti panang tarabay mo kadakwada. Kabray paywa po ti panang ang lagip da iti may katalupulukit may sa anibersaryo ti panangay buwangay, panangay rugi. Da ito yung estasyon. Ti radyo. Tulungan mi da, bendisyon na mi da, wapo Diyos, kadagiti nagdudumang akam ken pasit da, iti da ito nga estasyon ti radyo. Kastamatin kadagiti amin na po, nga dimngeg, sapay ta na bendisyonan kami, manen, babayan kadagiti nga minsay, wapo, ngayon dalon mo kada kami. Katagtuloy nga ikararag mi, titunggal may sa, sapay tayo tuloy mga isagod, dagiti wapo nga atin kinaimbag mo, parabor kin bendisyon mo, tibiyag tunggal maysa, kadagito nagtipang pamilya, kadagiti aramid ken trabaho, wepay kadagiti adday ti balas iti tao, suda wapo nga dungdungeg. Sapay na tarabay mi daw wapo kadagiti aramid ken trabaho sa sadyay. Agtuloy dagito nga kinatalgin tibiyag kadakwa daw wapo. Una po Diyos, sapay ta da kami tamanin namin nga sangsang kamay sang agtuloy nga magipaset kadagiti wapo nga programa Timek na Jesus dito yung estasyon ti radyo. Takararag mi nga wapo tagtuloy nga pamindisyon panarabay mo panangaywan kin panang salaklib mo manayin ditong galmay sa kadagiti sumarsarno pay nga laldaw ti panagbiag mi. Pakawanan da kami apo, nagdaman nagiti nagkurkurangan makin, karap ng tigas ta, may kari kami apo. Nga, makipagtawid ti pagariyam. Nagiti manin apo, ti kararag mi. Babay namin ti kay kariyan, ti napataganagan. Ni apo mi nga Jesus nga apo ken mga isalakan mi. Amen. Amen. San kakabsat, ket sapay ta tuloy nga mayawis kada tayo. Tintayo panaki pag may sama nin nga tuloy nga agdayaw kin ni Apo Jesus, Apo Dios. Indo nabigat kadagiti unag ti simbahan ken kapilya tayo. Data ito kumaamin nga agdayaw iti Apo. Sarambakan tayo ti muna nga panahon ta Adbiento. Kadagiti iglesia, nga mga rambak ta anibersaryo ti iglesia da, panakairungi ti iglesia da, may raman namin dagiti apo nga rambak ti biag, pakairangmanan ti Waigdaya UMC.
When get kasta nga rutan kakabsat. Politik na imbang oras ken na imbagal daw tayo amin nga wanti labas na. Ah